sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong minamahal at ginagalang Ebanghelista, Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri na papasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, o malapeng Diyos, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinadalangin, amin pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, o malapeng Jesus, at langisan mo po ang bawat yugto na ay pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na iahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit. Hallelujah, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings. Higit sa lahat, langisan mo po, o malapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, at sa aming pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, o malapeng Jesus, parating mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at amin pong hinihiling, o malapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, malapeng Jesus, pagpalain mo po kami, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal pa Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villarus, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You are great. You do miracles so great. There's no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There's no one like you.
great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There's no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, you are great. You do miracles so great. There's no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There's no one like you. No one else like you. No one else like you. No one else like you. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. At ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusarira, uwi sa bayang madalag. O Jesus, dalangin ko. Sa
iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Sa aking kahinaan. Praise the Lord! Hallelujah! O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa hirap, uwi sa bayang madlag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh yes, a closer walk with thee. Praise the Lord! Hallelujah! Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. I am weak, but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied, Lord. As I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Jesus, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Praise the Lord. Just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be.
all over the world. The Spirit is moving all over the world. As the prophet said it would be, hallelujah, all over the world. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea. Yes, amen. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be, hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be, hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, praise the Lord. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus. Lagi may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Praise the Lord! Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, lagi sama-sama ng magkakapatid. Kahit may problema at wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, lagi may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo magbabatian. Di naghigitan at walang tapuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo makakalapit upang magkasama-sama. Kami yung pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami yung tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon, kami ay inagamit. Kaya kami ay naririto, umawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya kami ay naririto, umawit ng papuri sa'yo.
patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Praise the Lord! Salamat po, Panginoon, kami ang ginagamit. Kaya't kami ang narito, umawit na papuri sa'yo. Patuloy na Awit para lamang sa'yo. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know Jesus lives within. Praise the Lord. Some things that I do not know, or do some things that are plain. But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know Jesus lives within. There are some things that I do not know, or do some things that are plain. But this one thing I surely don't know, that I've been born again. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam at natitiyak ko, si Jesus na sa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Ngayon anak na rin ako ng Diyos. Iisipin mong ito'y kamangmangan. Di ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinaugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ibinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Praise the Lord! Hallelujah! Pinanganak na nga ako muli. Ngayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Praise the Lord! Ipinanganak na nga akong muli. Kayo'y anak na rin ako ng Diyos. Oh, born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again in all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think it's foolish what I'm gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus,
take my sins away. And that's when I was born again. Glory! Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. One man came to Jesus, John in chapter 3. He's so afraid, oh so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. So glad that I've been born again. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Praise the Lord! Hallelujah! Isipan ay lagi lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyaw ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya ang tunay. Sa iyong pagmamahal. Praise the Lord! Hallelujah! At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Iwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang.
ko dati, binago na ang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. inako mo, Mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Yes, amen! Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Once my life is a sin, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is a sin, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change.
It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, God is satisfied. peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Glory! Hallelujah! Love has made a Change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey's complete, when I see the face of Jesus and He bow down His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus. I love my Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Love for Him grows stronger Day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my there's Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and He bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my there's Jesus. Praise the Lord, hallelujah. love for Him Grow stronger day by day. day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my there's Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. Walk with me.
Without clouds, the wind won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without eyes we cannot see. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Glory! Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. My God is real. He's real in my soul. My God is real. For He has washed and made me whole. He's a lamb for me. He's like pure gold. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. He's love for me. He's like pure gold. My God is real, for I can feel Him in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, For He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, or can't go on and leave me alone. Oh, but as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. Praise the Lord. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed, made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't those Jesus, my good Lord, wonderful? Praise the Lord. Eyes not seen, earth not heard, what's recorded in God's word. Isn't those Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't those Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen,
is not heard what's recorded in God's word. Isn't those Jesus, my good Lord, wonderful? One of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. In one of His days, oh, I'll be there who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Dakilang pasasalamat ang iyan karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak na pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapat at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang praise the Lord! Hallelujah! Karapat dapat ka purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi lamang pinagmulan, lalo hindi ang patutunguhan. Ngunit
nang makilala kita, dahil katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Jesus, ikaw lamang ang aking kagalakan. Dakilang pasasalamatan iyan mo. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamatan iyan mo. Karapat-dapat ka purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamatan iyan mo. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me. Praise the Lord, hallelujah. Renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas, ibalikan at gawin mong tapat. Isang pusong tapat sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin.
ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, ang Espiritu Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Praise the Lord! Hallelujah! Ng pagsamo ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. siyo, Diyos, ito ay tunay. Praise the Lord! Hallelujah! Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangin, puso mo'y umindag sa tuwa, sa galang ligaya. Praise the Lord! Pagkat namang dama mo siyong inawit,
nagbubunyi pati at sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magwala nang si Jesus ay makilala. Okay, sila pumawi, awiting makalangit, puso mo'y umindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo siyang inawit, nagbumuji pati sa langit, sa galang ligaya. Praise the Lord! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y itim, hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magwala nang si Jesus makilala. La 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 la, puso mo umindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magwala na si Jesus ay makilala. Di naman sasayang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, at bago maging uli, kaya siya yung tanggapin. At sa araw niyon, siya'y di makapiling. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Praise the Lord! Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O may lapit na mangyari, at bago maging uli, kaya siya yung tanggapin. At sa araw niyon, siya ating makapiling. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw niyon, tingnan mo
ang langit nakiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magkailanman. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magmuli sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magmuli sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko kumakatok, pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y Kanyang minamahal. Karami man ang kamalian, ako'y Kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Magkaya siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumagatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y Kanyang minamahal. Karami man ang kamalian, ako'y Kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok.
akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Diyos ko natagpuan. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Glory! Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Through us the crowd, God, we run from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. Glory! Sounding just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up the seekers, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, to be the same round the day of Pentecost is free in yours the world too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. There was a girl guy going from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room when the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. Glory! The wind is blowing again. Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Glory! To tear down the works of the enemy in a difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness and let it not free. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness and let it not free. Zion is the place of worship. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us cry to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us cry to the hill of Zion, to the city of the living God, for the Christian testimonies is in there. Praise the Lord! Zion is the place of singing, is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion, the Lord. So let us cry to the hill of Zion, the city of the living God,
to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimonies is in there. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is ready to be praised. Hallelujah. Celebrate the blessings of the Lord. For He is ready to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. For He is ready to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is ready to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When to the water when I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. The Holy Ghost in my soul. Like the Bible says, when we went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, magpuri mga Kristiyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba yung mawi, ang iba yung nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, Magpuri na. magpuri tayo na sa Diyos. Kita ni Juan, huwag ng mga Kristiyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba yung mawit, ang iba yung nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Shout hallelujah. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. This is the night that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. This is the night that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
This is the night, this is the night that the Lord has made. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama ko sa buong katawan. Darama ko sa kumain, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive, God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. We're all going up, we're all going up. We're all going up in the fresh resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all growing up, we're all going up, we're all going up in the fresh resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. The bigger from the east, the bigger from the west, the bigger from the north, the bigger from the south. We're all going up, We're all going up. we're all going up. So praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when we want to be the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in the number. When the saints go marching in, So God, march forward, bring the power. of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors today. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors today. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. And I'm the ivy, He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. He's the song and he's the music. I am the love and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride that sings His name. I will look through His gates, He's given in my heart. I will look through His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus will be glad. I will enter His gates with His given in my heart. I will Enter enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus is glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. Kung ikay may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-ayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awi.
Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa ating pag-awitan sa mga psalm songs. At habang naghahanda, ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan at patnubayan ng ating pinagkamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan
aming pinakamamahal po Jesus, sa unang dalayan ng beloved Pastor Will Estrada Almeda. Maraming salamat, aming pinakamamahal po Jesus, sa pagpapala na pinagkala mo muli sa amin. Sa gabing ito, upang sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati at masambang pasalamatan sa Espiritu, at sa katotohanan sa iyong pag-iingat, paggabay sa amin, sa pagpaparing sa amin ng maluwalhati ligtas dito sa dakong ito, at bagong lahat kami ay nagpapakumbaba, lumalabin sa iyong paan na nagsumama na nagsisisi, saan kami nasupungan sa mga pagkakasdala, ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iba na lugos yung sa krus ng Kalbaryo, aming dinadalangin ng patuloy na kalakas ng kalusugan, mahabang buhay ng aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, sa po ng buong Almeda family, at sa aming sasagawang pagpupuri sa oras nito sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagam mo kami, aming pinakamamalpin, samahan mo kami ilang isan ang mga papuring uwitin na iaalis siyo gamitin, magsilbi ng espiritual na pagkapala, hindi maulan ng kabuluhan aming pagdalo sa gabing ito, paspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na prosesyon na siya aming kailangan, pagpalay mo kami at sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeda, amin ang nakin na katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalasatalian, mga demonyo gawa ng kayong mga adlong, mabalagit sa aming pagpupuri, lumasin sa panskason, demons sa midis dumantong, lumasin sa panskason, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa aming pinakamamalpin sa mga solemn songs at akin ng binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalak pa yung Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaros. Tayo po'y magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamalak pa yung Jesus. Amen. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, taas-taas sa umaga at gabi, pahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan sa saliw ng plautaan, kunyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga papupurihan, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro, dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It's good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp,
hands I sing for joy. How great are thy works, Lord. Thy thoughts have never dim. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa saliw ng plautaan kuryapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Si Jesus lamang ang sasambahin. Araw at gabi ko siyang pupurihin. Siya lamang ang daan sa buhay na walang hanggan. Utos niya'y sundin at mahalin.
Ako'y pinili niya sa sanlibutan. Ako'y pinagpala sa kalooban niya, sa kanyang himala. Aking nadarama ang buong buhay ko ay alay sa kanya. Ako'y maglilingkod ng buong katapatan, puso't kaluluwa, hanggat may hininga sa kanyang pagbabalik. Ako'y nararapat tawagin niyang anak. Si Jesus lamang ang sasambahin. Araw at gabi ko siyang upurihin. Siya lamang ang daan sa buhay na walang hanggan. Utos niya'y sundin at mahalin. Ako'y pinili niya sa sanlibutan. Ako'y pinagpala sa kalooban niya, sa kanyang himala. Aking nadarama ang buong buhay ko ay alay sa kanya. Ako'y maglilingkod ng buong katapatan, puso't kaluluwa, hanggat may hininga sa kanyang pagbabalik. Ako'y nararapat tawagin niyang anak. Ako'y pinili niya sa sanlibutan. Ako'y pinagpala sa kalooban niya, sa kanyang himala. Aking nadarama ang buong buhay ko ay alay sa kanya. Ako'y maglilingkod ng buong katapatan, puso't kaluluwa, hanggat may hininga sa kanyang pagbabalik. Ako'y nararapat tawagin niyang anak. Ako'y pinili niya sa sanlibutan. Ako'y pinagpala sa kalooban niya, sa kanyang himala. Aking nadarama ang buong buhay ko ay alay sa kanya. Ako'y maglilingkod ng buong katapatan, puso't kaluluwa, hanggat may hininga sa kanyang pagbabalik. Ako'y nararapat
tawagin niyang anak. Si Jesus lamang at sasambahin araw at gabi ko siya pupurihin. Siya lamang ang daan sa buhay na walang hanggan. Utos niya'y sundin at mahalin. Ako'y pinili niya sa sanlibutan, ako'y pinagpala sa kalooban niya, sa kanyang himala. Aking nadarama ang buong buhay ko ay alay sa kanya. Ako'y maglilingkod ng buong katapatan, puso't kaluluwa, hanggat may hininga sa kanyang pagbabalik. Ako'y nararapat, tawagin niyang anak. Ako'y pinili niya sa sanlibutan, ako'y pinagpala sa kalooban niya, sa kanyang himala. Aking nadarama ang buong buhay ko ay alay sa kanya. Ako'y maglilingkod ng buong katapatan, puso't kaluluwa, hanggat may hininga sa kanyang pagbabalik. Ako'y nararapat, tawagin niyang anak. Si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan
dakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudiyong sa'kin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudiyog sa'kin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Hallelujah. Ang nagudiyog sa'kin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik mo.
magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod ba ako? Saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Hallelujah. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan.
Pagkat ngayon lang nadama pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y yang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalan. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano
Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Di alam kung saan pupunta. Minsan pa, hallelujah. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y itong litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilibot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, bastahan may iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ng bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago't minahal. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan,
Inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Hinahanap ko dati kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kabantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwin na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa abang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagtatalin. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, kahit na lumalayo, lumalamig ang pag
suyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibig ko. Sa sandali, kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon
dalangin. Napakabuti mo sa akin. O maunawaan, lawak ng pag-ibig mo, dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dating puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tulad mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Hallelujah! O dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, amen, ang Diyos. Pagkat siya ay mabuti, men, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos
ay dakila. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen, araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, hallelujah. Ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, amen. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, amen, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost inside that is keeping me alive, keeping me alive. Keep me alive. It's the Holy Ghost of God that keeps me alive. My Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, praise His holy name. This is holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Glory, glory to God. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. At talagang tunay na pinagpala ang bawat isa na narito dahil talagang isa na mga pribilehiyo na tayo ay nakapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang nariyan ang talagang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na bagamat sa ating buhay marami tayong suliranin, talagang maraming mga talagang iniisip, ngunit talagang nariyan ang kalakasan na talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At welcome na welcome po ang bawat isa sa ating Friday overnight worship. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang kapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Wildy Estrada Almeida, and of course sa kanilang buong beloved Almeida children, at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan, at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Wildy Estrada Almeida, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa ating mga beloved webcast viewers through Facebook live streaming, at maging sa YouTube subscriber. Isang mapagpalang gabi po sa inyo. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Luzon, Visayas, and Mindanao, here and abroad.
isang mapagpalang nga gabi po sa inyo at kayo lamang po ay manatili at mantabay po dyan dahil talagang maraming himala makakapakinig tayo ng mga buhay at pinagpala ng ating dakilang Diyos, and of course makakapakinig tayo ng ebanghelyo ng kaligtasan mula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and of course po ating ipinapaabot po sa ating beloved ordained preacher ang isang blessed happy birthday po sa kanilang buhay. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo na ay dadako mga minamahal sa part ng ating banal na gawain, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan ang mga patotoong ito ay talagang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa bawat isa sa atin na pag ating napakinggan ang buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid, talagang ito ay nagbibigay kalakasan, nagkakaroon tayo ng lakas na i-encourage ang bawat isa sa atin. Amen, dahil ito ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na ang sabi nga po dito sa aklat ng Ephesians chapter 5 verse 20, ang sabi nga po dito, giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo sa Diyos na ating Ama. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na malinaw po ang sabi dito mga minamahal na tayo ay laging magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil talagang sa ating buhay na talagang kahit na sa buhay natin tayo ay nagkulang tayo sa ating dakilang Diyos, ngunit nariyan pa rin ang pangako ng Diyos na talagang tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako sa bawat isa sa atin. Amen. Na lahat ng mga bagay na ginawa, mga mabuting ginawa ng ating dakilang Diyos, na ito'y ating ipagpasalamat, kahit na ito ay paulit-ulit na ating sinasabing marapat lamang minamahal dahil ang ating dakilang Diyos ay talagang paulit-ulit din tayo na talagang patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So tayo talagang pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga po na isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda mga minamahal ang mga talagang mga pinagpalang magpapatuos sa gabing ito mga minamahal at ating pong banggitin ang mga first 5 na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang mga beloved brothers. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Daniel Pereras, beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother Edward Padua, and beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved sister naman po, ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod, first 5 na sumusunod po mga minamahal. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Lourdes de Guzman, beloved sister Loretta Bacani, beloved sister Ami De Leon, beloved sister Rosita Soriano, and beloved sister Abilina Rosario. Sila yung ating mga pinagpalang first 5
na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sa mga ating pong pinaghahanda, ang mga sumusunod sa ating mga beloved brothers, ating pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Jonel Flores, beloved Daniel Dicano, and beloved brother Pedro Rosario, and brother Mark Roland Serban. Amen. At sa ating mga beloved sister naman po, ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Jonelina Milan, beloved sister Aiko Aquino, and beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Christina Juan, and beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang ating mga beloved kapatiran na talagang pinagpala po sa gabing ito na talagang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin po munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po at atin na pong tinatawagan kung sila po ay nakahanda na ang ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung sila po mga minamahal ay nakahanda na. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Pastor Will D. Estrada Armida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang mga minamahal, muli ko na ang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gabing ito upang sariwain, dakilain ang mga pagpala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, minamahal. Na noon po minamahal, ang unang pong nasib sa aming, ang aking mahal na asawa nung siya ay unang nasib sa banal na gawain na ito, minamahal. Na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na noon po minamahal, na hindi ko pa naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa sharing ng aking mahal na asawa, at sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating banal na gawain, minamahal, aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal, at yan ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryong ito, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw, minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryong ito, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Andyan din, minamahal, luya na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko inaasahan, minamahal, na dalawang insidenteng hindi ko inaasahan sa pangyayari, minamahal. Unang insidente po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na ako po'y sinundan na 4 na kalalakihan magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noong aking minamanehong tricycle noon, minamahal.
At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon na yung minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal. Na yung pong isang lalaki minamahal na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta. Sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na iyon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na Praise wala the pong Lord. anumang nangyari sa aming sambayan ng taon na iyon minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal sa aming pong barangay ay may kasiyahan po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari na iyon minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho sa bukid minamahal, na andyan minamahal na bagamat mainit po minamahal, andyan ang paggabay po sa aking pinakamamahal na Panginoon na kalakasan na ipinagkakalob niya sa araw-araw. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son nagtatrabaho na bagamat sila ay nasa malayong lugar minamahal, sila din po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala, mga biyaya na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa financial, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang talagang buhay at pinagpalang patutuon na talagang sa buhay ng ating beloved kapatid, talagang hindi naging huli ang lahat na talagang hindi pa nakakilala sa ating dakilang Diyos, na talagang nariyan ang buhay sanlibutan, ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pamamagitan ng kanyang beloved wife, ginamit ang kanyang beloved wife upang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang naghahatid lamang, inihatid lamang ang kanyang beloved wife, at talagang nariyan na napapakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan, na napapakinggan ang mga papuring awit, at talagang ang ating beloved kapatid, siya po ay nahipo at talagang sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang yung panawagan ng ating dakilang Diyos sa Matthew 11:28 na come to me, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang siya ay kasama na nating nagpupuri sa ating dakilang Diyos, na talagang sa kanyang buhay dumating ang may mga masasamang loob, ngunit nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa sa atin, kung tayo ay patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, kung tayo mga minamahal ay sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pangako ng ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang pag-iingatan. Amen. Na yung talagang sa mga loob na yon na talagang nais o gustong kuhanin ang kanyang sasakyan ay hindi natuloy, dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos sa aklat ng awit ng kapitulo 91 ng talatay 11, ang sabi nga po dito, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat
ng iyong mga lakad. Amen. So ang ating dakilang Diyos pala mga minamahal, talagang nariyan ang kanyang mga anghel upang tayo ay kanyang ingatan. Kahit saan man tayo pumunta, kahit saan mga lugar tayo pumunta, ma-encounter man natin ang mga iba't ibang disgrasya, talagang ang ating dakilang Diyos tayo ay pinag-iingatan dahil nariyan ang kanyang mga anghel na patuloy na nag-iingat sa ating buhay. Amen. Purin po ang ating dakilang Diyos kaya sa ating buhay, sa ating paglilingkod, talagang napakahalaga na tayo ay manatiling nasa presensya ng ating dakilang Diyos upang sa lahat ng ating mga lakad, hindi tayo mapapahamak. Amen. Kasi yan po ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay na ang buong pagkakataon po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Lourdes de Guzman. At maganda po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. Hallelujah. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakmamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng magandang hating gabi po sa ating ginagalang mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganun din po, ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanilang mga beloved babies. At magandang hating gabi po sa ating mga beloved workers sa pangangasiwa po nating beloved Ultimate Preacher Boboy Nair sa kanyang beloved daughter at ganoon din po sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon at sa ating mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran, mga baguhan datihan. Magandang hating gabi po sa ating lahat at muli nagpapasalamat po ako sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa gabing ito pang luwalhatiin dakilain ng ating pinagmamahal na Panginoon. Ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung panahon na 1995 po, mga minamahal. At 1993 po, mga minamahal. Doon po kami sa Sambales, mga minamahal. Andiyan na nung panahon po na yun na sa dako ng Sambales, mga minamahal, may karamdaman po ako sa akin tonsil. Andiyan na pag kumakain po ako, mga minamahal, andiyan na pag pilit ko po ilalo na aking kinain, mga minamahal, andiyan nagkakaroon ng dugo aking lalamunan. At yung panahon po na yun, mga minamahal, nagkaroon po ng tanggalan sa company na aking beloved husband do sa Sambales, mga minamahal, sa kanilang pag-company. Nasama po siya doon. At yung kami po ay nauwi dito, yan pong karamdaman na yan ay dala-dala po namin dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Andiyan po, nung panahon po na yan na may pera pa po kami, mga minamahal, na natanggap po aking malasawa, yan po ay pinabibili ng gamot, mga minamahal. Sa madaling sabi, naubos po yun, mga minamahal. At nung panahon po na yun talaga namayad po kami noong mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa mga kapatiran na patuloy nagtatapat sa kanilang pagbibigay. Andiyan po na nagkaroon po tayo ng gawain sa TV, mga minamahal. Bagamat yung panahon na yun, mga minamahal, andiyan na wala nang pag-asa ang aking mga asawa noon. Siya po yung unang nakapanood na ating bala na gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po na sabi nga po na aking malasawa noon na may Diyos pa pala may Diyos pa palang papagaling sa akin, mga minamahal. Nung panahon po na yun na nabubuhay pa po aking mahalay na salaman, sabi po niya sa akin, huwag ka maniniwala sa asawa mo dahil sa dami na sakit ng asawa mo, andyan na nasira yung kanyang ulo sa dami na sakit, sabi po na aking malain na. Sabi naman po na aking malasawa, totoo yung aking sinasabi, ganitong oras may gawain sa TV, sabing ganon.
Yung oras po na yun, binuksan po namin yung TV, andiyan po nakita po namin, nag-uumpisa na po yung gawain. At nagbungat po sa akin isang brother na natimumpos po siya, mga minamahal. At tinahawakan po siya ng ilang mga brother na talagang nakita ko po to na malakas yung natimumpos na brother, si Brother Danny Bangkil po, mga minamahal. Andiyan po na nung mahawakan po nila ito at nilahas na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, andyan po na nakita ko po na pinatong niya yung kanyang kamay sa may nadimupos na yun, mga minamahal. Andyan na gumaling po yung brother na yun, mga minamahal. Nakita ko na yun agad ng mga minamahal, naniwala ko agad sa napanood namin, mga minamahal. Ngayon po, yung gawain po na yan, ang pagkaalam ko po sa Manila lang, kaya patuloy po namin sinusubaybayan na ating bala na gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan na sa patuloy namin na panunood ng gawain, may ginamit ating pinamamahal na isang kapatiran sa dako ng bagyo. Andiyan po na year 1995 po, mga minamahal, sumulat po sa amin doon, nakalagay mayroon daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Andiyan po na nung makarating po kami sa Bonifacio, mga minamahal, doon sa pastoral, sabi ng mga kapitbahay nila doon na sa Central 1, kinaganapang Sunday, mga minamahal. At nung kami po ay makarating doon, mga minamahal, andyan na tinagap po namin ating pinakamamahal na Panginoon at nagbabutismo sa kanyang banal na pangalan. Sa patuloy na pagdalo, andyan po na pinagaling po ako natin pinamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At yan din po, mga minamahal, papasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon sa year 1995 po na yan, mga minamahal. Sa patuloy na paglilingkod, tumarating ang mga palulupay-pay, palalamig, mga minamahal. Andyan yung mga pagsubok na dumaraan sa aming buhay, mga minamahal. Ngunit andyan ang patuloy at paghabag at pag-iingat na ating pinamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andyan din po, mga minamahal, pinasalamatan ko po ating pinamamahal na Panginoon sa mga pag-iingat at paggabay sa bawat sa atin, mga minamahal. Dahil salamatan ko po ating pinamamahal na Panginoon nung ginawa niya sa aking mahal anak, mga minamahal. Dahil hindi po ako nakadalo ng last Sunday po, mga minamahal. Sabi nga po na aking mahal na asawa, ikaw na magbantay sa kanya, sabing gano'n sa akin, mga minamahal. At nagbantay nga po ako, mga minamahal, dahil kung iisipin po natin na mga minamahal, yung mga anak po natin talagang hinahanap po natin pag tayo ay nagtitipon dito sa bahay, panalalinginan, mga minamahal. At yan na iniisip ko po na bakit yung anak ko hindi dumadalo, mga minamahal. Bagamat ang aking mahal anak, sinasabi ko lagi sa kanya na magdadalo ka, pumunta ka sa harap, sabi kong gano'n. Huwag ka pupunta sa huli, sabi kong gano'n. Dahil wala kayong mapapala sa huli, sabi kong gano'n sa kanya. Hindi niya po ako pinapakinggan, mga minapamahal. Alam niyo po, ilang beses ko po sinasabi sa aking mahal anak na pumunta ka sa harap. At doon ka sa tabi namin, sabi kong gano'n. Ngayon po, hindi po ako nagsasawa na sinabi sa kanya yung mga minamahal. Dahil last na sinabi ko po sa kanya, mga minamahal, na pag lagi kang nasa huli, lagi kayong kulilat sa ating pinamamahal na Panginoon, sabi ko pong ganun. Alam niyo po, nung dumating yung isang dream na hindi ko po inaasahan, mga minamahal, ngunit parang hindi ko po ito pinansin, mga minamahal. Bagamat ito, marami yung mga dream na dumaan, pero binibigyan ko ng pansin ang mga dream na spiritual na bagay, mga minamahal. Ngunit pagdating sa aking mahal anak, iniisip ko po ay panaginip ng salibutan lang to, hindi ko pinansin, mga minamahal. Ngayon po, bali 3 linggo ang nakalipas, at hinihintay ko po yung aking mahal anak, at talagang hindi siya dumadalo, mga minamahal. Ngayon po, nag-text ako sa aking manugang, bakit si Jerome hindi siya dumadalo, sabi kong ganun. Sabi niya, tita, may sakit po si Jerome, sabing ganun. Sabi ko sa kanya, anong sakit niya? Sabi kong ganun, bakit? Ipaliwanag mo sa akin, sabing ganun.
Ang sabi po niya na pag kumakain po siya, kinakanya, sinusukan niya, sabing ganun. At sumasakit ang kanyang tiyan. At saka meron po siyang ubo, sabing ganun. Ngayon sabi ko po sa kanya, manalangin ka, sabi ko ganun. At totoo ang Diyos namin na aming pinaglilingkuran, sabi ko sa kanya. At malipas mo lang na 3 araw na gagaling na yung anak ko, sabi ko gano'n sa kanya. Dinadalahin ko po yun na habang binabanggit ko po sa kanya yun, mga minamahal. Ngayon po, nung makalipas po yung 3 araw, sabi ko po sa kanya, kumusta na si Jerome? Sabi ko po gano'n. Ganon din po, Rita, sabi, hindi nahihirapan po siya. 3 araw na siya hindi kumakain, sabing ganon. Kasi huwag ka mag-alala, susunduin ko na lang si Jerome diyan pa, susundo ko, sabi kong ganon. Bagamat hindi ko pa po nakikita aking malanak, mga minamahal. Yung dream na dumating sa akin, tungkol sa aking mahalanak, hindi ko po pinaliwanag, mga minamahal, pero sinabi ko po sa aking mahal na asawa na panaginip na inasabi ko, sinabi ko po sa kanya, pero hindi ko sinalasayan ng buo, mga minamahal. Ngayon po nung pinasundo ko na po aking malanak, andyan na po talagang, ang nakita ko po itsura na aking malanak, malaki ang tiyan, lubog ang kanyang mata, mga minamahal, at nahihirapang huminga, at masakit ang tiyan niya, mga minamahal. Tapos po inuupo. Bali, ako lang po yung maharap sa kanya, mga minamahal. Akong 2 anak, hindi ko po pinapalapit, mga minamahal. Ngayon po, habang hindi ko, kung kakausapin ko po yung aking malanak, hindi siya makapagsalita ng maayos dahil talagang hinahabol po yung kanyang hininga, nahirapang magsalita, mga minamahal. Ngayon po, hindi po ako natakot, hindi po ako nangamba doon, mga minamahal, dahil totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Hindi tayo pababayaan. Ngayon po, sa pagtitiwala ko sa ating pinamamahal na Panginoon, andyan, pag pinakain ko po aking malanak, sinusukan niya yung kinakain, mga minamahal. Walang siyang, talagang, pagpapakainin mo siya, 3 kutsara lang nauubos niya, mga minamahal. Tapos po, ang ginawa ko po sa kanya, mga minamahal, ganito. Bali, nagpuri po kami na aking malasawa. 3 araw na pagpupuri yan, mga minamahal. At pagkatapos ng puri, nililihan po aking anak, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, habang ginagawa po namin ito sa kanya, pinapakain ko siya. At binibigyan ko siya ng mainit na tubig na may kasamang orange po, mga minamahal. Ngayon, habang iniinom po niya yon, bali 2 araw po niya ginawa yun, mga minamahal. Ngayon po, napansin ko yung aking malanak na nagiba yung kanyang kulay, mga minamahal. Yung kanyang mata, nawala yung pagkalubog. At yung aking malanak, pinapapuwisan po. Talagang 5 damit yung kanyang sinusot sa isang araw, mga minamahal. Andiyan po na inaalis ko po yan, mga minamahal. Nilalagyan ko po ng polvo, mga minamahal, na talagang nililinisan ko po aking malanak at pinaliliguan ko ng alcohol yan, mga minamahal. Makalipas po ng 3 araw, andyan na nakakain po ng maayos yung aking malanak, mga minamahal. Talagang nakita niyo yung kanyang ganado sa pagkain, mga minamahal. Andiyan po na hindi siya umiinom ng tubig na yung panahon na naghihirap siya, mga minamahal. Puro orange na mainit ang pinaiinom ko sa kanyang, mga minamahal. Kaya yung kanyang dibdib, mga minamahal, nababawasan yung paghihirap, mga minamahal. Sa 3 araw na yan, mga minamahal, na nagpupuri na kasama ang pag-aalaga sa aking malanak, mga minamahal. Sa unang dalang na ating ginagalang mahal, Pastor Will D. Estrada Almeida. Ngayon po, mga minamahal, talagang napakabuti natin ng mamahal na Panginoon. Sa unang dalang na ating ginagalang mahal, Pastor Will D. Estrada Almeida, andyan po na pinagaling natin pinamamahal na Panginoon na aking malanak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, dating pagkain na 3 kutsara lang. Ngayon po,
Kung makikita niyo po yung pagkain niya, napakaraming pagkain, mga minamahal. At andyan na, sabi ko po sa kanya na huwag kang kumain ng, sabi ko po sa kanya, pagkatapos mo kumain, huwag kang ihiga agad. Sabi ko ganun sa kanya, i-exercise mo yung katawan mo na ilakad-lakad mo, sabi ko po sa kanya ganun. At manalangin ka sa ating pinagmamahal, Panginoon, humingi ka ng tao sa ating pinagmamahal, Panginoon. Naalala mo ba yung sinabi ko, sabi ko sa iyo, huwag ka pupunta lagi sa hulihan ko. Sabi ko, punta ka sa harap. Ngayon, pinagkalooban ka ng mahalapang ng iba yung kalakasan, gawin mo na yan. Sabi kong gano'n sa kanya, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoong Sus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon. Andiyan na bagamat habang ginagawa ko po yan, mga minamahal, sa kabagin at pinagmamahal, Panginoon, sa unang dalangin ating ginagalang mahal, Pastor Wildy Estrada Almeida, andiyan po, mga minamahal, na andiyan po na tuwing gabi, mga minamahal, talagang umaga ng matulog, nakikita na ako mga asawang mga minamahal na talagang naging seryoso po ako sa pagbabasa ng Bible, mga minamahal. Habang nagbabasa po ako ng Biblia, mga minamahal, sa araw-araw na yung mga minamahal, napakagaan ang pakiramdam, mga minamahal. Alam niyo po sa aking pakiramdam, mga minamahal, para akong papel na napakagaan, mga minamahal. Tapos sa umaga po, nakikita ko ang katawan na para ang lakas-lakas, mga minamahal. Kaya nakikita ko lagi ang kaluhalatian na ating pinagmamahal, Panginoon, na pinagkakalob na ating pinagmamahal po sa unang dalangin na ating ginagalang mahal, Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon, sa pag-iingat at paggabay sa bawat sa atin. Bagamat napakatindi ng salot na nangyayari sa ating paligid. Ngunit andyan ang kabutihan na ating pinagmamahal, Panginoon, na patuloy na tayo pinag-iingatan na ating pinagmamahal, Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon, sa pagpapalang pisikal, pinasya lalong higit, ang pagpapalang espiritual, kaya lahat po ng kapurihan, pasalamat para lang po sa ating pinagmamahal, Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Lourdes de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay, mga minamahal, na ang kabutihan ng ating dakilang Diyos ay talagang kagilagilalas ang patuloy na ginagawa ng ating dakilang Diyos, na talagang sa kanyang buhay, mga minamahal, ay talagang nariyan ang karamdaman. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos, dahil ang ating Diyos ay gumawa ng paraan at kanilang pinuntahan ang ating banal na gawain, nang ito ay kanilang mapanood sa TV program, na talagang nakita nila ang turo ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Wildy Estrada Almeida, at talagang napakinggan ang mga buhay at pinagpalang patutuo ng isang beloved kapatid, na talagang ito ay talagang sila ay naniwala at talagang tinanggap ang ating dakilang Diyos, pinuntahan ang ating banal na gawain doon pa sa dating lugar, at talagang yung kanyang karamdaman nung sila ay patuloy na dumalo nang sila ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kanyang karamdaman maging sa kanilang beloved husband, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil tunay, mga minamahal, na talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ang sabi nga po na sa salita ng ating dakilang Diyos, na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Na ayon sa ating pananampalataya, tayo ay pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman, dahil nung ministry ng ating dakilang Diyos during His earthly ministry,
lahat ng mga gumaling na may mga karamdaman, laging sinasabi ng ating dakilang Diyos, ikaw ay pinagaling ng iyong pananampalataya. Amen. Maging sa ating buhay, ang mga karamdaman natin, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos dahil sa ating pananampalataya. Amen. Na talagang tinanggap natin ang ating dakilang Diyos na dati ang puso natin ay talagang matigas na puso na dati ayaw natin na pakinggan ang salita ng Diyos, ngunit ang salita ng Diyos nung ibinigay niya ang puso na galing sa ating dakilang Diyos, talagang tayo ay binago, tinanggap natin ang ating dakilang Diyos at talagang lahat ng ating karamdaman, ito ay kanyang pinagaling. Amen. Dahil sa ating pananampalataya. At tunay na totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng kapitulo'y 119 ng talatay 105, ang sabi nga po dito, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Na tunay na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos, ito ang ating ilawan sa ating buhay, na pag ang salita ng ating dakilang Diyos, ito ay nasa ating buhay, talagang hindi tayo mapapahamak. Amen. Nariyan lagi ang proteksyon ng ating dakilang Diyos, lalo na sa panahong ito mga minamahal, panahon ng pandemic na talagang ang mga tao talagang takot na takot sa COVID-19 na ito. Ngunit ang mga talagang totoong Kristiyano na may mga talagang genuine na pananampalataya sa ating dakilang Diyos, hindi tayo natatakot dahil alam natin na tayo ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tuloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Loretta Bacani. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng pagbati dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at hindi natin malimut-limot at aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng mga manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, at ganon din sa kanilang minamahal na anak, hallelujah, sa ating mga beloved elder, hallelujah, at sa inyong mga beloved kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay bumabati ng maligayang kaarawan sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir. Happy birthday po, Kuya. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa dakilang pagkakataong ito upang muli kong mapasalamatan ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, sa mga himala na aking naranasan. Hallelujah, mga kagalingan ng aking karamdaman ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah, aking pong sariwain, bulay-bulayin, mga minamahal. Hallelujah, nung ako po mga minamahal, hallelujah, year 2003 po, ako po ay nadestino mga minamahal sa may Cotabato, hallelujah, habang kami po mga minamahal, hallelujah, ay nakakumboy na mga minamahal, papunta sa aking destinasyon, hallelujah, ay habang binabagtas po namin ang kahabaan ng daan mga minamahal papunta sa aking destino mga minamahal, hallelujah, ay bigla po nakaapak mga minamahal sa hindi naasang pangyayari. Nakaapak po yung tangke na aming sinusundan, nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmines mga minamahal, hallelujah, at sa bilis po ng pangyayari, yun po mga minamahal ay sumabog mga minamahal,
hallelujah, sa lakas po ng pagsabog niya mga minamahal, yung napakalaki na gulong ng tangke namin, mga minamahal, hallelujah, ay talagang naubos, mga minamahal, nagkapunit-punit, hallelujah, naubos, bakal lang po ang naiwan, mga minamahal, at sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong sharpnel, mga minamahal, ng landmines ang mabilis na tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Pag tama niya sa akin, mga minamahal, talaga lumagapak sa aking dibdib, mga minamahal. Sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Subalit, hallelujah, hindi ako makasagot-sagot, mga minamahal, dahil nabigla din ako, mga minamahal. Ang aking pinapakiramdaman na lang, mga minamahal, yung dugo na tutulo sa aking dibdib, mga minamahal, hallelujah, o kaya mahilo ako, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung habang pinapakiramdam ko, mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko parang matagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya nung hinawakan ko, dahan-dahan ko siyang hinawakan, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, iginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, hindi tumagos, mga minamahal, ang sharpnel na yon, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa pag-iingat niya sa akin, hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, noong nagkamuling sumiklab ang gulo, mga minamahal, doon sa hulo, mga minamahal, hallelujah, ay ibinalik ako doon sa hulo, mga minamahal, hallelujah. At ako po ay napasama, mga minamahal, sa pinaka main airport ng operation, mga minamahal. Kami po ang nasa unahan, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung habang pinapasok namin, mga minamahal, nung nandun na kami sa area na yon, mga minamahal, at pinapasok namin dahan-dahan ang kampo ng mga Abu Sayyaf doon, mga minamahal, ang pwesto ng mga kalaban namin, mga minamahal, ay nasa taas sila, mga minamahal, overlooking kami, mga minamahal. Kaya dahan-dahan namin pinapasok, mga minamahal, hallelujah. At nung habang pinapasok namin, mga minamahal, ay nahalata ko, mga minamahal, dahil dire-diretso kami man ang pinaka-point, mga minamahal, nakapasok kami, mga minamahal, sa pinaka-killing zone ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Sabi ko sa aking opisyal, bumalik ako, sabi ko, sir, sabi ko, nakapasok na tayo sa killing zone, sabi ko, pag didiretsoy natin yan, marami ang mamamatay sa akin, sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal. Kaya sabi niya sa akin, sabi niya, diretso pa tayo, sabi niya, halo. Kaya sabi ko, sige, diretso tayo. Ngayon, habang pumapasok kami ang mga minamahal, nag-aalala din ako, mga minamahal, dahil nandun ako sa unahan, baka makapasok kami talaga sa pinakaloob-looban, hindi na kami makabalik, mga minamahal. Kaya sabi ko, sir, nakapasok na tayo talaga, sir. Maraming mamamatay sa atin dito sa pagpipilitin natin. Sabi ko, hallelujah, nakahanda ang mga kalaban. Sabi ko, buti pa, sir, putukan natin ng isang beses. Sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal. Kaya nung pumayag siya, kaya sabi ko doon sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, putukan mong isang beses. Ngayon, pinutukan niya, mga minamahal. Hallelujah, andun na pala ang mga Abu Sayyaf, naghihintay sa amin. Grabe ang labanan namin, mga minamahal. Sinagot ng libo-libong putok ang aming pinutok. Kaya nagkaroon, mga minamahal, ng grabe ang labanan, mga minamahal, dahil ako ay sniper doon, mga minamahal, kitang-kita ako. Kaya sa akin yung volume ng putok, mga minamahal, doon tumatama sa akin. Hallelujah. Kaya sa isang hindi naasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal, 2 di pa po ang layo sa akin. Yung po ay sumabog, mga minamahal, at ang shrapnel papunta sa akin lahat, mga minamahal, hallelujah. Pagputok niya, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Ni isang shrapnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Dahil noong year 2007 po, mga minamahal, Albarca Basilan, mga minamahal, noong kinidnap po ang pare, mga minamahal, na si Father Bosi noon, mga minamahal, kami po ang binigyan kami ng tasking upang hanapin siya, mga minamahal. 6 kami na sniper, mga minamahal, ng 6th Marine Battalion, ay
idinagdag mga minamahal doon sa maghahanap. Hallelujah. Kaya 6 kami mga minamahal na pasama doon. Magdamag po naming hinanap mga minamahal ang pare na yon mga minamahal sa hindi namin inaasahan mga minamahal. Sa magdamag namin paglakad-lakad na yon, nandun na pala kami mga minamahal sa loob ng kampo ng mga MILF, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung kinaumagahan mga minamahal, nabigla yung mga rebelde doon. Nabigla din kami mga minamahal. Hallelujah. Subalit wala silang baril mga minamahal dahil yung kampo na yun parang bahay lang nila mga minamahal. Hallelujah. Kaya noong sabi namin, hinahanap namin ng pare. Hallelujah. Sabi nila, wala dito. Hallelujah. Kaya umalis na kami doon mga minamahal. Bandang alas 9 mga minamahal. Habang kami po ay pakumboy, pauwi na mga minamahal. Hallelujah. Ay nabahura po yung isang truck mga minamahal na nasa likuran namin. Kaya huminto kami mga minamahal. Hallelujah. Yung ibang mga kasama namin, diretso sa taas mga minamahal. Hallelujah. Kaya noong bigla po mga minamahal sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal, nagbiglang inambos kami mga minamahal. Hallelujah. Kaya kaming naiwan sa likod mga minamahal. Hallelujah. Yung nasa taas mga minamahal, talagang kitang-kita ko mga minamahal. Hallelujah. Nandun na sila mga minamahal habang grabe ang labanan mga minamahal. Halos maubos yung isang platon mga minamahal ng aming mga kasamahan. Hallelujah. Nagpagulong-gulong na lamang ang aming mga kasama. Yung katabi ko mga minamahal, ang sabi niya sa akin, nandun ang kalaban. Sabi niya mga minamahal. Pagtingala niya mga minamahal, tinamaan siya sa mukha mga minamahal. Ganon din yung kaliwat kanan. Hallelujah, na aking kasama ay puro sa mukha ang tama mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nasa Kilingson kami. Hallelujah. Hindi po ako makakilos mga minamahal doon dahil sa liit ng aking pinagtataguan mga minamahal. Hallelujah, ay unti-unting nababaklas, nababakbak mga minamahal dahil sa tama ng bala, dahil ako ay nakita nila doon mga minamahal. Ako ay nakatayo lang mga minamahal, hindi ako pwedeng mahiga o kay dumapa mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa akin mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y binaril mga minamahal ng isang sniper mga minamahal. Hallelujah. Tinamaan ako dito mga minamahal sa tagiliran, isang dangkal mga minamahal, nabasag yung bato mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong babayaan. Sabi ko, hallelujah, nakikita ako ng kalaban, hindi ko sila nakikita. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, ako'y nanalangin mga minamahal, hallelujah, at mabuti na lang nandun yung isang kasama ko habang ina-atras yung mga kasama ko na mga namatay mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, masingganin mo yung nasa likod ko, hallelujah. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, ako'y tumakbo doon mga minamahal, hallelujah. Kaya grabe po mga minamahal, hallelujah, ang labanan na yon. Halos inabot kami ng 9 na oras mga minamahal. Napakarami ang namatay sa amin doon. 7 yung pinugutan ng ulo mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko sa ating pinakamamahal Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, hallelujah. Talaga yung mga kasama ko mga minamahal, andun mga minamahal na talagang grabe ang tama nila mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa noong hapon na mga minamahal, hallelujah, sa loob ng halos 9 na oras mga minamahal na laban namin. Hallelujah. Napakarami ng kalaban mga minamahal, mahigit 500. Hallelujah. Subalit sa akin mga minamahal, sabi ko, ang tagal namin nakipaglaban mga minamahal. 9 na oras mga minamahal. Ang aking baril ay may telescope mga minamahal. Subalit di isang kalaban mga minamahal. Hallelujah. Ay wala akong nakita mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, bakit ang sigaw ng kalaban nasa harap ko? Hallelujah. Nasa 50 meters mga minamahal. Subalit wala akong makita. Hallelujah. Sabi ko, grabe ang silip ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya hindi kalooban mga minamahal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Na makita ko ang kalaban doon sa telescope ko mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At ako'y iningatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Maraming salamat. Hallelujah sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil hallelujah mga minamahal, hanggang sa natapos ang aming labanan mga minamahal. Hallelujah. Ni isang buhay mga minamahal ay wala akong inutang mga minamahal. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pag-iingat niya sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko noon, mahal na Panginoon, hallelujah, sana madestino din ako sa Maynila. Hallelujah. Tagal ko na dito sa Mindanao. Hallelujah. Kaya hallelujah, hindi ka agad binigay ng mahal na Panginoon ang aking kahilingan. Hallelujah. Subalit
mga ilang taon, mga minamahal, hallelujah, dumating ang 2010, hallelujah, ay dininig ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, nilabasan ako ng order, mga minamahal, papunta po, mga minamahal, sa Malacanang, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At naka-10 taon mahigit po ako sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah. At nung kasagsagan, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, panahon ng itong ating Presidente Rodrigo Duterte, hallelujah, nagkaroon po siya, mga minamahal, ng SONA, mga minamahal, hallelujah. At isa po ako, mga minamahal, na kasama doon. Kaya sabi ng tagapangasiwa doon, mga minamahal, lahat ng mga kasama sa SONA ay kailangan dumaan sa swab test. Hallelujah. Kaya 4 na beses po kaming swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ang nag-positive, mga minamahal, sa aming mga Marines, sa mga empleyado, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi sa amin, dahil sa dami ng nag-positive, tumawag mo ulit ang Task Force COVID, mga minamahal, na kailangan magkaroon ng swab test, pangalawang swab test, mga minamahal. Hallelujah. Bagamat yung unang swab test ko, mga minamahal, ay wala akong result, mga minamahal, dahil natapon daw. Hallelujah. Kaya nung pangalawang, sabi ko, nung swab test kami ng pangalawang, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, napakarami ang nag-positive sa amin. Sabi ko, hallelujah, napakadelikado, sabi ko. Kaya nag-text po ako dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Ner. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa aking mga kasama. Hallelujah. Kaya ang sabi na ang ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung pangalawang swab test namin, mga minamahal. Hallelujah. Nung una, sabi ko, wala naman ako nararamdaman. Sabi ko, wala ito. Sabi ko, kaya nung pagka-swab test namin, mga minamahal, hallelujah, pagdating ng hapon, ay sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, bakit gumagapang yung lamig sa aking mula ulo hanggang likod? Sabi ko, parang ibang pakiramdam ko. Sabi ko, wala ito siguro. Sabi ko, kaya nung pagdating na ng gabi, mga minamahal, hallelujah, ay unti-unti nang inuubo ako, mga minamahal, parang ibang klaseng ubo, mga minamahal, wala naman problema, mga minamahal, pero inuubo ako, mga minamahal, at sumakit ang aking likod, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, at saka napakataas ng aking lagnat, mga minamahal. Kaya sabi ko, yung mga sintomas na ito, sabi ko, sintomas ng COVID lahat ito, hallelujah. Kaya kami po, mga minamahal, doon sa Malacanang nag-seminar, mga minamahal, ng mga ganyang mga sintomas ng COVID na yan. Hallelujah. Kaya sabi ko, lahat ng aking naramdam ay sintomas ng COVID, sabi ko, hallelujah. Kaya yung gabi na yon, mga minamahal, talagang hindi ako nakatulog, mga minamahal, dahil sa iniisip ko, mga minamahal, sabi ko, COVID yata ito, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, kung COVID man ito, hallelujah, sabi ko, hindi ko ito sasabihin, mahal na Panginoon, hallelujah, dahil alam ko na hindi mo ako pababayaan at ako yung pagagalingin, hallelujah. Kaya ganun na nga, mga minamahal, kunti lang yung tulog ko. Kanong umaga na, mga minamahal, ay pasilip-silip ako sa aking pintuan, sabi ko, nakikiramdam ako sa aking mga kasamahan, sabi ko, yung mga kasama ko siguro, ganito rin sila, sabi ko. Kaya nung papunta sila doon sa may kainan, kaya lumabas na rin ako, mga minamahal, para mag-almusal, mga minamahal. Habang kumakain kami doon, mga minamahal, yung ulam namin ay yung paksiw na bangus, mga minamahal. Ngayon, habang kumakain kami, sabi ko, isip-isip ko lang, mga minamahal, sabi ko, bakit ganito kaya ang lasa nitong bangus na ito, paksiw na ito? Sabi ko, bakit walang kaasim-asim, walang kalasa-lasa, napakatabang, sabi ko, hallelujah. Kaya naisip ko, mga minamahal, yung walang panglasa, sabi ko, kasama pala ito sa COVID, na may sintomas ng COVID, sabi ko, hallelujah. Kaya binilisan kong kumain, mga minamahal, sabi ko, yung inom ako ng soft drink, sabi ko. Kaya nung pagkatapos kong kumain, uminom po ako ng soft drink sa mga minamahal, hallelujah. At hindi ko nalasaan yung soft drink sa mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, wala akong panlasa. Kaya mabilis akong pumunta doon sa kwarto, mga minamahal. Kinuha ko yung alcohol, mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay. Nung amuyin ko, mga minamahal, hindi ko maamoy, mga minamahal. At sabi ko, yung pabango,
kinuha ko yung pabango ko mga minamahal, nilagay ko sa kamay ko. Nung amuyin ko mga minamahal, sabi ko, bakit walang amoy? Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala akong pang-amoy panlasa. Hallelujah. May COVID ako, mahal Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko sasabihin ito, mahal Panginoon. Sabi ko, alam ko na, pagagalingin mo rin ako agad. Sabi ko sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya ganun na nga mga minamahal, hindi ko sinabi mga minamahal, hallelujah. Bagamat bawal yun, mga minamahal, sabi ko, nagtiwala ako sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus na ako'y pagagalingin, mga minamahal. Kaya sabi ko, hindi ko sasabihin to, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Nung hindi ko sinabi sa kanila, mga minamahal, hanggang lumipas ang mga ilang araw, mga minamahal, talagang naramdaman ko mga minamahal na ako'y nanghina kaagad mga minamahal. Sabi ko, hindi ako lumalabas, ang taas ng aking lagnat, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako mga minamahal ay laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Yun lang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagpuri, mga minamahal, 3 beses, mga minamahal. Umaga, hapon, gabi, mga minamahal. Ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Saan ako nagkamali, hallelujah. Patawarin mo ako, mahal Panginoon. Pagalingin mo ako, mahal Panginoon, hallelujah. Talaga, sabi ko, parang kinakabahan ako dito sa sakit na ito. Sabi ko, hallelujah. Baka, isip-isip ko mga minabas, sabi ko, mahal Panginoon, baka bigla akong mamatay. Sabi ko, hallelujah. Hindi ako makarating sa amin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Grabe ang pag-iisip ko, mga minamahal. Hanggang sa ilang araw ang lumipas, mga minamahal, bumaba talaga yung aking katawan, mga minamahal. Talagang nangayayat ako ng kunti, mga minamahal. Hallelujah. Bagamat pinipilit kong kumain. Hallelujah. Hanggang sa may time, mga minamahal, na ako'y nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Hinang-hinang aking katawan. Para hindi ko maintindihan, mga minamahal, kung anong aking nararamdaman sa aking katawan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang ibang klase, parang hinang-hina ako. Sabi ko, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Pero pinilit ko, mga minamahal, na magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Kaya nahiga ako, mga minamahal. Sabi, hanggang sa nakatulog ako, mga minamahal. Pagdating nung nagising ako na, sabi ko, hapon na. Sabi ko, hallelujah. Nagpuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Ganun lang aking ginawa, mga minamahal. Lagi akong nagpupuri. Ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus na ako'y pagalingin, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa may time, mga minamahal, na ako'y natutulog, mga minamahal, bigla akong nagising, madaling araw, 2:00, mga minamahal. Hallelujah. Grabe, hindi ako makahinga, mga minamahal. Parang sabi ko, mahal Panginoon, hindi ako makahinga. Hallelujah. Kaya ako'y tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Ako'y lumabas sa aking kwarto, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, kailan makalanghap ako ng hangin. Hallelujah. Kaya nilakad-lakad ko, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa, nung nakapunta ako sa opisina, mga minamahal, hinanap ko yung iskano ng lagnat namin, mga minamahal, dahil grabe ang taas ng aking lagnat. Hallelujah. Nung iniskan ko, mga minamahal, 35 degrees, mga minamahal, ang aking lagnat. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, napakababa nito. Sabi ko, pero napakataas na aking lagnat. Kaya kasi dahil sa madaling araw na, mga 2:00, mga minamahal, ako'y muling bumalik sa aking higaan, mga minamahal. At ako'y muling natulog, mga minamahal. Nung nakatulog na ako, mga minamahal, hallelujah, ay bigla na naman, hindi na naman ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, gising na naman ako, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, baka bumabara sa aking baga, mga minamahal. Sabi ko, jogging, lundag-lundag ko nga ito. Sabi ko, hallelujah. Nung ako'y pumunta muli sa opisina, mga minamahal, at tinignan ko aking lagnat muli, mga minamahal, 34 degrees, mga minamahal. Sabi ko, parang sira man ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya gano'n nga, mga minamahal, grabe ang aking hirap, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nung tumawag muli, mga minamahal, ang task force COVID, bagamat yung pangalawang resort, mga minamahal, ang dami nang lumabas, yung sa akin, wala pa rin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung tumawag muli ang task force COVID, na kailangan i-swab test kaming muli, mga minamahal. Hallelujah, ng pangatlo. Sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test na naman kami. Hallelujah. Sana pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung gano'n na nga, mga minamahal, nung bago kami i-swab test, mga minamahal, 2 days before,
tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat, hallelujah. Amen. Praise the Kaya Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Grabing hirap kung sa lagnat na yun, mga minamahal, hallelujah. Bangamat may mga naiwan pa, mga minamahal, na sintomas ng COVID sa aking katawan, hallelujah. Nung iswab test kami, mga minamahal, sabi ko, wala kaming imikan, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hanggang sa lumipas ang ilang araw bago namin iniintay namin ang result, hallelujah, ay tumawag ulit ang task force COVID dahil may mga, nung pangatlong swab test namin, mga minamahal, may mga lumabas na result. Sa amin ay wala pa, hallelujah, ay ang daming nag-positive, mga minamahal. Kaya muli tumawag ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test, hallelujah. Sana po itong pang-apat na ito, tanggalin niyo na po lahat ng aking mga nararamdaman, mga sintomas ng COVID, hallelujah. Kaya ganoon nga, mga minamahal, hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Talagang ako'y umiiyak, mga minamahal, hallelujah. Ako'y pagalingin, tanggalin lahat, hallelujah, ang mga sintomas ng COVID na sa aking katawan, hallelujah. Hanggang sa nung malapit na kami i-swab test, mga minamahal, 2 days before, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah. Yung sakit ko na naramdaman sa likod, Praise the mga Lord, minamahal, hallelujah. hallelujah. At talagang naramdaman ko na unti-unti akong lumalakas, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Naramdaman ko aking lakas, hallelujah. Tinanggal mo lahat, tinanggal mo ang aking ubo, hallelujah. At ang sakit sa aking likod, hallelujah. Aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, nung hindi ko na yung walang lasa, mga minamahal, yung panglasa, pang-amoy. Kaya grabe, ganun pa rin, mga minamahal. Grabe yung tuwa ko, mga minamahal, hallelujah. At nung nagtambay ako, mga minamahal, sa harap ng aming barracks, nung dumaan, mga minamahal, yung empleyado ng Malacanang, hallelujah. Nung pagdaan niya, mga minamahal, naamoy ko, mga minamahal, yung kanyang pabango, hallelujah. Naalala ko, mga minamahal, sabi ko, Panginoon, may pangamoy na ako, naamoy ko kanyang pabango, hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko, mga minamahal. Ako ay pumasok sa aming barracks, mga minamahal. Ako ay kumain, mga minamahal. Nung habang kumain ako, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Bumalik ang aking panglasa, mga minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Binalik niya ang aking pang-amoy, panglasa, mga minamahal. Tinanggal niya ang mga sintomas ng aking COVID, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo lahat itong pang-apat na swab test na ito, hallelujah. Talagang magaling na ako, mahal na Panginoon. Wala na ito sa akin, sabi ko. Hindi ako takot dyan, sabi ko, hallelujah. Kaya gano'n nga, mga minamahal, hallelujah. Grabe ang tuwa ko, mga minamahal, hanggang nung dumating yung swab test namin, mga may pang-apat na swab test na. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, pang-apat na swab test, hallelujah, grabing tuwa ako, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw, mga minamahal, habang hinihintay namin ang result, hallelujah, ay sabi sa akin nung kasama ko, Sir, may lumabas na result. Sabi ko, anong result yon? Yung pangatlo, sabi niya. Tingnan natin, sabi ko, kasi nung sinoptis kami nung pangatlo, mga minamahal, may mga sintomas pa ako, mga minamahal, ng COVID. Hallelujah. Nung tingnan namin, mga minamahal, talagang napakarami ang nag-positive, mga minamahal. At kasama ako, mga minamahal, na nag-positive sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo. Pero yung pangapat, pinagaling mo na ako doon. Sabi ko, wala na yan. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng opisyal namin, lahat ng mga nag-positive dito, separate kayo dahil i-quarantine kayo sa Tarlac. Sabi sa amin, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, i-quarantine kami sa Tarlac. Hallelujah, sana lumabas na yung result namin pang-apat. Hallelujah. Kaya nung kinabukasan, mga minamahal, sabi nung aking kasama, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin. Sabi niya sa akin, ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta yung result mo? Sabi ko sa kanya, mga minamahal, sabi niya, positive pa rin ako, sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako ay pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto. Ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, hallelujah, mahal Panginoon, hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri ito sa panandalangin ng minamahal, ginagalang ba din si Pastor Wilde Estrada, Almeida, kabalik at lahat manggagawa, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng aking result, magninegative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako yung nagpupuri, mga minamahal, sa
kalagitnaan na aking pagpuri, nag-text yung task force COVID, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa kagalingan na aking nakamtan. Hallelujah. Walang ospital-ospital, mga minamahal. Walang gamot-gamot. Hallelujah. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa aking COVID-19. Hallelujah. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating kapatid, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, talaga po mga galak tayo sa pagpapatuto sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Marami mga minamahal na babagabag tungkol po dito sa COVID-19, mga minamahal. Agamat ang ating mahal na kapatid na bagabag din po mga minamahal, nag-aalala po siya mga minamahal. Ngunit batid po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ano po yung nasa loobin natin mga minamahal. Ngunit tayo po mga minamahal, magtiwala lang po mga minamahal, minsan pinapaintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung mga bagay na yan, mga minamahal. Ngunit tayo po mga minamahal upang maluwalhati po ng ating dakilang Diyos na buhay. Bakit kung hindi po siya gagawa ng mga bagay na ito, mga minamahal na pinahintulot niya, hindi po natin maluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alang-alang po sa mga hindi mananampalataya, sa bawat nakikinig ng patuto na ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Upang malaman ng buong mundo, mga minamahal, ito po yung kinabagabagan lahat talaga ng buong mundo, mga minamahal, itong COVID-19 na ito. Mayroon palang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Kaya purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po yung mga nangyayari po sa atin, huwag po tayo mag-alala, mga minamahal, ito po yung pinahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon upang kaluwatian ng ating mahal na Panginoon ay sumagana, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal. Sapagkat nakikita po natin itong banal na ministeryong ito, mga minamahal, at tunay po na pinagpalat nilang isa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng pangako niya, sa banal na kasulatan, mga minamahal, nagaganap po sa atin, mga minamahal, na hindi po alam ng sangkatawan ito, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo po yung kinalukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa pinagpalat nilang isang banal na propeta na kanyang tinalaga po sa ministeryong ito, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, tayo po mga minamahal, yung kapatid po natin sa pakikipagbaka, mga 12 years po yata, doon po sa Mindanao, mga minamahal. Hindi po pinahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagsabi ng banal na kasulatan, huwag kang papatay. Ang sniper po, mga minamahal, sila po ang dapat maraming mapatayan, mga minamahal. Kasi pag sumili po, mga minamahal, doon po sa rifle nila, mga may telescope po yan, mga minamahal. Kahit napakalayo mo, kayang-kaya kang tamaan yan, mga minamahal. Pero ko 1 kilometer po, kayang puksain ng tao yung rifle na yan, yung sniper, ang ginagamit po ng sniper na rifle na may telescope po yan, mga minamahal. Ngunit hindi niya po pinahintulot. Tingnan niyo po, 12 po yato, mahigit, mga minamahal. Ang sabi niya, wala po siyang buhay, mga minamahal na nakitil, mahal na Panginoon, sapagkat ayaw ng mahal na Panginoon. Kung tutusin po talaga, siya ang pinakamarami na dapat mapatay, mga minamahal. Dahil sniper po siya, mga minamahal. Andun po, mga minamahal, kamangha-mangha, mga minamahal, ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakasaad din po sa banal na kasulatan na walang alamas na ginawa sa daigdig laban sa iyo, kung ang katwiran ko'y nasa iyo. Upon this rock, Peter, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Yun po yung nagiging katotohanan po sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ganon din po, una na pagbati, pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat. Tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang po sa ating minamahal. Ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na magandang umaga po, mga minamahal, maging sa magandang alaala, the blessed members and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanyang mahal sa buhay, mga anak, manugang nga po, mga minamahal. Ganon din po sa lahat nating minamahal na manggagawa,
ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Sa mga baguhan po, kung mayroon po, welcome na welcome po kasi gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangungunahan po ng aming beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganun din po sa mga viewers po sa webcast, mga minamahal, sa Facebook live streaming. Ganun din po sa YouTube, mga minamahal, magandang sa madaling araw po dito sa bansang Pilipinas, mga minamahal na 1:45 po yata, mga minamahal, ang oras. Ayun ko po dyan sa inyo, mga minamahal, basta kami po bumabati ng magandang pagbati po sa inyo, mga minamahal. Ganun din po, maligayang pagbati sa ating minamahal ating beloved ordained preacher. Wish po natin lahat, mga minamahal, na magkaroon po siya ng mahabang buhay, mga minahal po ng kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal, sapagkat sila po nangangalaga, papagal ng ating mga kaligtasan. Dito sila po ang ating kalakasan, mga minamahal, katulad po ng mga yung pong pinapanalangin natin, mga minamahal, sila po yung narito upang ipanalangin po tayo araw at gabi po, mga minamahal. Nabignigan nilang kanilang buhay para sa atin, mga minahal, mga alalaga ng ating mga kaligtasan. Kaya wish po natin mahabang buhay, malusog, malakas pangatawan sa kanya, ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang kapurihan lang po, kaluwalhatian sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Ganun na rin po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Lorita Bacani. Sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Weldy Estrada Almeida, ang tagapagturo at aral ng beloved assistant pastor na si Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, sa kanyang anak na si Sister Divine, beloved Almeida children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. Andyan po na insomnia, high blood, diabetes, mataas po ang kolesterol, ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung nagwalis po ako sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. At ang ginawa ko po, minamahal, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Tinignan ko yung nakatulog po ako, minamahal. Nagising po ako, umaga na po. Tinignan ko yung mata ko sa salamin po. Sa una, dalangin ng minamahal na pastor na si Weldy Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Naranasan ko rin yung natarangkaso, minamahal, at nagbanyos lang po ako. Wala akong ginamit, wala akong ininom ng gamot.
nagbanyos lamang po ako. Pinawisan po ako ng husto, pinagaling niya po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ang akala ko rin po, yung adap ko po, tarangkaso rin po siya. Pero sa tingin ko po siya sa kanya, namumutla po. Binanyusan ko na po, hindi bumababa ang lagnat. Tapos sabi ko, pa-check up natin sa doktor. Sabi kong ganun. Pina-check up namin sa doktor. Tinignan nila yung dugo niya. Yung pala nadinggi po siya. Tapos sabi na, niresitahan nila yung para sa dengue, yung mga antibiotic, tapos vitamin, dahil hindi pwedeng pa-admit sa doktor dahil hindi sila tumatanggap. Tapos po, marami po namin na pinainom sa kanya. Naglaga po kami ng dahon ng papaya, pinainom sa kanya. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus at nakakakain na po siya. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa kalakasang ibinibigay po sa amin at sa pag-iingat po sa amin. Kaya maraming salamat. Hanggang dito na lamang po. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, beloved Sister Lorita Bacani, sa buhay na patuto na ginawa ng ating napakabuti, napakabait na Diyos. Mga minamahal, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, ang dami niyang karamdaman, mga minamahal. Hindi ko na po maisa-isa sa dami ng kanyang karamdaman. Sabi niya, mayroon yata siyang kidney trouble, mga minamahal. Mayroon siyang insomnia, diabetes. Kung ano-ano pa yung sinabi niya, mga karamdaman niya, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos dito, mga minamahal, na tumatawag po talaga ng mga mananampalatay, maniniwala sa Kanya, na lahat daw na napapagal, nabibigatan lupa sa kanyang mga karamdaman, problema o ano pa mang klaseng problema yan sa buhay, mga minamahal, nanawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang ating mahal na kapatid, pinaunlakan niya po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong lalapit ka sa mahal na Panginoon dahil sa doktor po, kung wala ng pag-asa, ubus na yung pira mo, naghihirap ka na. Yung pinakauli talaga ang hanapin natin ng ating pinakamamahal na Panginoon, at siya ay hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal. Kaya po, lubos po na pinagpala ang ating mahal na kapatid, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, nagbabago ng buhay, mga minamahal, nag-iingat siya, mga minamahal. Lahat ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay upang tayo ay magsutumibay, mga galak na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakilang layunin niya para tayo magpatuloy na maglingkod sa mahal na Panginoon. Dahil ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po, mga minamahal, ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Ami de Leon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pagsamba, pasalamat, nauukol lamang sa ating Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida, at ganoon din sa mga turo at aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po, mga minamahal, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher,
sa kanyang mahal na anak, Sister Vice, at ganoon din sa ating beloved elders, at ganoon din sa inyo mga minamahal na kapatiran na narito. Isang magandang umaga na po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang siya'y aking luwalhatiin muli, mga minamahal, pasalamatan, mga minamahal. Salamat sa Diyos, mga minamahal. Meron po akong, bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo, meron po akong isang kapatid, mga minamahal, na nakakilala. Nasid dito po sa gawain na ito, mga minamahal. Ako'y kanyang siniran, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Year 1995, 96 po yun, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo, ako po, mga minamahal, noong araw na hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Jesucristo, taglay-taglay ko po rin ang mga bisyong ito sa aking kabataan, mga minamahal. Sapagkat ako po ay pinanganak sa isang minahan, mga minamahal, dako po ng Sambales, mga minamahal, sa kalagitnaan ng bundok, mga minamahal, doon po ako lumaki. Sa aking namulatan, mga minamahal na reliyon, mga minamahal, mga magulang ko po, mga minamahal, hindi nila po alam ang katotohanan. Ang katotohanan ay pinalitan nila ng kasinungalingan, mga minamahal. Kaya po ang mga anak niya po, mga minamahal, ay napahamak din po, mga minamahal. Katulad ko po, mga minamahal. Sapagkat kami po ay taglay-taglay po namin ang karamihan na karamdaman. Tumatakbo ko po kami sa ospital, mga minamahal. Ako po rin po, mga minamahal, palasimba rin po ako, mga minamahal. Ngunit wala po akong natuto na salita ng Diyos sa gawain, sa reliyon na yan, mga minamahal. Ganun din po ang aking ama, mga minamahal, sapagkat wala na rin po sila, mga minamahal. Ako po ay lumaki, mga minamahal. Nag-aral din po ako ng high school, mga minamahal. Ngunit sa aking kaisipan ay taglay ko po yung kaisipan ng laman, mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, mga minamahal, at dumi ng isip, mga minamahal. Taglay-taglay ko po yan, mga minamahal, kaisipan ng laman, mga minamahal. Hanggang sa ako po may sa Sambales, sa amin, mga minamahal, napunta po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Dito po ako nagtrabaho na po, mga minamahal, bilang isang construction worker, mga minamahal, hanggang sa Maynila po, mga minamahal. Dala-dala ko po yung mga bisyo na yan. Ngunit ang aking kinikita, mga minamahal, ay napupunta lamang sa wala, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Hanggang ako po ay kinuha ng kuya ko po magtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po sa isang minahan, mga minamahal. Ang trabaho ko po doon, underground, mga minamahal. Totoo po yun, sinabi ng aking kuya, mga minamahal. Yung sahod ko po na isang kinsinas po, mga minamahal, na pupunta lamang po sa beer house, mga minamahal. Pagdating ng umaga, nilalakad ko po yan, minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Sapagkat ako'y alipin ng mga bisyo, mga minamahal. Wala po akong kalaalam sa ating mahal na Panginoon. Ngunit sa biyaya ng Diyos, ako po'y nakakilala sa Kanya, mga minamahal. Ang katotohanan po, ako ay pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa pamamagitan ng gawain pong ito, mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa tubig, sa pangalan ng ating Panginoon si Kristo. Ako lamang po ay nagpatuloy sa aking pagpapatuloy pala, mga minamahal. Nililinis na rin pala ako ng mahal na Panginoon sa aking mga kasalanan, mga minamahal. Hanggang sa pagkikinig ng salita ng Diyos, nagkakaroon po ako ng pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal.
Kaya labos po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Ang karamdaman ko po rin mga minamahal na sakit sa puso, sakit sa ulo mga minamahal. Alam niyo po yung sakit ng puso mga minamahal. Ito'y parang tinutusok ng karayong pa yan, karayong po yan, na hindi ka makagalaw mga minamahal. Ganun po. Pati po itong sakit ng ulo ko po noon mga minamahal. Sinusumpong ito buwan-buwan mga minamahal. Kaya itong karamdaman na ito, tiniis ko po ito. Hindi po ako nagpa-hospital mga minamahal. Dumating po yung punto na yung sakit ng ulo ko po talaga hindi ko na makayanan mga minamahal. Ako'y nalalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa aking pagkakasala bago mo kunin ang aking buhay ako sa kanya mga minamahal. Hindi ko po namalaan ako'y nakatulog mga minamahal. Kinabukasan wala na po yung sakit ng ulo ko mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo sa biyayang kaligtasan na yan mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Hesus Kristo sa mga biyaya po niyan mga minamahal. Napasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Hesus Kristo sa taglay ko pong buhay na ito hanggang sa oras pong ito mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila sa ating pinakamamahal Panginoon si Kristo. Hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, sino man kayo na kay Kristo siya bagong nilalaan, lahat ng mga bagay nagsilipas na, narito'y pawang bago. Mga minamahal, ganun po mga minamahal, basta't masumpungan po talaga natin, mga minamahal ang katotohanan, mga minamahal yung dating gawa po natin na hindi po kaya ayos sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging yung karamdaman natin. Tayo mga minamahal, babaguhin, pagagaling yung karamdaman natin at pagpapalain po tayo mga minamahal. Sabagat kung wala po tayo sa mahal na Panginoon, wala po tayong magagawa talaga mga minamahal. Talaga po ang ating kinikita, ating pinagpapaguran, mga minamahal, mapapupunta po sa wala, mga minamahal. Katulad ko po mga minamahal, 17 years na nagtrabaho po doon po sa Minanayan, mga minamahal. Doon po ako lumaki din minamahal. 17 years nagtrabaho ako doon binata. Wala pa akong asawa, 17 years, mga minamahal. Ni Caldero, wala akong nabili, mga minamahal. Saan napunta mga minamahal, katulad ng mahal ating kapatid nagpatuto mga minamahal. Sabong doon, inom dito, beer house doon, sugal doon, lahat na yata ng gawain na hindi kaaya-aya sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po yan po yung buhay natin sa nagisnan nating reliyon, mga minamahal. Hindi po namin sinisiraan ang reliyon na nagisnan namin. Mga kami lang po yung nagpapatuo upang maluwalhati namin ang dakilang Diyos na buhay dito sa ministeryong ito, mga minamahal, sapagkat dito po kami binago, mga minamahal. Kaya huwag po kayong magagalit. Kung gusto nyo rin po, mga minamahal, na mabago, pumarito po kayo sa gawain ito, mga minamahal. Talaga pong mapapatunayan ninyo, mga minamahal, na kami po ay nagpapatuto dito ng hindi sa ganang sa amin lang, mga minamahal, kundi ang Diyos dito ang siya nagbabago ng buhay ng tao. Siya ang nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Siya naglulutas ng problema sa araw-araw. Pangako niya, mga minamahal, na tayo pong lahat ay ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Sa lahat ng tao na gustong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Amy De Leon. Sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwalhati, pagdadakila, ay nalitahin lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Siyempre, Lord. paggalang pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor, Valdistrada Almeda. At hindi po natin makakalimutan mga turut aral po na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Amen. Praise Sa the ating Lord. beloved Orden Preacher, beloved Kuya Bubuy, Nier, sa ating po beloved Sister Vines, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, at sa inyo lahat mga minamahal kong mga kapatiran. Ako po'y babati po ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat po sa ating pinakamalapin na Jesus na
akin na naman po pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon sa gabing ito, mami na mahal, na akin pong papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na talaga Diyon po na yung relatives po na aking beloved husband po na nagkaroon po ng COVID po, mami na mahal. Talagang Diyon po na, so dalayan po na at ginagalang po natin mahal na pastor. Balikat po na ating mga mahal na manggagawa. Sila po pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na sila po mami na mahal ay tapos na po yung quarantine po nila ng 14 days po mami na mahal. Nung Lunes pa po mami na mahal. Kahit grabe po salamat ko sa ating mahal na Panginoon Jesus na talaga na Diyos po mami na mahal. Sa amin pong barangay po mami na mahal. Talagang napakarami po mami na mahal na mga nagpositibo po mami na mahal. Talaga na Diyos po na napalibutan na po kami mga minamahal na mga naka-quarantine po, mga ilang pamilya na po ang mga naka-quarantine po mga minamahal sa aming barangay. Talaga na po mga minamahal na bilang isang Kristiyano po mga minamahal. Talaga na po mga minamahal na tayo po mga minamahal ay manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ng palataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang hindi naman po niya tayo pababayaan mga minamahal at lamang pong sunodin mga minamahal kanyang banal na kalooban mga minamahal. Talagang hindi po tayo pababayaan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mga takot natin na darama po natin mga minamahal na nung takot po natin na sa mga nangyayari na po sa mundong ating ginagalawan, mga minamahal. Talagang Lord po, mga minamahal na talagang nakakatakot na po, mga minamahal. Subalit, andyan po, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po tayo, mga minamahal, pinababayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil, alam mo po, minamahal talaga na dyan po na nasa tabi na po namin po yung may COVID po mga minamahal. Magkalapit lang po kami ng aming bahay mga minamahal. Talagang yun po mga minamahal na talagang grabe po mga minamahal. Salamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hindi po kami mga minamahal. Hinayaan po na makasama po sa quarantine po mga minamahal. Dahil yun po mga minamahal talaga nasa compound po kami mga minamahal. Talagang dapat po talagang kasama din po kami doon, mga minamahal. Subalit, ako po napapasalamat po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na sinabi po ng kapitan po, mga minamahal na talagang hindi po kami kasama, mga minamahal. Tsaka nagyan po na binigyan po kami ng sariling daan, mga minamahal, para hindi po kami makadaan po doon, mga minamahal, doon po sa aming kapitbahay, doon sa daanan po nila, mga minamahal. Kaya, okay, at nandiyan din po mga minamahal kong kapatiran na yung po mga minamahal, tumawag po yung aming barangay po mga minamahal sa aking cell number po mga minamahal. At dahil nga po mga minamahal, dahil nga po napalibutan na po kami ng nagpositibo po mga minamahal. So may tumawag po sa cellphone ko, mga minamahal, na sa isa po mga minamahal sa doon sa aming barangay, mga minamahal, na sabi po mga minamahal na magpa-vaccine na daw po kami, mga minamahal. So ang sabi ko po mga minamahal, hindi po kami magpapa-vaccine, sabi ko po mga minamahal, dahil ayan po mga minamahal na yung pinag-utos po na ating pong pinag-utos na po dito sa gawain po minamahal na hindi po tayo pwede magpa-vaccine po mga minamahal. Kaya sabi po mga minamahal nung yung mga anak niyo po, sabing ganyan mga minamahal. At salamat po sa malapay na talagang ayaw din po ng aking pong pamilya po mga minamahal, magpa-vaccine po mga minamahal. Kaya ako po, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ayan po mga minamahal na yung aking pong pamilya po mga minamahal. Yung pong mga na hindi pa po naglilingkod po sa ating mga mahal ko sa Panginoon, hindi ko pa po naglilingkod po sa ating pinakamahal na Jesus.
Dahil po mga minamahal, talagang umayaw din po sila magpa-vaccine po mga minamahal. Grabe po, salamat ko po sa ating mahal na Panginoon dahil nagkaisa po kami magpamilya po mga minamahal. Hindi po kami magpapa-vaccine po mga Praise the minamahal. Lord. Kaya labs po ako nagpupuli. Papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po mga minamahal yung kalagasan po na pinagkakalob na mahal na Panginoon sa aming buhay. Talagang nandiyan po na napakarami po mga problema. Nandiyan po mga minamahal na sa araw-araw na lang po, mga minamahal, araw-gabi, naririnig ko na lang po yung ambulansya po mga minamahal na talagang meron po nakasakay po doon na inisugod po sa hospital mga minamahal. Kaya minsan po talaga nandiyan po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal, naiyak na lang po ako mga minamahal pag naririnig ko po yung ambulansya. Araw-araw na lang po ko naririnig yun, mga minamahal, ang ambulansya po na hindi na po alam mga minamahal kung saan pupunta yung ambulansya, mga minamahal kung saan. Dahil alam po natin na puno na po ang hospital ngayon, mga minamahal, na wala na po paglalagyan po mga minamahal, yung mga may COVID po mga minamahal. Kaya tayo po magpasalamat po sa ating pinakamamalapinan, Jesus mga minamahal. Dahil po nakakilala po sa kanya mga minamahal. Nandiyan po ang pag-iingat po ng ating dakilang Diyos po sa ating mga minamahal. Hindi po tayo pinababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun pa man mga minamahal na, nandiyan po mga minamahal na nakakatakot na po talagang takot na rin po ang mga kapitbahay po namin mga minamahal na talagang ay dyan po minamahal na yung karamdamang COVID po na mga minamahal na talagang lumalaganap na po mga minamahal. Talagang iyan po na po mga minamahal na hindi na po mabilang mga minamahal. Kaya alam niyo po mga minamahal, nga po na wala na pong ginagawa mga minamahal. Araw-gabi mga minamahal. Talagang iyan po na ako po nagpupuri po sa ating pinakamalapi na Jesus bago matulog mga minamahal. Ako po maminamahal, nanalangin po sa ating dakilang Diyos. Ako po nagpupuri po sa ating pinakamalapinan, Jesus. Ako po maminamahal, pinapanalangin ko po maminamahal. Huwag po kami pababayaan po ng ating dakilang Diyos. Aking mga mahal sa buhay, maminamahal. Amen. Praise the Hindi Lord. po niya kami malapang pababayaan na dapuan po mga COVID po maminamahal. Kaya labis po ako napupuli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na. Dahil nandiyan din po kami na mahal nagkaroon din po ako ng sakit sa akin dyan, mga minamahal. Dumalas po ako ng pananakit po ng sikmura ko, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nag-isip po ako ba't sumakit po yung sikmura ko. Ilang araw ko po yan, dinaing po yan, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal na ako po humingi lang po ng tawad po sa ating mahal na Panginoon. At ako po nagpuri po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tunay nga, minamahal, talagang ako po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya ako po labas po nagpupuri sa ating mahal na Panginoon Jesus sa kalakasan po na physical na kipasawa na pinagkakala po ng mahal na Panginoon. Nandiyan po maminamahal dahil andyan din po na dami ko rin pong karamdaman dati maminamahal. Andyan po na talagang meron po ako sakit sa puso, maminamahal. Bakit maminamahal? Patuloy lamang po naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang wala na pong check-up, maminamahal. Kundi po maminamahal ako po nanampalataya lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na talagang patuloy maminamahal sa pagdalo po sa kanyang banal na gawain, maminamahal. At andyan po na patuloy rin po ako napapagamit sa kanyang banal na ubasan. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa lahat po ng mga biyaya, pagpapala po na pinagkakalaw po ng mahal na Panginoon sa aming buhay sa araw-araw. Kaya pinasasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat inasasai lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Yan mga minamahal, panghawakan po natin ang ating pananampalataya, mga minamahal. Ano po yung pananampalataya na dapat nating gawin upang tayo po, mga minamahal, ay tayo po pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siyempre, yung pong standard na ginagawa natin upang tayo po, mga minamahal, ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito sa paglilingkod, 3 beses dumadalo, kailangan po magpuri tayo, mga minamahal, lakipan po natin ang pag-aayuno, mga minamahal. Sundin po lahat ang pinapangaral dito, mga minamahal, tanggapin po natin lahat, mga minamahal, upang lubos tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ang mga nasa paligid po natin, mga COVID, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan ng mga anghel ng mahal na Panginoon ay nakapalibot din po sa atin, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat ipag-alala sapagkat sabi po ng banal na kasulatan, tayo po itatakpan ng kanyang bagwis at mangangandong po tayo sa kanyang pakpak, mga minamahal. Yung alang kailangan po natin isagawa, mga minamahal, yung tungkulin po natin, mga minamahal, sapagkat kung hindi po natin sasagawa, mga minamahal, yung sinasabi po ng banal na kasulatan na pinapangaral po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, baka dumating po sa atin, mga minamahal, yung mga pagsubok na yan, mga minamahal. Tayo din lang po, mga minamahal, mahihirapan. Mga minamahal, mababagabag tayo, mga minamahal. Ngunit kung tayo hindi po nagkukulang, mga minamahal, na yan po talaga ang kumplitong biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pangako sa mga anak niya matatapat. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Magbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman. Yan po ang ating mahal na kapatid dahil sa kabutihan, kabaitan ng ating dakilang Diyos na buhay. Talaga pong magpapagamit ka, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw at ang buong sambayanan, mga minamahal, mga mahal mo sa buhay, mga panalangin mo, talaga pong pagpapalain tayo, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po yung higit na pagpapala, mga minamahal? Kung manatili po tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, tiyak po yung kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua. Sundan po siya ng ating beloved sister Rosita Soriano. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang paglalahati, pagdadakila, pagpupuri ay para lamang sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Double honor to our beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of God, mga minamahal, sa ating Praise the Lord. kanyang at pag-aalala sa turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their children, and to the great grandchildren, mga minamahal, sa ating beloved workers, sa ating beloved helps, mga elders, mga minamahal, sa mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran, baguhan, madatian, ako'y bumabati po ng magandang umaga na po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus nung wala pa po kami sa kongregasyong ito, mga minamahal. Tunay nga po na dyan po yung karamdaman kong asma, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal, hanggang sa ako'y magkaedad, mga minamahal, dyan po na taglay ko yung karamdaman yan, mga minamahal, na hindi po ako makatulog, mga minamahal. Diyan po na hinahanap ko yung tamang posisyon, mga minamahal. Ngunit, nandyan po, mga minamahal, na napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus dahil ginamit po ang aking beloved dito sa laman, mga minamahal. Nandyan po na siya po'y napadako ng Dakong Manila, mga minamahal. Nandyan po na tunay nga po na siya po'y nakakilala sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandyan po na siya po'y umuwi po dito sa bayan ng Benmalay, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nandyan po yung galak sa kanyang mga minamahal. Yan po na siya po'y, na parang siya po'y nakatagpo ng kayamanan, mga minamahal. Ngunit, yan po yung kayamanan niyan, mga minamahal. Yan po yung gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, ang ating GMCM, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na siya po'y nag-share sa amin, mga minamahal, na sinabi niya po, mga minamahal, na siya po'y binago niya, mga minamahal. Yan po na pinagpala siya, mga minamahal. Tunay nga po na hindi po siya patuloy po siyang nagsishare sa amin, mga minamahal. Tunay nga po na kami po'y dumalo, mga minamahal, sa Dakong Linggayin, mga minamahal.
Tunay nga po na pinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Nandyan po na kami po yung nagpabautismo, mga minamahal. Tunay nga po na yung karamdamang asma, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Thank you Praise so the much. Lord. Nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan po mga minamahal na, yan po na, tunay nga mga pinamahal ng namatay po na maagang aking beloved Father. Salamat mga minamahal. Dyan po na, ako po yung tumayo bilang ama, mga minamahal. Tunay nga po na, dyan po na, hindi ko po sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Hindi ko po hinanap yung trabaho, mga minamahal. Tunay nga po na yung trabaho ang naganap sa akin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal ng Jesus. Dahil sa pagtatapat po, mga minamahal, tunay nga po na tayo pagpapalain, mga minamahal. Tunay nga po na ako pinagtapat, mga minamahal, binigay ko mga minamahal yung 20% ng minamahal. Tunay nga po na ako po'y hinangat ng ating pinakamamahal ng Jesus na niya. Ginawa po akong isang parang branch manager po, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa Praise the pinakamamahal Lord. ng Jesus. Hallelujah. Dahil mula sa maliit na sahod, mga minamahal, unti-unti pong tinaasan ng aking beloved ama, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil yan po mga himala, mga minamahal, tunay nga po na yan po yung kaarawan ng aking beloved auntie Salaman, mga minamahal. Yan po na sila po'y dumako sa dakong marikina, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na dyan po yung katuwaan, mga minamahal na hindi po nila alam na sila po'y madidisgrasya po, mga minamahal, sa dako ng Tarlac, mga minamahal. Sila po ay lulad ng jeepney, mga minamahal. Tunay nga po na yung jeep na yun, mga minamahal, ay umikot-ikot ng 5 beses, mga minamahal. Tunay nga po yung jeep, mga minamahal, kung titignan niyo po, mga minamahal, yan po'y parang yuping lata, mga minamahal, ngunit ang himala ng pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po na sila yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Thank you Hallelujah. so much. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal ng Panginoon. Dahil tunay ko po minamahal na nandiyan po na naranasan ko po yung lagnat trangkaso, mga minamahal. Nandiyan po na 2 weeks pa akong trangkaso, mga minamahal. Ngunit nandiyan po na nakapakabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Dahil ginamit po yan, trangkasong yan, mga minamahal, upang ako ibalik. Sabi ng gawain, mga minamahal. Amen. Praise the Nandiyan po Lord. na, sabi ng Panginoon, magpagamit ka, sabi ng Panginoon. Ano nga po, mga minamahal na, hindi na po ako nakatanggi, mga minamahal. Nandiyan po na, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man karapat-dapat. Nandiyan po na ginagamit ako bilang isang finest core, mga minamahal. Thank you so Amen. much. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal ng Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal na, nandiyan po mga minamahal na, sa ating, nandiyan po na pagpapala po, mga minamahal ng espiritual, mga minamahal. Tunay nga po na, nandiyan po ang aking kagalakan na tumalo, mga minamahal. Thank you so much. Hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Edward Padua sa pinagpalang buhay na patutongin. Tunay na mahal talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil andyan ang grabing kahabagan ng Diyos na tayo, hallelujah, tunay na sa kanyang nalalapit ng pagbabalik, mga mahal, talagang ang kanyang mga pinili ay talagang ibinabalik, mga mahal, doon sa dati nilang mga ginagawa, mga mahal. Dahil gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na ating balikan yung ating dating kainitan sa paglilingkod, amen. Nandiyan na talagang grabe ang mga pagpapala, hallelujah, talagang grabing kagalakan, mga mahal, sa tuwing kapag tayo nakabalik, mga mahal. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagbati sa kapahintulad po nating beloved ordained preacher. Ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglalhati ay para pa lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Well Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-aalaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa buong angkan ng ating minamahal na pastor, mga Almeida family, manamahal talagang. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa,
sa pangunan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, at ganoon sa kanyang anak, Sister Vines, at ganoon din sa ating mga minamahal na beloved elders, at maging sa ating mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga minamahal na bisita, at ganoon din sa ating mga webcast viewers. Isa pong magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon, at tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na pong tinatawagan natin beloved Sister Rosita Soriano. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved brother Norman Entrada. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memory and teaching of our Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa mga beloved children, sa kanilang mga beloved apo, at sa ating pong mga beloved mga manggagawa. At bumabati rin po ako sa ating beloved ordained preacher na isang maligayang kaarawan po. Praise the Lord po. Sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, bago ko rin nakilala ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa dako po ng linggayan mga minamahal, sa pamamagitan po ng aking bayaw mga minamahal na talagang siya po ang nag-share sa amin noong siya ay unang nakakilala sa gawain na ito mga minamahal. Sinabi po niya na talagang nung galing po siya ng Maynila may namahal, talagang sinabi niya na nakatagpo raw po siya ng kayamanan na higit pa sa ginto. Sabi ko, nagtataka ako, bakit ano kayang mas mahalaga sa ginto na natagpuan niya? Sabi ko, maminamahal, dahil sinishare po nga sa amin na pag natagpuan po niya yung gawain dito sa dako ng linggayen, tatawagin po niya kami maminamahal. Noon nga maminamahal, natagpuan po niya, talagang sumama po kami sa kanya maminamahal, hallelujah. At talagang sa unang dalo po namin sa dako ng linggayen, maminamahal, talagang galak na galak kami. At nung bago ko kami dumako sa pinagdadarosan namin maminamahal, talagang andyan na naramdaman ko po na talagang parang kinikilabutan po ako maminamahal. Isang malamig na bagay po ang pumasok sa aking katawan maminamahal, hallelujah. Yun pala yung ating presensya natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala ko rin po ang gawain na ito, dahil andyan talaga na bago ko po maminamahal nakilala itong gawain na ito, nandyan yung karamdaman ko po maminamahal na paninikip ng dibdib, yung aking nervyos at sa aking sakit sa likod maminamahal. At nung kami patuloy na dumalo maminamahal, andyan na talaga na tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking karamdaman na yan ay tunting pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Panginoon Jesus po lang. At nagpupuri ng papasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na talagang ako rin po mahilig magmura noon maminamahal. Basta nagalit ako sa aking mga anak, kasama po yung pagmumura maminamahal. Andyan yung mga bisyo, pagsusugal maminamahal. Subalit sa patuloy na pagdalo, ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan din po yung aking mga anak na talagang ang aking panganay, yung bunso maminamahal, andyan yung sakit nilang, ay karamdaman nilang asma. At nung mula, bata pa po sila maminamahal, talagang napakaraming gamot, antibiotics, herbal na gamot. Subalit wala pong kagalingan, pabalik-balik lang po yung kanilang asma. At nung sino na rin po yung aking dinala sa banal na gawa na ito, hanggang sa sila na rin po makatanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Jesus, ang kanilang karamdamang asma ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At nandiyan din po maminamahal na talagang nag-iingat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa bawat isa sa atin. Dahil ako rin po maminamahal, talagang nakaranas po ako ng mga aksidente maminamahal, hallelujah, gaya ng yung pangyayari na talagang ako po minsan nahila ako na mga inaalagang kung baka na kami pa uwi sa bahay maminamahal, hallelujah. Bigla po siyang kumaripas ng takbo na yung tang-tang kong lubid maminamahal, talagang pagbitaw ko po sa lubid, sumilo po sa aking paa maminamahal, sa aking kaliwang paa. Andiyan na talagang nasa pagsilo sa aking paa yung lubid maminamahal.
yung pagkaripas, yung tumakbo po yung baka, talagang natumba po ako sa lupa, maminamahal, na talagang nauntog po yung aking ulo sa lupa, na talagang medyo may katigasan po, maminamahal, dahil tapos na yung tag-ani, maminamahal, hallelujah. At nandyan yung sa aking pagtumba, maminamahal, nandyan na nanginginig na po ako, hindi ko na makayanan na tumayo, maminamahal, hallelujah. At talagang napalingon-lingon po ako sa paligid, wala po akong ibang makakatulong sa akin, mga minamahal, hallelujah. At ang tanging naisip ko, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon na lamang po ang makakatulong sa akin, hallelujah. Dahil nung sa pagkakataon na yun, mga minamahal, talagang napaupo na po ako sa sakit, kirot ng aking kamay, mga minamahal, dahil ang aking left hand, mga minamahal, napilay din po ito, mga minamahal, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagkakataon na yun, mga minamahal, hallelujah. Ako'y humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsisi, hallelujah, sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. At ako'y pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nakauwi po sa aming bahay, hallelujah. Amen. Praise At the Lord. pagdating po ng aking beloved anak, maminamahal na si Sister Elena, talagang galing po sa school, maminamahal. Diyan na talagang nakita po niya ako, maminamahal, na nasa pintuan, maminamahal, hallelujah, bungad ng pinto, maminamahal, hallelujah, na talagang nakita rin po niya yung nangyari sa aking maminamahal, talagang nasugat po ito, maminamahal, akala niya naputol, hallelujah. At sabi niya, bakit anong nangyari sa inyo, mama? Sabi sa akin. Andiyan na talagang ikininto ko po sa kanya yung pangyayari, hallelujah. At sabi niya, yung pagkakataon na kasi yung maminamahal, may with midweek service po natin, maminamahal, at hindi po ako nakadalo. May 10 piso po akong talagang inilaan na pamasahe ko, maminamahal, dahil sa noon po mga talagang medyo hirap pa ang buhay, maminamahal, hallelujah. Diyan na talagang umuwi po yung aking beloved anak, na talagang kinuha po niya yung 10 piso dahil ibibili daw po niya ng project niya, maminamahal, hallelujah. At nandiyan na talagang nasambit ko po sa kanya na pag kinuha mo yung 10 piso at hindi ako makakadalo, pag may mangyayari sa akin, kasalanan mo, sabi ko, maminamahal, hallelujah. Kung bakit nasambit ko po sa kanya yun, maminamahal, hallelujah. At ganun nga ang nangyari sa akin, maminamahal, hallelujah. At sabi niya, ala mama, kung hindi ko kinuha yung 10 piso, hindi sana nangyari sa inyo yun, sabi niya. Sabi ko naman sa kanya, maminamahal, huwag mo nang sisihin ang sarili mo dahil nasa akin rin yun. Kung gusto kong damulo, makakatala ako, maglalakad ako. Sabi ko, pero talagang tinamad na ako. Sabi ko, maminamahal, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dahil yung napilay na kamay ko, maminamahal, talagang pinagaling na rin ng pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At napakabait po at ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil 2 years na po, maminamahal, na COVID-19 na talagang patuloy pa rin gumagala, maminamahal. Tangkaso, sipon, maminamahal, ubo, hallelujah. Naranasan ko rin po yan, maminamahal. Ay, ako inubo at sinipon, maminamahal. Subalit, ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po ako nakaranas ng lagnat, maminamahal, hallelujah. Yung tabang ng pagkain, hindi ko po naranasan, maminamahal. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy na kalakasan at pag-iingat ng bawat isa sa atin, maminamahal, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan din po, maminamahal, talagang ako po pinanumbalik natin pinakamamahal na Panginoon bilang isang mang-awit po niya, bilang isang adult choir. Kaya ang lahat ng papuri, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Rosita Soriano sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na talagang napakabuti ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andyan mga grabing pribileyo na mahal, talagang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan palagi na sa oras ng kagipitan na mahal, maging sa disgrasya na mahal, talagang nandyan mahal, pinakamamahal Panginoon nag-iingat. At maging sa patuloy na pagpapagaling sa atin, manamahal. Andiyan na talagang napakaraming mga karamdaman, lalo na ngayon, manamahal, talagang grabe. Kahit sa mga trangkaso lamang, manamahal, talagang napakarami pong namamatay, manamahal. Talagang yung mga trangkaso ngayon, sabi nga nila, maging mga ubo, nag-upgrade na rin ngayon, manamahal. Talagang hindi na rin ordinaryong trangkaso. Kaya tunay nga po, manamahal, maging kahit trangkaso, manamahal, talagang maraming namamatay. At laking pribilehiyo natin pasalamat dahil andyan ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus na siyang nagpapagaling sa atin. Amen. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal Panginoon. Kaya patuloy po tayong magising manamahal upang tayo patuloy na pagpalain ng pinakamamahal Panginoon. Hallelujah.
para ating makita mga grabing himala ng Diyos upang lumakas ang ating pananampalataya. Ngunit bago po lahat, manamahal, tayo po minsan pang tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus upang tayo manatiling gising na mahal. Amen. Praise the Lord. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa ating buhay. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal. At tuloy-tuloy na po tayo manual sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Din na pong tinatawagan ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister
Avelina Soriano. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nakukuha lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin Amen. po ay Praise the Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong pinagalang minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. At sa mga gininto ang turot aral ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganun din po sa ating pong beloved ordained preacher. At ganun po sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga minamahal na elders, mga awit, mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang madaling araw na po. At ko po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil dati-rati din po, mga inamahal, ako rin po'y nung ako po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako rin po may karamdaman, mga inamahal, na ang akala ko po, mga inamahal, ito po simpleng UTI lamang po, mga inamahal. Subalit, ito po nagdulot din po ng pagkakaroon ko po ng high blood, mga inamahal. Andun din po yung nagkaroon din po ako ng sakit sa puso. At tunay po, mga inamahal, na naranasan ko po na talagang nagmanas po yung aking katawan, mga inamahal. At tunay po na nung kami po ay nagpatingin, mga inamahal, ang nakita po nila, mga inamahal, na ako po ay may karamdaman, mga inamahal, sa bato. At tunay po na ang sabi po ng tiyahin ko, mga inamahal, tinanong niya yung doktor kung ako daw po ay idadialysis na po, mga inamahal. At ang sabi po ng doktor ay naagapan po sa gamot, mga inamahal. Kaya kami po ay pabalik-balik po sa hospital, mga inamahal. Bali, every 1 month, mga inamahal, pinababalik po ako, mga inamahal. Bali, mga galing pa po kami ng Southern Leyte, tapos punta kami ng dako ng Cebu, mga inamahal. Tunay po na talagang napakamahal po ng gastusan, mga inamahal, sa mapapamasahe lamang po, mga inamahal. Doon po yung mga gamot, mga inamahal. Tunay po na talagang hallelujah, dumating po yung punto na wala na po kaming pang tustos, mga inamahal, sa pamasahe, sa gamot. Kaya talagang ako po nananatili lamang po sa aming tahanan. At tunay po na talagang doon po yung ako po hindi na po nakakatulog sa gabi, mga inamahal. Diyan din po na minsan talagang bagamat na may karamdaman na po ko noong time na yun, mga inamahal, talagang para makatulog lamang po, mga inamahal, umiinom pa rin po ako, mga inamahal, para makatulog po, mga inamahal. At tunay habang tumatagal, mga inamahal, pakiramdam ko talagang iba na yung aking nararamdaman, mga inamahal. Ano po yung takot, walang kapayapaan, mga inamahal. Nung panahon na yun, mga inamahal, na natuto po akong sa ganung kalagayan, mga inamahal, natuto po akong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nananalangin ako, mga inamahal, na kasi naghahanap po ako, mga inamahal, ng kung saan po ako gagaling, mga inamahal. Sino po yung aking lalapitan. Tunay po na sa aking pong panalangin, mga inamahal, tunay po na talagang napakabait natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil sa pamamagitan po ng TV, mga inamahal, nasumpungan ko po ang ating pong gawain, mga inamahal. Nakapakinig po ako ng mga patutuo, at doon din po yung pangaral ng ating pong mahal na Evangelista. Tunay po na talagang ako po nagpasya, mga inamahal, na lumuwas po ako ng Maynila, mga inamahal, at hanapin ko po yung ating pong gawain na napapanood ko po sa TV. Tunay po na nahanap ko po, mga inamahal, doon po sa dako ng Cunita, sa Pasay. Tunay po na
Hallelujah. Tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako po'y namingi po ng kapatawaran sa Kanya. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo kayo sa gawaing ito, dito na ako, magpapatuloy ako at mahal na Panginoon, tulungan niyo ako dahil hindi ko na alam kung sino ang aking lalapitan, kung saan na lamang po ko nakikita lamang na mahal sa aking mga loved ones dahil broken family po kami minamahal at bali nung time na yun, mga 2 years pa lang mula nung namatay po yung aking mahal na ina. At tunay po na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking pong magpapatuloy sa aking nung time na yon sa dako ng Maynila, wala po kong ginawa kundi dumalo po ng 3 beses. At tunay po napakabait po ang pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ang aking mga karamdaman mga inamahal, ito po yung uti-uting pinagaling at hindi ko na lamang na malayan mga inamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Hindi ko hallelujah. na pala nararamdaman yung mga karamdaman ko mga inamahal dahil sa akin pong paglilingkod sa mahal na Panginoon baga binigyan niya po ako ng kagalakan kaya hindi ko na napansin, hindi ko na namalayan, hindi ko na naiisip mga inamahal. Ang aking kaisipan mga inamahal ay ang pagdalo mga inamahal. At tunay na natutuho po ang ating gawain sa ministeryong ito kaya po lubos-lubos ko pong pinasalamatan. Ganon din po yung patuloy na sa aking patuloy na pagdalo mga inamahal sa paglipas ng araw. Andan din po na talagang hindi po pinabayaan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang sa ako po nagkaroon ng sariling pamilya mga inamahal. Diyan po pinubait ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagamat talagang ang aking pong naging paghahanap buhay mga inamahal ay pamamasada po mga inamahal. At yung pamamasada mga inamahal nung binata ka, medyo okay pa mga inamahal. Pero pag nagkaroon ka na ng pamilya, medyo kakapusin na mga inamahal. Subalit, diyan po ang pinakamamahal na Panginoon Hesus na great provider po mga inamahal dahil yung una pong hiniling ko mga minamahal nung araw mga inamahal yung magkaroon po kami ng sariling tahanan mga inamahal. Subalit nung time na yun wala po talaga kaming kakayahan mga inamahal. Naalala ko mga inamahal, wala kaming sariling tahanan mga inamahal. Nasubukan naming tumira mga inamahal dun sa kulungan ng baboy ng tiyahin ko mga inamahal. Baga nilagyan lamang po namin ng dingding yung kulungan na yun mga inamahal para matirhan po namin. Kaya ako po nanalangin po nung mga time na yun na sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na sana pagkalooban kami ng maski man lang barong-barong mga inamahal basta sariling amin mga inamahal. At tunay po na talagang ang iniisip ko mga inamahal yung lupa talaga na pagtitirikan mga inamahal dahil sinubukan ko pong tumira po dyan sa may squatter area dyan po sa Kalasyaw mga inamahal. Subalit talagang wala na po talaga. At tunay po na dininig po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus yung aking dalangin dahil mayroon pong ginamit natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Binigyan po kami ng binigyan kami ng authority na magtayo ng tirahan mga inamahal. Bagamat ano lang po yung lupa mga inamahal talaga pinagkatiwala lamang po pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Right, amen. Praise the Lord. Mga inamahal talagang andyan po din po mga inamahal sa paglipas din po ng mga araw, andyan po rin po yung talagang tuloy-tuloy mo po mga inamahal sa paglalingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa talagang sa aking pagdalo mga inamahal, ako po'y nangarap din po mga inamahal ng magkaroon man lamang ako ng service mga inamahal sa
pagdalo. Kaya naisipan ko noon mga inamahal na kumuha ako ng motor na yung installment mga inamahal. Tunay po mga inamahal na sabi ko makakaya ko naman siguro para magkaroon lamang ako ng service po mga inamahal. Subalit nung time na yun mga inamahal talagang ang iniisip ko yung pang-down. Kahit may pang-down lang sana ako, kahit pag-ipunan ko na yung hulog ko sa buwan-buwan mga inamahal. Sabi ko, ayoko naman pong mangutang ng pang-down lamang po mga inamahal. Kaya talagang ako na naman po inanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa mahal na Panginoon, sana tulungan niyo ako na magkaroon ng motor na service mga inamahal. Problema, ang kailangan ko lang yung pang-down mga inamahal. Talagang, alam niyo po, talagang, kasi anong mga panahon na yun mga inamahal, kuminsan ako po makakapulot po ng wallet mga inamahal na may pera. Talagang hinahanap ko po yung may-ari mga inamahal, talagang sinasauli ko sa kanya mga minamahal. Tayo po na nagpapasalamat po yung may-ari, nakakapulot po. Minsan may nakakaiwan ng jeep mga inamahal na may laman pong pera. Ang ginagawa ko mga inamahal, talagang sinusurrender ko po doon sa radio station. Kuminsan cellphone din po mga inamahal. Hinihintay ko po yung may-ari na tumawag mga inamahal, talagang sinasauli ko po. Kaya talagang ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na sana, mahal na Panginoon, kung sakaling makapulot man ako, sana pera lang para, ibig sabihin, para sa akin talaga o kaya mayroon magbigay. Para mayroon akong maipang-down sa motor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang na isang araw nung ako'y namasada mga minamahal. Ang sabi ng pasahero sa akin, Kuya, may nakaiwan ng yung wallet dito na yung pangbabae na wallet mga minamahal, ibinigay sa akin. Ang sabi ko, babalik na naman po ako doon sa sa radio station. Tunay po mga minamahal nung binuksan ko po yung wallet, nung ako makarating ng bayan ng Kalasyaw, nung binuksan ko yung wallet mga minamahal, ang nakalagay lang pera mga minamahal. At ang inisip ko, paano ko may sasauli ito? At yung nakalagay doon, mga inamahal na pera, yung talagang, yung kailangan ko lang talaga na maipanghulog doon maipang-down sa motor, mga inamahal. Kaya yun po, naipang-down ko po yun, mga inamahal. Ayun po yung talagang nagkaroon po ko ng motor, mga inamahal. Kaya ako ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal po sa mga papagpalang yan. At ano din po, mga inamahal, muli, nais ko rin pong pasalamatan pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y ano na naman po, mga inamahal, na magkaroon ng tricycle, mga inamahal. At tunay po na dahil nga po pandemic, mga inamahal, naisipan ko na mainam talaga yung may tricycle kasi kahit maisipan mo magnegosyo, may magagamit ka, mga inamahal. Dahil sinubukan ko pong magbenta ng isda-isda mga inamahal, nakasinggil lamang po ako mga inamahal. At yung iba, pag nagtinda sila mga inamahal, nakasidecar sila mga inamahal. Tunay po na talagang naghangad din po ako mga inamahal na magkaroon ng tricycle. At tunay po na talagang totoo po, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa mga panahon ito ng pandemic mga inamahal, mayroon na naman po siyang ginamit na instrumento para kami po ay magkaroon ng sariling tricycle. Kaya yan po yung lubos-lubos po pinasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun po yung patuloy po na pag-iingat na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon na yung patuloy din pong pinaprovide na pinakamamahal po sa aming pangangailangan. Kaya yan po yung pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung kalakasan, din po yung higit sa lahat, yung spiritual na pagpapala. Kaya hanggang ito lang po, ang pinakamatas ng kupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa pinagparang buhay na patutungan
Tunay na talagang napakaraming pagpapala ng Diyos ang kanilang natanggap. Hallelujah. Nandyan manamahal talagang maging sa karamdaman, buhat ng siya ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay na andyan na talagang maging sa mga hiling manamahal tunay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nagpo-provide lahat ng ating pangangailangan. Maging sa ating mga simpleng dalangin manamahal, talagang tinutugon ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kagaya niya manamahal na umihiling manamahal na siya ay makapag-down lamang ng motor manamahal at maghuhulog-hulugan. Ngunit meron pa rin ginamit ang pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nakapaghulog ngayon, meron manamahal, meron ho siyang bagong tricycle manamahal na pinrovide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang hindi tayo pagkukulangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat motor lang yung hinihiling manamahal, talagang yung pinaka-the best ang nabibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lalo na ngayon manamahal, may mga kapatid tayo manamahal na talagang minsan sa kanilang paninindigan, ginigib up nila mga trabaho nila dahil nagkakaproblema sa kanilang pagdalo. Hallelujah. Talagang nandun na manamahal talagang kanilang paninindigan na sila'y makadalo ng 3 beses sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay manamahal talagang sila'y pinagpala ng Diyos dahil hindi sila pinagkulang, binigyan sila ng mas maayos na trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Avelina Soriano. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved amen, praise the Lord. Excuse me lang po. Malalangin po tayo manmahal pala sa ating coffee break po. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong ginamit para po sa aming coffee break, mahal na Panginoon. At aming samot dalangin, mahal na Panginoon, sa iyong ginamit na iyong ibuhos ang pagpapalang, walang sapat na silig na kalalagyan, ibalik niyo po ng makalibong beses. Hallelujah. At sa aming coffee break na ito, mahal na Panginoon, naway ito'y magsilbing kagisingan sa amin o pamapakinggan ang lahat ng mga pinagpalang patotoo na aming minamahal na kapatiran. Patuloy niyo po kami pagpalain. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po tuloy-tuloy manamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Ganon din po sa ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din. Hallelujah, praise the Lord. Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din po sa kanilang mga anak, apot manugang. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved mga gagawa, pinangasiwan na ating beloved ordained preachers sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang nandyan, tamang-tama po, nandyan, sinumpong po yung pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan Amen. ng ating Praise the Lord. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling Amen. ng Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang yung aking mahal na mga anak,
Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, yung karamdaman, yung sakitin po nila ay talagang sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa kanilang beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Right, amen. Hallelujah, praise the Lord. Kung talagang nung nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus nung namimili po ako sa doon sa ordaneta ng aking panindang mga gulay. Hallelujah, praise the Lord. Tamang-tamang po talagang, hallelujah, nag-encounter kami po ng disgrasya. Talagang nandyan ang, hallelujah, gawa ng kaaway. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord, ay pinag-ingatan po kami ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak pinag-ingatan din po siya. Hallelujah, tamang po talagang gumagawa po sila ng kalsada. Talagang nandyan ang tinas niya yung malaking bato, tas sabi niya sa akin, tinas ko po yung isang batong napakalaki, tamang-tama nandyan ang kubrang napakalaki, sabi niya. Hindi mabuti, hindi ka tinaklaw, sabi ko sa kanila. Ay pinag-ingatan ka ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko sa Amen. kanila. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan sa pandemyang ito. Hallelujah, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpak po natin pinamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Avelina Soriano sa pinagpalang buhay na patutungin. At tunay po manamahal, talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil yan ang katuruan po ng ating mahal na pastor. Hallelujah. Ating beloved pastor manamahal, maging sa lalo na sa kagipitan, atin banggitin ng hallelujah, praise the Lord. Tunay na talagang dahil lang hallelujah manamahal ay yan ay makapangyarihang salita manamahal. Yan ay pagdulolhati, pinakamatas na pagpupuri, pagdulolhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay manamahal, nandyan ang grabing pag-iingat. Marami na hong naka-experience yan, maging sa ating mahal na kapatid sa Baguio, yung pahulog na sasakyan, maging sa mga kapatid na tinuklaw ng ahas. Hallelujah. Dahil bigla na lang napasigaw, nagulat, napasigaw ng hallelujah, manamahal. Yung ahas pa nga dun sa Dumalandan, manamahal. Yung ahas, dahil sa pagkagulat ng kapatid, sumigaw siya, manamahal. Yung ahas na nigas, hallelujah. Napakarami na po, manamahal, sa mga grabing disgrasya. Nandiyan talagang grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa katuruan po ng ating beloved pastor na talagang sa kagipitan, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Andyan karaka-raka ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay man mahal ang bawat sa atin, lalo na sa ganitong katayuan lagi natin. Mahal, talagang kitang-kita naman natin, mahal, talagang sa gitna ng mga kagipitan, sa gitna ng mga pandemyang ito at problema na nangyayari sa ating paligid, mahal. Ngunit ang ating pinakamamahal Panginoon patuloy talagang nagpo-provide sa bawat sa atin. Nagpo-provide lahat ng pangailangan, lahat-lahat maging kagalingan para sa atin. Kaya tunay na napakabuti ng Diyos. Mapalad tayo sa lahat ng mapalad. Lalo na po manamahal, talagang nandyan ang mga taong nananalangin para sa atin, sa maging sa ating mga kagalingan. Kung atin lamang po makikita manamahal talagang kung gaano tayo kapalad. Bukod sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida,
Andun naman tayong mga minamahal na manggagawa ng mahal. Kung makikita niyo nandyan sa poste na mahal, maging yan ay pino-forward nila mga text messages, mga minamahal, yan ay talagang upang ipanalangin mo na mahal. Talagang napakaswerte natin sa lahat na maswerte mo na mahal. Dahil bukod sa nasumpungan natin ng Diyos, na totoong Diyos, may mga taong talagang masipag manalangin para sa atin. Talagang nandyan ang ating mga kagalingan na tinatamasa. Pinagpala tayo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan natin mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng aking dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, at sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon pang mabigyan muli ng pagkataon upang siya ay pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade sa dako ng Luneta, na kung saan ay kasalukuyan ako'y nasa dambuhalang relihiyon, na kung saan ang sinasamba ko doon ay Diyos-Diyosan. Kaya nung ako'y napapunta rito, talagang nandyan na naging napakalaking pagbabago na aking napansin, dahil yung mga pagpupuri talagang kakaiba. Sabi ko, bakit sila ganito? Sabi ko noon, dahil mga nakikita kong mga kapatiran talagang nandyan na nagpapalakpakan, nag-iiyakan, sumasayaw, samantalang doon sa aking pinanggalingan, wala yun, basta nakaupo ka lang, nakaluhod ka lang, ganun lang. Sabi ko, kaya nung una talagang ako'y takang-taka, kaya nung sabi, at saka napakatagal ng gawain, sabi ko doon sa aking pinsan na nagdala sa akin, sabi ko nung una talagang nandyan na inip ako. Ayaw kong uwi na ako dahil napakatagal ng gawain na pinagdala mo sa akin, sabi ko sa kanya. Kaya nung sinabihan niya ako na dyan ka lang, sabi niya na makinig ka at dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi niya sa akin. Amen. Kaya nung nandun na ako, sabi niya makinig ka ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na dadalhin ng ating beloved pastor, sabi niya, at magkakaroon ka ng pananampalataya, sabi niya sa akin. Amen. Kaya nung nandun na ako, talagang nandyan na pinakinggan ko mula sa mga nagpapatuto. Unang-una yung mga nagpapatuto, hindi rin ako naniniwala, dahil ang alam po sa lahat ng papatuto na nandoon ay talagang sila ay binayaran. Kaya nung una talagang ay ko'y hindi naniniwala, sabi ko sa nung pagdating namin talaga diyan sa bahay, talagang sinabi ko sa kanya, alam mo yung mga lahat ng nagpatuto doon, sabi ko, kaya sila nagsasalita ng mga ganun na lahat sila bayad, sabi ko sa kanya, hindi, yun ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, basta dumalo ka lang ng dumalo at pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun lang laging sinasabi niya. Kaya nung nakasunod na pagdalo, sabi niya, niyaya niya ako uli. Sabi ko, ayaw ko na, dahil matagal yung gawain na pupuntahan natin. Sabi ko sa kanya, magsisimba ako, ngunit hindi doon, sabi ko sa kanya. Pero nung hindi ko maintindihan ang aking sarili, dahil ang
dinadala ako ng aking mga paa doon sa dako ng luneta, talagang nandun talaga nung hinihipo ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dalangin ng ating beloved pastor, talagang nandyan na nahihipo ang aking puso. Kaya nung ako'y nag-decide na talagang sabi niya, sige, dadalo ako, ngunit hindi ako magpapabautismo, sabi ko sa kanya. Hanggang sa tuloy-tuloy na yung aming pagdalo, hanggang umabot na ako ng 6 na buwan, talagang nandyan na katigasan ng puso ko. Ayaw ko talagang magpabautismo, sabi ko sa kanya. Basta nakikita mo naman na dumadalo ako, sabi ko sa kanya, unti-unti na rin akong sumusunod sa mga ginagawa natin, sabi ko sa kanya. Kaya ngunit, sabi niya, kung gusto mo talaga lubos-lubosan kang pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya, magpabautismo ka. Yung mga dati mong ginagawa, nandyan na unti-unti mo yung mapaglalabanan, sabi niya sa akin. Kaya nung nag-decide ako na talagang magpabautismo na rin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung mga bisyo ko talagang nandyan pa rin. Baga ako'y nagsisimba, talagang hindi ko maiwasan. Kahinaan ko kasi yung pagsusugal, nandyan na yung sweldo ko nauubos lang talaga sa sugal, lalo-lalo na sa pagtayan ng luto. Nandyan na yung kapal-kapalan ng wallet ko sa likod sa pagtataya ng luto. Kaya nung ako'y nag-decide na nagpabautismo, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa pagsugal ko, pagbibishot, yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung nagpatuloy na ako nakinig, dumalo ng 3 beses sa isang linggo, nandiyan na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kalaunan, ako'y kailangan, sabi ko, yung mga nagpapato doon, masubukan ko rin. Sabi ko kung yung mga sinasabi nila na himala, na hindi ka gagamit ng gamot, sabi ko sa kanya, kailan ko kaya yun mararanasan, sabi ko sa akin sarili. Hindi ko naman hiniling na ako'y talagang sadyang magkasakit. Nung sa patuloy ko na pagdalo, nagkaroon ako ng simpleng sakit na trangkaso lang noon. Nandyan na naabutan ako ng mga ulan araw sa pagpasok sa trabaho. Talagang sabi ko, siguro ito na yung sinasabi nila na kailangan kong ihakbang ko ang aking pananampalataya. Mag-release ako ng faith na talagang nandyan na subukan ko rin na hindi uminom ng gamot. Hanggang sa umabot na yung 3 araw ko na nakaratay ako sa higaan, nandiyan na subukan ko nung ayaw mag-take talaga ng gamot, nandiyan. Pero hindi, lalo imbis na ako'y nanghihina. Kaya nung nadanan ako ng aking beloved pinsan, sabi niya, ano bang formula ng ginagawa mo? Sabi niya, bakit hindi ka gumagaling sa 3 araw, sabi niya, dapat yan ay mayroon ng resulta yan, sabi niya sa akin. Nagpupuri ka ba, nagsisisi ka ba sa mga kasalanan mo? Sabi ko, hindi, basta na lang humihiga lang ako. Sabi niya, magpuri ka, humingi ka ng kapatawaran sa mga nagawa mong kasalanan, ilihans mo yung sakit mo, sabi niya, at lumuhod ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun yung para gumaling ka, sabi niya. Sinundan ko lang yung pattern na yun hanggang sa, sabi niya, binigyan niya ako ng yung sumbok na ginagamit natin dahil ako'y BBing Christian pa noon. Kaya hindi ko alam yung mga kinakanta. Kaya nung sumunod ako doon sa sinabi niya, nagpuri ako, nagsisi ako sa aking nagawang kasalanan. Magamat nandun ang kahinaan ko, talagang yun po ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mula noon hanggang sa kasalukuyan, nandyan na ako'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasubukan ko rin na manghinan sa aking paglilingkod at malamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay agad-agad akong pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako rin po ay nagkaroon ng mataas na dugo. Nandyan din yung aking blood sugar ay napakataas din po.
dahil imbis na bilin ng ating beloved pastor na dumalo ng 3 beses, yun po ay binawasan ko, nag-Sunday Christian ako. Walang isang taon na ginagawa ko yung nag-Sunday Christian, yan ay agad na pinalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung na mild stroke ako, naisip ko uli yung aking mga kasalanan. Sabi ko, dahil magamat binigyan ako ng maintenance sa mataas na gamot ko sa high blood, talagang nandiyan na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa tuwing iniinom ko yung gamot na yon, nandiyan na nahihirapan akong huminga, naninikip yung dibdib ko. Sabi ko sa doktor na nagbigay sa akin noon, dahil bumalik ako, sabi ko, Dok, sabi ko parang hindi maata yung nireseta mong gamot, dahil bakit sa tuwing iniinom ko yung gamot na yun, sabi ko sa kanya, ako'y nahihirapan huminga, at saka bigla akong yung iniinom kong tubig, bigla akong itong isinusuka. Sabi ko sa kanya, nagpayo uli siya na palitan yung maintenance na gagamitin ko. Ngunit hindi ko na yun sinunod. Nung pagkabigay niya sa akin ng reseta, imbis na bumili ako, sabi ko, pagdating ko sa bahay, naisip ko uli yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, siguro hindi talaga kalooban na ito ay gamitin ko. Sabi ko, imbis na ibili ko to, gamitin ko na lang ng pamasahe pagpunta ng gawain. Balik ko uli yung 3 beses na ginagawa ko noon. Sabi ko, upang pagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung sinunod ko na naman uli yun, nandyan na ilang buwan pa lang nakakalipas, talagang nandyan na unti-unti nang inaalis yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat pinagbawalan akong mapuyat, pero nandito ako, talagang nandyan na nagpupuyat pa rin ako, magamat ang ganun ang sa habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Kaya ako'y Hallelujah. nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat mula sa aking beloved na asawa na sa ibang bansa, sa aking mga beloved anak. Nandyan na halos 2 taon na itong pandemya na to, talagang yung nararanasan nilang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan pa rin sa unat dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat ang mga gawa, nandyan na pinapalakas ang ating mga katawan at talagang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Bumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purit po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother June Sabangan, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, nung una talagang matigas ang kanyang puso. Subalit sabi nga po, mga minamahal, ng Bible, mga minamahal, walang matigas na puso kapag Diyos ang humipo, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo po, mga minamahal, amen, tayo na po ay pinili na po ng ating dakilang Diyos bago itatag ang sanlibutan, mga minamahal. Amen? Kaya darating ang panahon, mga minamahal, darating ang time ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa pag-oras na dumating ang oras na yan sa ayaw at sa gusto ng isang tao na pinili ng ating dakilang Diyos, kapag siya ay tinawag, mga minamahal, amen, maglilingkod at maglilingkod siya, amen, sa ayaw at sa gusto niya, amen, sapagkat sabi ng Bible, aking ilalagay ang aking kautusan sa kanyang puso, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, at kailangan po natin talagang ihakbang, mga minamahal, amen, i-practice yung ating pong pananampalataya, mga minamahal, amen, sapagkat ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lumago po yung ating pananampalataya, amen, na huwag maging
Sabi nga po, hindi maging bansot, mga minamahal. Amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Talagang sabi nila, kapag ikay nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, amen, dumalo ka ng dumalo upang lumago ang iyong pananampalataya. Amen. Gamitin mo ang iyong pananampalataya, mga minamahal, amen, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen, sapagkat kapag tayo ay may pananampalataya, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, na ating hilingin, walang imposible. Lahat posible, mga minamahal. Subalit kapag yung ating pananampalataya ay parang isang alon, urong sulong, mga minamahal, asahan natin, mga minamahal. Sabi ng Bible, wala tayong mapapala, mga minamahal. Wala tayong tatanggaping pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Kaya sulong lang, mga minamahal. Amen. Huwag umurok, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Tayo po'y tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved sister Johnny Lynn Milan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pong pakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sundan po ng ating beloved brother Junel Flores. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdakil at pagsambat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at kinagana na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ngayon din po binabati ko rin po ang ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang aking pinapaabot po. Praise the Lord. Hallelujah. Napapulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa umagang ito, mga minamahal, at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay galing po sa ibang gawain, mga minamahal, na kung saan mga minamahal sa lugar po na Maynila. Dalaga pa lamang po ako noon. Dumadalo po ako doon, mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Bagamat dumadalo ako sa gawain iyo, mga minamahal, wala talagang pagbabago, mga minamahal, ang aking buhay. Nandyan na nakikita ko na wala din sila sa kabanalan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi po nung ako po ay nagtanong po sa Kanya, mga minamahal, sabi ko po, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan po niyang katugunan ng aking dalangin na yun, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na lagi po akong sinisiran, mga minamahal, na dito raw po sa gawain ito ang ating mahal na Panginoong Hesus ay nagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman. Nagbabago siya ng buhay ng isang tao, naghihimala at kapag ako daw po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay magkakamit ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Alam niyo po, minamahal, marami siyang pinapatutuo sa akin, mga minamahal, kaya ako po talaga ay na-bless, mga minamahal, sa kanya mga patutuo, mga minamahal. Kaya nung inibitahan niya po ako dito na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Kasi po nung araw, ako po ay marami pong karamdaman, magulo po ang aking buhay, mga minamahal, wala pong kapayapaan ang aking puso't isipan. Alam niyo po, minamahal, nung dumalo po ako sa gawain ito, mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking lahat ng mga karamdaman, yan po unti-unti pong pinagaling po ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noon din po, minamahal, ay ang aking mga bisyo ay nandyan po na umiinom din po ako ng alak. Nagsusugal din po ako at tumataya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking mga bisyo. Yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kagalingan din po ng aking mga anak,
mga minamahal, dahil nung araw, napakamasakitin din po ng aking mga anak, mga minamahal. Nandyan din po na sila po ay may sakit po na asthma, mga minamahal. Lagi po silang itinatakbo noon sa doktor dahil hindi pa po kami naglilingkod noon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung kami po ay patuloy naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya sa Kanya, sa dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung po kanilang sakit na hika. Yan po ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang isa ko rin pong pasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala na ginawa niya po sa aking beloved husband, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw nung siya po ay nagkaroon po ng karamdaman, maminamahal, na pasma, maminamahal. The time po, maminamahal, na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod. Siya po ay naligo, maminamahal. Kaya nung kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad, maminamahal. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko siya sa isang doktor, maminamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman, maminamahal. Kaya naalala ko ang gawain ito, maminamahal. Dinala ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules. At nung dinala ko po, maminamahal, ang aking mahal na asawa, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama, maminamahal, na kung hindi namin alalayan, hindi po siya talaga totally makalakad, maminamahal. At the time, maminamahal, na kami po napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga oras na yung maminamahal, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Sinamantala ko ang pagkakataon, maminamahal, ng mga panahon na yun, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, sa aking kabaguhan, mga minamahal, na ang himala, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung binautisman po ang aking mahal na asawa at binitbit papuntang baptismal tab, mga minamahal, paglubog niya po sa tubig, mga minamahal, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you so much, Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat di man po karapat-dapat, mga minamahal, ay patuloy po kami ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Ngayon po aking mga beloved children, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat ako lamang po, mga minamahal, ang praise the Lord. Hallelujah. Bumubuhay sa aking mga anak, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang napakapalad natin, maminamahal, kasi mayroon tayong Diyos na maminamahal na laging matatawagan natin, maminamahal, sa hulas ng ating mga pangangailangan. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at kailanman, maminamahal, hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at lagi niya po pinoprovide po ang aming mga pangangailangan. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo, mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Johnny Lynn Milan, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi lang swerte, mga minamahal, ang dumating sa atin, kundi isang pagpapala. Amen. Sapagkat kapag sinabing swerte, mga minamahal, ang swerte, minsan lang yan dumarating sa buhay ng isang tao, mga minamahal. Amen. Ang isang tao, pag nanalo sa loto, swerte, mga minamahal. Amen. Kapag hindi lagi, may nananalo siya sa loto, mga minamahal. Amen. Kapag sinabing pinagpala ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, ibig sabihin, mga minamahal, habang ikaw ay nabubuhay, pinagpala ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi lang swerte, mga minamahal. Amen. Pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat Diyos mismo
ang naglapit sa atin sa kanyang sarili. Kaya sa lahat, mga minamahal, kapag may problema tayo, mga minamahal, amen, may mga suliranin, gamitin natin po yung ating pong privilege na ipinikaloob ng ating dakilang Diyos sa atin. Amen? Ano mang oras, sabi ng ating dakilang Diyos, anytime, mga minamahal, kahit sa ang lugar, mga minamahal, amen, maaari na po tayong tumawag sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Jonel Flores, praise the Lord, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sundan po ng ating beloved sister Aiko Aquino. Praise the Lord. Ang pinamataas ng kupuri, pagsamba, pagdakila at paglahati ay sa atin pala ang pinakamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. At sa hindi po natin malilimot ang turo't aral po ng ating assistant pastor Lina C. Almeda. At sa ating pong beloved elder preacher Manutog at mga awit, at sa inyo pang mga minamahal na kapatiran, sa pagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpasalamat sa ating pinamahal na pa Jesus. Dahil muli niya pong tinawag po pang ibahagi pong kabutihan gawa po sa aking buhay. Nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na pa Jesus. Dahil nung mula pa po ako dito sa banal na gawain, dyan nga po na sobrang pasaway ko nga pong anak, dyan din po na palasagot po sa magulang. Simula nakilala ko po ating pinakamahal na pa Jesus. Dyan po na ako po'y binabgo ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan nga po na yung laging nag-umambon nga po, diyan po na kami po ay sa aming tahanan po na tamaan po kami lahat ng trangkaso. Pero ako po ay nagkupuri at nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ating pinakamamahal na Jesus po ang aming dakilang manggagamot po. Nagpasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil patuloy niya po kaming pinag-iingatan sa araw-araw. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamahal na Jesus. Dahil dyan nga po, hindi nga po dumalo ng 3 gawain nga po dyan po na pinaalalahanan po ako ng ating pinakamahal na Jesus. Dyan po na nadisgrasya nga po ako ng motor. Dyan po na nakadisgrasya po ako ng matanda. Pero ako po ay nagkupuri at nagpasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. Dahil yung nadisgrasya ko nga pong matanda dyan po na wala pong gas-gas. Nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Jesus. Dahil sa paalala nga po na yun, dyan po na patuloy po ang pinanghawakan po ating pinakamahal na Jesus. Pinapasalamatan po ating pinakamahal na Jesus sa lahat po ng pagpapalang physical, financial, at higit po sa pagpapalang spiritual. At ang lahat po ng kapurihan at salamat sa ating pinamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas, sabay-sabay sa ating pinakamamahalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Jonel Flores, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sabi ng Bible, mga minamahal, ang sino mang na kay Kristo ay bagong nilalang na. Amen. Lahat, mga minamahal ng luma, ay wala na po, mga minamahal. Bago na po lahat, mga minamahal. Kaya kung ano man yung mga pangit nating mga ugali noon, mga minamahal, amen, tayo pasaway, matigas ang ulo, palasagot sa magulang. Kapag tayo na po ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tayo na po ay bagong nilalang. Amen? Bagong nilalang. Lahat may pagbabago kapag ikaw ay na kay Kristo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ay tayo po muna, mga minamahal, ay tumayo. Ating awitan, ang ating dakilang Diyos, habang naghahanda po ang mga pinagpalang mga awit. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me
and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalamping Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, magminamahal. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pinakamamalamping Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Now preach the beloved youth and single choir. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po kami umawit ng mga makalangin awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami pong lahat ay taus-pusong bumabati sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, ng isang happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinagpamamalapang Jesus, mga minamahal. Huwag po nating hayaan, mga minamahal, na hindi po natin maramdaman ang matabis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Minsan paawitan natin ating dakilang Diyos. Hallelujah. Si Jesus ang ating musika na nagbibigay sila. Damin natin mga minamahal ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus, amen. Ang lahat po, mga minamahal, ay magsikap po, amen, na maramdaman po ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamanapang Jesus, amen. Kapag hindi po natin naramdaman, mga minamahal, ay tayo din po, mga minamahal, malulugi po tayo, mga minamahal, amen. Kapag dating natin sa gawain natin dakilang Diyos, tayo luhaan, hindi natin naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, pag uwi natin, luhan pa rin, mga minamahal, talunan pa rin po, mga minamahal, amen. Kaya lahat po ay magsikap, amen. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At mangilan-ngilan na lamang po, mga minamahal, ang nakalista po, mga minamahal, na magpapasalamat sa ating pinakamamanapang Jesus. Tatlo po sa mga beloved brothers, tatlo rin po, 4 sa mga beloved sisters, mga minamahal. At medyo mahaba-haba po ang oras, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sa mga nais magpasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. At mag-alay din po tayo, mga minamahal, ng mga papuring awitin para po sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At kapag inaantok po tayo, mga minamahal, sapagkat malamig ang panahon, ay sikapin po natin na huwag makatulog talaga, mga minamahal. Natural na tayo makaidlip-idlip sapagkat talagang yung iba sa atin talagang pagod po sa maghapon, mga minamahal, na gawain sa bahay, sa trabaho. Amen. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. At tayo na po'y tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved sister Aiko Aquino, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, ating beloved kapatid, ating beloved sister Miriam, prayers, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At habang naghahanda po ating mga beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muna ay magpuri muli sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen.
I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud out in the sky, where the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya, ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Atin pong isa-isahin muli, mga minamahal. Amen. Ang mga nakalista po, mga minamahal, upang kanilang mapakinggan, ang kanilang mga pangalan, at sila po yung makapaghanda. Praise the Lord. Ang mga beloved brothers po, beloved brother Daniel Decano, beloved brother Pedro Rosario, at beloved brother Mark Roland Serban. Sa mga beloved sisters po, beloved sister Aiko Aquino, beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Christine Juan, at beloved sister Sheng Garcia. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpala po. Kapag narinig po natin yung ating mga pangalan, mga minamahal, ay manalangin na po tayo, mga minamahal. Amen? At hindi yung kapag kung kailan natin narinig yung ating pangalan, ay doon pa lamang po tayo mananalangin, mga minamahal. Amen. Medyo matatraffic nga, sabi nga po, mga minamahal. Amen. At kailangan po talagang tuloy-tuloy po, mga minamahal. Amen. Upang maging maayos po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shall praise the Lord. Kung nakanda na po ating beloved sister Aiko Aquino, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamalaking sundan po ng ating beloved brother Daniel Decano. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas, pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po, pagdispeto sa ating Darren Noble Pastor, Wilde Estrada Almeida, at sa hindi malumatang turot ang ating Assistant Pastor Lina C. Almeida sa mga beloved children. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elders, samantali sa ating pangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanila pong anak. At sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datingan sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ko po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ko po ay kinabagan upang iyag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Ko po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nga po mga minamahal. Diyan po, simula pagkabata lang po ako mga minamahal. Diyan po, isa po ako masakiting bata mga minamahal. Diyan nga po mga minamahal na mga karamdamang ubosi po mga minamahal, lagnat mga minamahal. Diyan po pabalik-balik po yan mga minamahal. Diyan din po na pabalik-balik din po kami sa ospital mga minamahal. Diyan din po na binibigyan din po nila akong gamot upang samantalang pong kagalingan lang po mga minamahal. Ngunit hindi po umepekto yun mga minamahal. Hanggang sa sabi po na aking beloved tita na pumunta daw po kami dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nga po mga minamahal, ako po ay sumama sa kanila mga minamahal at magpabautismo sa kanyang banal na ubasan mga minamahal. Diyan po rin po ako pinagaling na ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. Thank you so At ako much, din Sir po ay Jesus. nagpupuwi Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nga po na sa kalakasan, kalusugan na pinagkakalob niyo po sa akin at sa aking pamilya. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpaprovide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw.
At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat niya sa akin at sa aking mga pamilya. At lalong-lalo na po aking beloved mami dyan po sa pabaing dagat, mga minamahal. Diyan nga po marami pong COVID cases po, mga minamahal. Ngunit dyan po patuloy po silang pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal na mabasan. At hanggat yun lamang po ang pinakamataas na pupupuri, paglalahati, pagdatakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Aiko Aquino. Sa pinagpalang patutungian, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Ating beloved kapatid, noon masasakitin mga minamahal. Amen. At walang oras mga minamahal na siya hindi nagkakasakit mga minamahal. Sapagkat noon mga minamahal, amen, tayo po mga minamahal ay alipin ng kasalanan mga minamahal. Amen. Kaya sabi ng Bible mga minamahal, nagbubunga ang kasalanan, karamdaman mga minamahal. Amen. Kaya kahit pa ulit-ulit tayo magpa-doktor mga minamahal, nasa atin pa rin ang kasalanan, nagbubunga pa rin yan mga minamahal ng karamdaman. Amen. Kaya kapag tayo naglingkod kay Kristo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sabi nga po, kapag ating nahanap ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Amen? Sapagkat walang ibang katotohanan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Kaya kapag ating nahanap, mga minamahal, ang ating pagkaalipin, mga minamahal, alipin tayo ng kasalanan, alipin tayo ng karamdaman, ng kahirapan, kalungkutan, amen, ng kabiguan. Ngayon, mga minamahal, hindi na tayo kaalipin ng yan. Tayo na po, mga minamahal, ay alipin na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't lahat ng mga karamdaman, kabiguan, kalungkutan, wala na po sa atin, mga minamahal. Amen. Ang nasa atin na, ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo na po ituloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Daniel Dicano, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Atin pong pakinggan, mga minamahal, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sundan po ng ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakilat, pasasalamat ay natatangi lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong beloved children. Ganun din po, bumabati po ako ng madaling araw na po sa ating Old Dream Preacher, Kuya Bubuynir. Ganon din po sa ating elders, manunugtog, mga awit, at sa ating pong lahat mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupurit, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa unang pagkakataon po ay may babahagi ko po ang kagandang ginawa niya po sa aking buhay. Nung hindi pa nga po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay andyan po na ako po isang kabataan na pasaway po sa mga magulang, barkada lang po yung inatupag, ngunit wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung simula po nang makilala ko siya ay nabago po ang aking buhay. Praise the Lord. Amen. Na diyan nga po nung mga nakarang linggo, naranasan ko din pong magkatrangkaso. Pinupurit, pinasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa binigay niya po na kalakasan. Amen. Praise the Lord.
pinupurit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, meron po yung gabi na ako'y binangungot at ako po'y nabalisa at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay Hallelujah. Amen. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi ko pa po nababanggit ang kanyang pangalan. Nasa isip ko pa lang po ay nagising na po ako. Praise the Lord. At nagpapasalamat na rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang material, pisikal at higit sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay natatangi lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po mga minamahal na talagang kapag tayo po mga minamahal na sa mahal na Panginoon, ang Diyos ang babago sa atin. Amen. Amen. Kaya nga sabi nga, if any man be in Christ, is a new creature, all things are passed away. Behold, all things are become new. At yung ating pong pinapaalala sa atin parati that tayo po bago tayo matulog, bago tayo ano mga ating gawin, manalangin, para maiwasan natin yung mga bangungot na yan. Amen? Amen? Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang kanyang mga anghel ang siya magbabantay habang tayo po mga minamahal ay natutulog, pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa pong napakagandang umaga, aking pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook and Facebook live streaming, maging sa YouTube. At ating pong mga minamahal, welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinauna po natin pong ginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Weldy Estrada Almeda. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at magising na po tayo mga minamahal. Mamaya lamang po ng konti ay talagang tayo na po yung makakapakinig ng mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya po magsipaganda na tayo mga minamahal. It's already 3 a.m. Alas 3 na po mga minamahal. Kaya kung kagabi medyo nakatulog-tulog tayo ng konti, okay lang yan. Amen. Dahil napagod talaga tayo at nagpupuyat nga ang tawag diyan. Amen. But ngayon, mga minamahal, dapat gising na po tayo at para hindi masayang yung ating pong ginagawang pag-overnight. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. At sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak, ating beloved Sister Vine, sa ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpapaabot ng isang happy birthday sa ating beloved ordained preacher. At talagang tunay nga po mga minamahal at talagang habang tumatagal ang panahon at atin silang kasama, ay talagang tayo ay very blessed mga minamahal sapagkat may nag-aalaga sa ating pong mga spiritual na pamumuhay at hanggang sa tayo po mga minamahal tahakin yung tinatawag na banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Miriam. Amen. Praise the Lord. Amen. Pakinggan po natin kung paano po pinagpala ang ating mga kapatid. Sundan po siya ang ating pong beloved Brother Pedro Rosario at hindi pong pinaganda ating beloved Sister Christine Juan at ang ating beloved Brother Mark Roland Serban. Amen. At ang ating pong beloved Sister Ching Garcia. Kung mayroon pa pong hahabol mga minamahal, ay pwede pa pong humabol mas mga 2 or 3 para nasa ganun hanggang sa up to 4 a.m. po tayo. Thank you. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
ang pinakamataas na pagpupuri, paglalulhati, pinakamataas na pagsamba, pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda, and gayon din po sa kanilang mga beloved children. At ako din po ay bumabati sa lahat ng ating beloved pastoral workers at sa inyong lahat mga kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako ay muli niyang kinabagan mga minamahal na makapaglingkod muli sa kanya mga minamahal sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako po inawali sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung sa aking ganang sarili mga minamahal, talagang ako'y wala nang kabalak-balak pang maglingkod muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi po ako sanay na magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Yan po ang rason na isa po na sa mga rason na hindi pa ako nakatagal sa gawain ito nung una mga minamahal. Hallelujah. Ngunit andyan po na sa kabangan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako ay tinawag muli ng ating pinakamamahal na Panginoon at lubos-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating Praise the Lord. Amen. At alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay nawali sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po ang mga gawaing makasanlibutan mga minamahal, andyan po ang mga bisyo mga minamahal, mga pag-iinuman mga minamahal na mga ganitong oras mga minamahal, nasa lansangan pa po kami ng aking mga kaibigan mga minamahal, talagang hindi po maubos-ubos ang aming mga kasiyahan mga minamahal. Ganyan po ang iyong abang lingkod noon mga minamahal at ako din po, namumulaklak din po ang aking mga labis sa pagmumura mga minamahal at walang kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah na nung ako'y kanyang tawagin muli mga minamahal, ako'y lubos niyang binago mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer minamahal. At dyan po sa dako ng Villaflor mga minamahal. Diyan po ako nagpa-second opinion mga minamahal at tunay nga po na ang nakita sa aking finding sa ultrasound mga minamahal na ito po ay thyroid cancer mga minamahal at ang advice sa akin ng aking doktor minamahal na talagang ito ipatanggal ko mga minamahal, ngunit ang iyong abang lingkod talagang sumampalataya na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon at andyan po na ako po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at dumalo 3 beses sa isang linggo mga minamahal, nag-alay ng pag-aayuno mga minamahal, yung aking karamdaman mga minamahal na thyroid cancer na minamahal na ang sabi ng aking doktor na 2 taon na lang po ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. Hallelujah. Ngunit magmula nung 2010 po mga minamahal hanggang sa kasalukuyang taon mga minamahal, andyan pa rin po ang iyong abang lingkod mga minamahal na talagang taglay-taglay pa rin ang kalakasan, kalusugan, ang kaisa sa isang buhay na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw at magmula po sa nagkaroon ng pandemic mga minamahal, andyan po ang hindi kailanman ni minsan hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy niyang pag-iingat sa amin sa araw-araw. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan at tunay nga po mga minamahal
Sometimes talagang tayo po mga minamahal nakakapag-desisyon na talagang ayaw ko na. Amen. Amen. Pero kagaya nga ng mga minamahal ng mga naunang mga Kristiyano sa atin that no matter how their effort na sila po mga minamahal ay lumayo sa mahal na Panginoon ay talagang at the end of the day, mga minamahal, ay bagsak pa rin nila sa ating mahal na Panginoon dahil mangyayari at mangyayari ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po napakapalad po natin mga minamahal kapag tayo po pinili at inibig ng ating mahal na Panginoon. Maraming mga tao gustong sila po mga minamahal ay maging katulad ng ating pong mga tinatamasa. But because of sometimes mga minamahal, yan po, sabi nga mga minamahal, may mga tao talaga na fitted for distraction na sinasabi ng Roma. Amen? At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit mayroon talaga mapapahamak. Amen? Pero tayo po mga minamahal, mapapalad po tayo sapagkat sa ating pong sa kabangan ng ating pong mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal ay kanyang kinahabagan at pinili, inibig, dahilan mga minamahal kung bakit tayo po'y lubos na pinagpala ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang mga pagkataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved brother Pedro Rosario. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mahal tatay at sundan po siya ng ating pong beloved sister Christine Juan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po ang lagi po nating inaalala ang banal na turo ng ating pong pinakamamahal ng mahal na Pastoral Lina si Almeida. Ganon po sa kanilang beloved children at maging po sa ating pong pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Father Buburnir. Happy birthday po, Father Buboy. At ganon po sa kanyang beloved na anak. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa mahal na Jesus. Nakalimutan ko po, praise the Lord. Sa ating po mga manggagawa po at sa ating pong mga instrumentalist at sa ating pong mga elder at maging po sa ating pinagpalang pong mga ngaral sa gabing ito. Hallelujah. Ganon din po sa inyo mga kapatid na baguhan at dadihan po. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus dahil po sa tagal na panahon na ngayon lang po ako na nabigyan ng pagkakataon dahil po minsan po may lumapit sa akin na brother na tumatanggi po ako dahil po siguro po sa kulang po ang aking pananampalataya. Hallelujah. Kaya po ako'y nagpasya po nung pagkatapos po ng ating pong Sunday service po nakaraan. Hallelujah. Sabi ko sa aking may bahay, bukas po ako'y pupunta ng pastoral. Sabi ko. Naglalakad po ako dyan sa papunta po rito. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sabi ko, sana po gabayan mo ako sa aking pong pag-aayon. Praise the Lord. Hallelujah. At pagtapat ko po dyan sa aking amo na yung minamaniho, kung minamaniho ko pong jeep, tinawag po ako, hallelujah. Dahil po, siguro po sa paalala ng Panginoon Isus, kaya po ako ayuno po, dahil po, siguro po paalala po sa akin dahil po, minsan po pag ako'y lumalabas ng bahay na ako'y mamamasada, diyan po sa San Carlos Dagupan po yan na yun. At
Sabi po sa akin nung aking amo, Brother, Mr. Freddy Rosario, sabi niya, niyawag po ako dyan sa nadaanan po dyan natin. Yung problema natin sa ating insurance, nasa Maynila na raw, sabi siya sa akin. Sabi ko, maraming salamat po sa iyo po. Kasama po siguro yan sa aking pag-aayon, hallelujah. Sabi ko sa kanya, sana po sa aking pag-aayuno, nung pagkatapos ng aking ayuno, ay bago ko po mag-ayuno pala, nung Lunes, hallelujah. Dinala aking lumuhod. Praise the Lord. Dahil po, yung amin pong problema po sa aking sasakyan na yan na siguro paalala po sa akin, hallelujah, na naka-aksidente po ako, hallelujah. Matagal na po yung aksidente, siguro po nakaraan mga 2 linggo na po, hallelujah. Kaya, nung pagkatapos nung investigasyon po sa amin, sabi ko, hindi ko naman kasalanan po yun, sir, eh. Dahil po, sa right side po siya lumusot, sabi ko, yung motor. Ngayon, nung magpababaw ako ng pasayro po noon, tumabi ako ng konti. Tapos yung kasunod kong motor, imbis nilulusot sa ng right side, dito sa left side lumusot, hallelujah. Kaya, sabi ko sa investigador, sabi ko, sir, siguro po hindi ko po kasalanan ito dahil nasa likod ko po siya. Hindi na napansin siguro po yung pagpa-placer ng right side. Hallelujah. Biglang lumusot dito sa kanan. Hallelujah. Siguro po sumabit po yung kanyang manubela sa aking karya. Hallelujah. Kaya po siya bumagsak at nadaganan po ng motor niya yung kanyang right side na braso. Hallelujah. Napilay po yun, inobserbahan po sa Nazareth Hospital. Hallelujah. Na ang findings po daw ng doktor, nag-crack po yung kanyang bungo. Hallelujah. Yung bungo ng kanyang left side na kamay. Hallelujah. Kaya ang sabi raw ng doktor po niya, uoperahan po daw. Hallelujah. Kaya, nung pagkatapos ng finding po ng ospital, malaki po yung kanilang binayaran, siguro mahigit 100. Hallelujah. Kaya, ang sabi po sa akin, tapos din yung aking amo, pumunta kami doon sa aking na-aksidente. Tapos nag-usap-usap po kami sa police station, hallelujah. Sabi po nung tatay po ng aking na-aksidente, yung kanilang babayar, may 100 po eh. Sabi ko, sir, malaki po yata yun, sir, kaya hindi ko naman kasalanan po yun. Siguro nag-usap silang mag-ama. Binawasan po ng 70. Sabi ko, hindi ko pa kaya po yan. Malaki po yung halagang yan. Sabi ko, kung hindi nyo po babawasan yung halagang yan, yung sa akin, dahil po hati po kami nung aking amo, magpepresuhan ko na lang, sabi ko. Nag-usap-usap ulit sila, hallelujah. Mahal na Panginoon, sa ako, lumuhod ako sa CR, hallelujah. Mahal na Panginoon, Jesus, gawin mo paraan, mahal na Panginoon, sana po bawasan nila yung sinasabi po nila, hallelujah. Kaya po, hindi ko po kayang bayaran po yun. Hallelujah, kaya noon tinawag po nila ako, pagkatapos po nagpuri sa CR, hallelujah.
Brother, sabi sa akin, kung gusto mo 45, sabi sa akin uli. Pero malaki po rin yan, sabi ko sa aking, yung tatay ng aking aksidente, hallelujah. Kaya, nilapitan ko po yung amo ko kung kaya po nila yan. Dahil po, ang sinasuggest ko po, idaan na lang po sa kaso dahil po malapit sila kay Atty. Lumboy. Sabi po nila, kung bawat hearing po daw ay 10,000 bawat hearing, di malaki rin po rin, halimbawa mag-apat na 10,000, 40,000 po yun, hallelujah. Yes, naisip po nila na sige po, bayaran na lang natin siguro. Mag-aarigloan na lang, sabi po. Pero sabi ko sa aking amo, hallelujah. Sir, Madam Kago, kung ihahatid po niyo ako dyan sa 45, malaki-laki po yan, sabi ko. Kaya po, naisipan kong mag-ayuno, sana po, yung papel namin sa PAMI sa Metro Manila sa may bayan po ng Makati, hallelujah, sana po yun ang pinalangin ko sa mga napingin na sana po matugunan at ma-aprobahan na po yung papeles namin, hallelujah. Kaya kung magkaka-aprobahan po yan, tatawagin ko po yung aking madam na yung amo. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon kung magkakaroon po ng approval. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Kaya ang aking pang-aayunin yan na ginabayan po ako ng mga Panginoon dahil po first time ko po mag-ayuno. Hallelujah. Na mula ng Lunes, tapos Martes, nag-break ako po ng tanghali po ng Merkulis. Tapos kinontinue po ko ng Huwebes at saka Biyernes. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malayon sa pag-advise po sa akin at maging po sa aking mga pamilya na kasi po sa ang pamamasada po ngayon dyan sa Dagupan talagang mahina po. Hallelujah. Minsan lang isang beses ang araw dahil po marami po kami, mahigit po kaming 60 na jeep. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon ng aking pinapanalangin na ito at maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil po sa mahaba-haba na itong pandemic na ito na lagi po tayong iniingatan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Sabi ko kasi po, sa edad ko pong ito, dyan po sa checkpoint sa Karanglaan ng Dagupan, nung kailan po yung isang araw na yun. Kayo po ilang taon na po kayo, sabi sa akin. 64 na po ako, sabi ko. Nagpabaksin na po kayo. Hindi po. Nagtitiwala po ako sa mahal na Panginoon Hesus. Amen. Kasi po sa amin pong sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, bawal po sa amin. Hindi po naman sa bawal, talagang kami po'y nagtitiwala sa mahal na Panginoon Hesus kako. Ay, Jesus Miracle Crusade pala kayo. Sige, umabante na kayo. Praise the Lord, amen. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon na magmula nung kami po'y makakilala sa mahal na Panginoon. Year 1999, diyan po sa may Lukban po lamang po noon.
Kami po'y nasib sa gawain pong ito sa pamagitan po lamang ng panonood po ng TV. Hallelujah. Yung aking may bahay, siya pong unang nakapanood ng TV. Binuksan po yung switch ng TV. Hallelujah. Tama-tama po yung siguro po sinubaybayan po namin halos mga 1 buwan po siguro. Muli lang naman po na-switch po yung TV. Linggo po noon, year 1991 na yan, kaya kami po'y nagpasya na magsisimba sana sa dambuhan ng relihiyon. Praise the Lord po, yung mga kapatiran po natin na hindi pa po nakakilala sana po. Kayo po na ang bahala na po na ang mga Panginoon sa inyo. Hallelujah. Kaya na masid po sana kayo lahat dito sa gawain pong ito. Dahil po, ang gawain po nito talagang nagpapagaling, napakabait po talaga po ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Kaya po, yung mga aking mga anak noon pang araw, malaliit po yan. Yung amin pong tinitiran dyan po sa Barangay Pabili, ang katulad po nito, palayan po, hallelujah. Maliliit po yan, yung pagsapit po ng gabi po, yung aming pong aso talagang tumatahol ng yung tahol na hagol-hol, hallelujah. Lumalabas po daw mga masasamang espiritu. Kaya bago po lamang kami noon, siguro abot pa mga mag-iisang buwan na po kaming nasib. Talagang kainitan po namin noon, tuwing matulog kami, tuwing bago kami matulog, magpuri, tapos pag gising nagpupuri. Hallelujah, in Jesus' name, hallelujah. Yung mga aso namin biglang maghihinto, hallelujah. Amen, praise the Lord. Kaya maraming salamat po na ang mga binibigay ng mga Panginoon sa atin pong lahat na sana po, pag-ingatan po tayo sa pandemic na ito, pagsubok lamang po ito, hallelujah. Amen. Kaya maraming salamat po. Hanggang dito lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po salita ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya, kapag tayo po mga minamahal ay pinapaalalahanan, hindi ibig sabihin hindi na tayo mahal ng Diyos. Amen. Ibig sabihin tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, sometimes ang ating, sabi nga, despise not the chastening of the Lord. Amen. Huwag mong ibaliwala sapagkat kaya dumarating ang mga chastisement na yan. Ibig sabihin mga minamahal, mga paalaala na yan ng ating mahal na Panginoon dahil gusto tayong panumbalikin ng ating mahal na Panginoon. Sometimes painful yung ating pong mararamdaman kapag tayo po mga pinapaalalahanan. Amen. Pero sabi nga, be subject. Magpasakop lang tayo sa mahal na Panginoon at ibalik natin yung ating pong mga dating mga ginagawa. Yung ating pagtatapat, yung ating pong pagdalo sa banal na gawain, pagpapakainit. Napakahalaga ng mga bagay na yun na sometimes dahil sa katagalan natin, baka nakakalimutan. Nakakalimut na ba tayo mga minamahal, kailangan talaga tapikin tayo ng ating mahal na Panginoon. Pero sa mga sinasabi pa natin sa ating mga minamahal, sa mga pangangaral, huwag mo nang hintayin na tapikin. Amen? Amen? Talagang on our toes tayo dapat parati. Talaga na sa ganun ay para hindi na tayo umabot sa palalahanan dahil masakit talaga. Amen? Talagang panatinin natin ang kahabagang malapay, umingit para tayong kalakasan upang sa ganun tayo tuloy-tuloy na naglilingkod ng may kainitan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tandaan niyo mga minamahal, kapag tayo pinapaalalahanan,
ay talagang mapalad tayo. Amen? Ang nakakatakot mga minamahal ay kapag hindi na tayo pinapaalalahanan. Amen? Despite na mayroon na tayong mga ginagawang mga bagay na hindi na kalooban malapay noon. Tapos, wala pa rin paalala. Bakit kaya? Huwag mo isipin, special ka. Amen? Amen? Think the contrary. Baka naman talagang tinakwil ka na. Amen? So, tandaan po natin mga minamahal na ang Diyos ay Diyos na mahabagin. At once tayo po mga minamahal ay parating lumalapit sa Kanya, unat kamay siya na tayo tinatanggap ng ating Diyos na buhay. Palapagan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating pong beloved Sister Christine Juan. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Mark Roland Serban. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa yung lamang po. Amen. At dobling paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa di malilimutang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children, beloved instrumentalist at beloved elder. Sa ating beloved ordained preacher at sa kanila din pong beloved daughter. At sa inyo rin po beloved kapatiran. Baguhan man po o dati yan isa magpagpalang daling araw na po sa ating lahat. Andyan nga po ma-share ko lamang po. Isa po kami sa natrangka sa mga minamahal. Andyan po na masasakit po ang aming likod mga minamahal. Hindi po kami makatayo mga minamahal. Pero andyan po patuloy pa rin po kami. Nanampal tayo sa ating mahal Panginoon. Andyan din po na tuwing hihiga na lamang po kami sa aming tulugan mga minamahal. Andyan na palagi po kami nagpapatugtog ng worship song mga minamahal. Andyan po sa unat dalangan ng ating beloved pastor. Andyan po na pinagaling na po kami ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Andyan din po sa paggabay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa amin. Andyan din po ang mga pag-provide po sa amin mga Panginoon. Andyan din po ang pagbigay, pagpapala sa amin ng mga Panginoon. Higit pa po sa 50% mga minamahal. At bago po ako magtapos, nais po namin umawit ng isang makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may magsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan.
Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo papababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang iba nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang iba nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang iba nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang iba na naisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat ang sa'yo'y hatid, ang pusong umiibig, O Diyos, iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nalaan sa'yo, papuri aawitin, para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundo kinagisnan, pasasalamat
pangako mo sa akin, iyong inutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinakisan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong inutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinakisan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinakisan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinakisan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pinakamataas na pupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamalaping salamat po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At sa awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon at buhay na patuloy. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay mo pagkaton sa ating pong beloved brother Mark Roland. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Ching Garcia. Amen. Wala ang ating mga kapatid. Atin na po ibigay sa ating pong beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Atin na pong pinaganda mga sumusunod at baka pwede pang habulin. Ating beloved sister April De Leon, ating beloved brother Joshua Villarus, beloved sister Bea Michelle Aquino, beloved brother Jan Aquino, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Annabel Lee Aquino, ating beloved sister Heidi Aquino, and ating beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Praise the Lord. Amen. At atin na pong ibigay mo pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved sister Ching Garcia. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papurit pa sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako po ay bumabati, dobleng pagbati po sa ating minamahal, ginagalang mahal na Pastor Estrada Almeida. Hallelujah. Ako, ganun din po sa ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Hallelujah.
Ako po bumabati sa inyo, aking minamahal ko mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na muli po akong tawag upang siya aking mapasalamatan. Hallelujah. Amen. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan na pinagkaloob sa akin nung ako po nakaramdam po ng pananakit ng tiyan ko, mga minamahal. Halos 2 linggo nagsapro po ako ng sakit, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po na hindi po ako makakain, makatulog, mga minamahal. Pumapayat na po ako nun. Ngunit pilit ko pa rin dumadalo sa ating gawain, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang karamdaman na sa aking katawan. Ngunit, hallelujah, ako po humihingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. So, dalangin ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako po yung nag-ayuno at nag-stay sa pastoral house. Hallelujah. Ako po yung unti-unting pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Isus. Amen. Hallelujah. Maging ganun sa trangkaso po, mga minamahal, naranasan ko rin po matrangkaso, mga minamahal. Nandiyan din po, mga minamahal, na halos hindi po ako makahinga. Nandiyan po, nawala rin pong panglasa at pangamoy ko po. Inaubo rin po ako sinisipon. Hallelujah. Ngunit, hallelujah. Sa una talangin ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po, nag-ayuno rin po ako, mga minamahal, sa kahabagan po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandyan ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang labis, hallelujah, sa lahat ng mga karamdamang iyan na pinapaalalahanan po ako na ating pinakamamahal na Panginoong. Ngunit nandyan din po ang kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hindi po, hallelujah, hindi po tayo pinapabayaan. Siya po ang dakilang mga gamot po natin, mga minamahal. Hallelujah. Basta magtiwala tayo sa Kanya. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Sa pag-iingat, paggabay niya po sa amin sa araw-araw. Hallelujah. Maging sa aking mahal na anak, mahal kong asawa. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang pag-iingat, paggabay po sa kanila lagi. Hallelujah. Sa po aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Bagamat di karapat dapat. Ako po'y kinahabagan po kami ng aking mahal na anak upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Sa kahabagan po lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din na pinagkaloob niya sa aking mga anak. Sa tuwing sila'y nakakasakit, hallelujah, sa pagbibis ng may kabanalan, yan po, mga minamahal, hindi ko po ito magagawa, mga minamahal, magbis ng may kabanalan, mga minamahal. Sa kahabagan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinuruan po ako, mga minamahal, na magbis ng may kabanalan. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa financial, physical, material, isa lahat sa spiritual na papala, ang kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At na pong binibigayan mo pagkatong sa ating beloved Sister April De Leon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakili at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Dobleng paggalang at pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish and bless the memories of teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa atin po mga beloved pastoral workers, choirs, at sa mga elders po. Ako po bumabati po na isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Andiyan po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, sa pagkakataon po na ito na muli ko po siya papasalamatan. Hallelujah. Andiyan po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil andyan po bilang kabataan, dati-rati po, hallelujah, andyan na hindi po ako marunong manamit na may kabanalan. Hallelujah, andyan po na kung ano po yung mga nauuso po sa sanlibutan, andyan po na, hallelujah, lagi ko pong sinusot yun. Gusto ko po may ganun din po ko, hallelujah. Ngunit nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, hallelujah, andyan po yung unting-unti niya pong pagbabago sa akin, kahit labis-labis ko. Praise the Lord, amen. Pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, andyan po yung patuloy po na pag-iingat po ng dakilang mahal na Panginoong Isus sa amin po, hallelujah, dahil andyan po na
ayun nga po, may nag-positive po sa amin, hallelujah, sa kapitbahay po namin. Ngunit andyan po na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na hallelujah, mahawa po, hallelujah. Kaya't andyan po na patuloy ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hindi po naapektuhan yung aming pagdalo, hallelujah. At patuloy ko pong pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa lahat po ng kapurihan, ay sa lahat-lahat po ng pagpapala na pagkakalob niya po sa aming buhay, sa bawat pag-iingat niya po, pagpo-provide po ng aming pangakailangan, sa bawat pagpapalang financial, material, physical, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagsambay para lang po sa ating dakilang Diyos, hallelujah, in Jesus' name. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At kung may oras pa po, atin po nang ibigay po panindang pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat para lamang sa ating napakabait at pinakamamalapit sa ating dakilang Diyos na buhay na pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Stradal Mera, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Salmeda, to the beloved children, sa buong Almeda family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, mga beloved elders na pinasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nier, ganun din aking pinapabot ng aking pagbati ng maligayang kaarawan sa kanila at ganoon din sa kanilang katuwang, kanilang beloved daughter at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Sa mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng pagbati kung anumang oras sa inyo. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pinususunong-una sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa aking beloved mother doon sa dakong ng Kuwait dahil hanggang ngayon ipatuloy pa rin ang pagkalat ng COVID, mga minamahal at doon ay merong iba-ibang strain ng COVID. Subalit sa kahabagan ng ating dakilang Diyos sa buhay ay naroon ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Pinsus na nilalayo siya sa pagkahawa at ang pag-provide sa kanyang pang-araw-araw na pangailangan at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinagkamamahal na Pinsus sa pag-iingat sa amin sa buwan ng aking mamahal sa buhay. Ganun din sa paggabay sa aming pag-aaral. Nariyan ang katalinuhan na nagagaling sa ating pinakamamahal na Pinsus at bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang banalbasan bilang isang mga awit kayong lahat ng kapurihan, pagdadakil, pagsamba, pagkaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Pinsus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapainon at dyan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo at tayo na po mga minamalay tumayo at umawit habang naganda ang ating po mga minaman ng mga awit. Tayo umawit sa ating malapay noon. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. 'Cause the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died
for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal ng mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. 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 Praise the Lord po. Sa ngalan po ng bumubuo ng Beloved Adults Choir, kami din po ay bumabati sa ating Beloved Ordained Preacher, Beloved Bubunyer, ng isang happy birthday po.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord Jesus. At ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worship you, Jesus. We praise the name of the rich God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. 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 walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Diyan na pagkabait ng Diyos, mga minamahal. Amen. Amen. Sa bagamat sa kabila ng ating po mga pagkukulang from time to time, ang Diyos nagbibigay at nagkakaloob ng kanyang banal na presensya upang ikaw at ako, mga minamahal, manatili at matuloy na maglingkod sa kanyang minamahal. Sa oras na ito, tayo po natin dumalangin para sa ating mga minamahal kapatid, di pa nakadama ng banal na presensya. Kayo po'y makipagkaisa, mga minamahal. Huwag kayo patalo sa mga antok na yan, mga minamahal. This is the time to worship the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamalapis. Maraming salamat, mga Panginoon. At sa oras nito, mga Panginoon, wala kaming nais kundi ikaw ay ang aming papurihan. Ikaw ay ang aming dakilain at pasalamatan, mga Panginoon, sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Sa oras nito, mga Panginoon, humingi kami kapatawaran sa pandalangin ng aming gagamit ng Babilista, Wildy Estrada, Almeida, ang pumaminamo ng mga manggagawa. Patawarin mo ang bawat isa, mga Panginoon. Nawa, mga Panginoon, ang mga papuring awit na ito'y makarating sa intro at makapagbigay lugod sa imbar ng kalooban. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at sa aming huling mga awitin, mga Panginoon, na aming alay sa iyo. Kumilos kang muli, mga Panginoon, at bigyan mo ng iparamdam mo sa mga minamahal kapatid upang sila ay magkaroon ng katatagan sa kanilang paglilingkod sa iyo. Pagpalay mo kami lahat at aming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, kami cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Go marching in when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. We're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. We're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up. We're all going up, so praise the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. It's no Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa ating malapay noon. At tayo mga minamahal muling sinamahan sa ating pong pagpupuri. Sabi nga ng Biblia, mga minang, God inhabited the praises of His people.
Ibig sabihin mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, mayroong mga pagpupuri na katulad ng ating pong ginagawa ngayon, mga minamahal, ay talagang maasahan natin na ang ating mahal na Panginoon ay nasa ating po mga kanya kalagitnaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At bago po ako patuloy muli sa kampahitulutan ng ating beloved Lord and Preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, ating mga Facebook and YouTube streaming, mga minamahal, ay kayo po ay pong welcome. Kayo po ay mga tabay at talagang maya-maya lamang po mga minamahal ay atin muli mapapakinggan ang napakahalagang salita ng Diyos. Amen. May mga mensahe ang ating mahal na Panginoon that we have to learn at kailangan nating matanggap, mga minamahal, at tiyak kayo po ipagpapalain ng ating Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, at we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda, sa ating mga beloved workers, ating beloved elders kasama natin ngayon, sa ating mga beloved napayasyuan po, ating pong beloved and preacher, ating brother Buboy Nir, sa kanyang mga ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, mga minamahal, magandang umaga po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at talagang glory to God lang. Amen. Despite na pagod, mga minamahal. Amen. Pero ang mga anak ng Diyos ay ating inuuna ang kalooban ng ating Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tayo po dadako, mga minamahal, sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at mga handog. Sapagkat from time to time, mga minamahal, ay ating pong ipinapangaral ito for us to be reminded na gaano kahalaga. Amen? Amen? At yan nga, mga minamahal, yung mga napakinggan natin mga patutuo na kapag tayo po mga minamahal ay hindi natin ibinibigay ang ating pong ikasampung bahagi at mahandog sa banal na ubasan ng ating mahal na Panginoon, ay talagang nandiyan ang paalaala, nandiyan, mga minamahal, ang talagang mayroong tinatawag na chastisement or palo, mga minamahal. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, yan ay pagpapakita na tayo po, mga minamahal, ay mahalaga sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano bang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, patungkol sa pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog? Sabi dito, mga minamahal, sa 2 Korinto, kabanatay 8, ang talatay 1 hanggang 5. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng napakalakas. Amen. Praise the Lord. Sabi po dito, mga minamahal, bukod dito, mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung papaanong sa maraming pagsubok sa kapigatian ay ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob, upang ayon sa kanilang kaya ay nagpapatuto ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila sa masariling kalooban na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pamangasiwa ng mga bigay o abuloy ng mga banal, at ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At ito po sa talata ito, mga minamahal, ay naglalarawan na ang pagbibigay ay hindi lamang para doon sa mga may pera. Amen. Amen. Kundi para doon sa mga pinagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, ang pagkakaloob ay hindi po ito binigay o ginagawa ng mga may sobra. Amen? Ito po'y ginagawa ng isang anak ng Diyos sapagkat ang mga pagpapala na yan na dumarating
ay nagaling sa ating mahal na Panginoon, ito po, sabi ng Biblia, parating natin alam na yan ay may bahagi ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Kaya nga dito, mga minamahal, anumang iyong kalagayan, sa mga iglesia sa Macedonia, nandun ang karukhaan. Sabi nga dito, mga minamahal, kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian. Ibig sabihin, mga minamahal, may mga pagsubok sa buhay na nararanasan, may mga problema, nalulungkot sila, napipighati sila, mga minamahal, pero grabe ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sa pagbibigay, di ba? Dapat kapag tayo po ay nagkaloob ng ating kasabubahit bandog, nakangiti. Amen? Hindi dahil sa tayo po, mga minamahal, ay talagang para tayong pinagbagsakan. Amen? Because God loveth a cheerful giver. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi niya, grabing kasaganan, ay ito, katuwaan at ang kanilang malapis na karukhaan, ibig sabihin, hindi sila mayayaman, mga minamahal. Labis nga eh. Hindi lang masabing dukha, kundi labis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Amen. Amen. Sino magsasabi ngayon, mga minamahal, na exempted siya sa pagbibigay dahil wala siyang pera? Amen? Ang sabi dito sa talatang ating nabasa dito, mga minamahal, hindi mo masasabing meron silang mga kayamanan. Pero bawat dumating sa kanilang pagpapala, kanilang ibinubukod ang para sa ating mahal na Panginoon. Yan lang ang sikreto diyan, mga minamahal. Parati nating sinasabi for us not to forget, mga minamahal. Simple lang yun. Bawat dumating sa iyong pagpapala, halaga man yan, o yan may mga bagay, you can put there an amount equal amount, mga minamahal. Para sa ganun, ilagay mo yan sa notebook mo o kaya sa cellphone. Amen? Baway, dumating sa 5 piso, ilagay mo 5 piso doon. Dumating sa iyo 100, ilagay mo doon. Dumating sa iyo pagpapala ay 200, ilagay mo doon. 1,000, ilagay mo doon. Pagdating ng banal na gawain, mga minamahal, kwentahin mo yon. Amen? Hindi ka makakalimot doon. Amen? At yun, mga minamahal, yun ang tinatawag natin kapag tayo'y nagkwenta ng ating kasampung bahagit madog, hindi yung net, kundi dapat yung gross. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, bawat dumating sa iyo, huwag mo munang bawasin yung kuryente. Amen? Ibig sabihin, bakit dumating sa iyo? Sabi doon, bawat dumating sa iyo, galing sa mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, pag hawak mo na, ilista mo kaagad para sigurado. Ngayon, pag nalista mo na, sige, bayad. Sige. Amen? At pagkatapos yan, mga minamahal, bago lahat na nailista mo doon, makikuha mo kaagad doon na lahat noon, all monitored. Amen? At yan, mga minamahal, ibigay mo. At yan, mga minamahal, sabi niya, nang may kagalakan sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Kung ituloy natin, mga minamahal, sabi diyan, sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpatuto ako at higit pa sa kanilang kaya. See? Yung kanilang kakayahan sa totoo lang, mga minamahal, ang normal na standard na tinuturo ng iglesia is 20%. Higit pa sa kanilang kaya ang ibinibigay ng mga tunay na anak ng Diyos. Kaya nakita nyo, may mga nagpapatuto, 30%, 50%. Ang ilan nga, binabaliktad nila, mahal na Panginoon, pagpagpalain mo ko, ang 20% ang akin, 80%. Ibig sabihin, hindi sila pinaya ng mahal na Panginoon. The more they do that, doon dumarami naman ang pagpapala nila galing sa ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pa, mga minamahal, sabi niya, nalubhang ipinamamanhik sa amin, higit pa sa kanilang kaya, ay nagsibigay sila sa sariling kalooban. Amen. Amen. Hindi sa pilitan ng pagkakaloob ng kasampung bahagit, mga handog. Ito po, mga minamahal, ay galing sa iyong sariling kalooban. Sapagat bilang anak ng Diyos, mga minamahal, nalaman mo na ang utos ng malapayang kalooban, malapay noon, ginagawa mo ito not because other people are looking at you. Amen? Sabi nga ng Biblia, yung ginawa ng kaliwa ay huwag malaman ng kanan. Amen? Amen? Sapagkat hindi mo dapat ipangalandakan yan
na pinagkakalubo yung kasampung bahagi at mandong. Or else, sasabihin sa iyo ng tao na nakakita sa iyo, ay nagtatapat si brother, ay nagtatapat si sister. You have already the glory. Natanggap mo na yung pagpapala mula sa tao. Amen? Pero kapag ginawa mo yan ng sekreto, ng may katapatan, ang Diyos na nakakakita sa iyo, siya ang magbibigay sa iyo ng pagpapala. Maraming po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito pa mga minamahal, na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisal sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy. Ibig sabihin, kapag nagbigay sila sa mga manggagawa, amen, sa ating mga minamahal na manggagawa, pag kanila ibinigay, nandoon ang meron pang please. Amen. Ipinamamanhik ang salita ng, basahin niyo yung talatang sinabi ko, 2 Korinto, ang kabanata 8, talata 1 hanggang 5. Makikita niyo dyan mga minamahal, ang sikreto ng pinagpalang pagbibigay. Ang sabi ng talata mga minamahal, kapag ikaw nagbibigay, di ba ang ilan sa atin mga minamahal, sometimes kapag hindi natin nababantayan, sometimes nagmamalaki tayo, brother nagbigay ako Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ang pinagpalang pagbibigay, nandun yung please, pangasiwaan mo itong halagang ito. Amen? Nandun mga minamahal na sa totoo lang, pag sinabing nagsabi ka ng ipinamamanhik, nandun ang takot mo na baka i-rejectin ng mga manggagawa yung ibinibigay mo. Amen? Dahil pag nireject nila, siyempre hindi ka pagpapalain. Amen? Kaya ang sinasabi doon, ipinamamanhik, please, tanggapin niyo itong aking kasampung bahagi at mandog. Nakita niyo yung pakiramdam na yon? At kapag ganun ang ginawa natin pagbibigay, mga minamahal, ang Diyos na mapagpala sa kalangitan, bubuksan ng dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, maraming mga patutuo tayong nakikita mga minamahal. Bakit napaka-imposible na makikita nyo na dati bisikleta hindi makabili. Pero bakit pinagpala ngayon? Because that kind of giving. Amen? Ang ilan mga minamahal, ayaw nilang ipangaral ito dahil sinasabi nila, ay kawawa mga kapatiran, mga baka nahihirapan sila. Lalo ito hindi pinagpapala. Amen? Pero ang mahal na pastor, mula nung isinilang ang ministeryong ito, nandoon ang kanyang katapangan upang ipangaral ito. Amen? Sabi ng ilan na mga ayulang mga ngaral, ay baka matisod ang mga kapatid din sila bumalik. Pero tayo mga minamahal, ang ilan 27 years na, ang ilan 30 years na. Amen? Amen? Pero bakit bumabalik-balik pa rin tayo? Dahil isa yan sa pagpapala na natanggap natin sa ating pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Yung katapatan. Amen. Yung kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga, ang pagpapala ng Diyos ay triple blessings. Amen? Pinagpapala tayo physical, kaya tayo pinagagaling, mga minamahal. Pinagpapala tayo pinansyal. Amen? At higit sa lahat, pinagpapala tayo spiritual. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. After knowing all this, pagkatapos nating malaman ang lahat ng mga bagay na ito, pakatandaan po ninyo mga minamalang salita ng Diyos dito sa aklat ng Deuteronomio Kabanata 11, talata 26 hanggang 28. Nasa atin na ang desisyon. Sabi dito, narito, inilalagay ko sa harap niyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong dinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking niutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi ninyo diringgin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi lilihis kayo sa daan na aking niutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nangakikilala. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Alam po niyo mga minamahal, sa bawat desisyon, sa totoo lang kapag bagamat alam natin ang utos ng mahal na Panginoon. Amen? Because hindi naman na nakalagay sa bato.
nakalagay na yan sa puso ng bawat anak ng Diyos. Amen? Alam na natin yan. Ang tanong diyan is, will you obey? Susundin mo ba? Pagtitiwalaan mo ba yung Diyos na nagsalita niyan? Yung bang pangako niya na kapag ikaw ay magtatapat mo ba sa tungawan sa langit, pagtitiwalaan mo ba yan? Amen? Kung pagtitiwalaan mo yan, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung susundin mo yan, sabi niya, pagpapala ang darating sa iyo. Pero, kung hindi mo pagtitiwalaan ang salita ng Diyos, mga minamahal, doon dumarating yung mga sumpa. Amen. Amen. Hindi po yung panakot, basahin niyo yung mga talata. Meron tayong mga kanya-kanya mga Biblia. Kung titingnan niyo, no further explanation actually. Amen. It is direct to the point na sinasabi ng mahal na Panginoon, pagpapala kung kayo ay susunod, isang sumpa kung kayo ay susuway. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Ano ba yung ikasampung bahagi at mga handog? Ay ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal, ang tawag dyan yung tithes. Amen? Yan ang ating ikasampung bahagi. 10%. Amen? Pero sinasabi naman ng pastor, kapag nagbigay ka na yung ikasampung bahagi, tatapatan mo yan ng tinatawag nating love offering. Amen? And that is, sabi niya, tapatan mo yung kung ano ang 10% mo as pinakamababa. Kung ano yung tithes mo, yun ang itapat mo dyan. So, 10 plus 10. Kaya lumalabas yung tinatawag na 20%. Amen? Pero may mga Kristiyano, sabi ko nga sa inyo mga minamahal, sa Iglesia ng Macedonia, nagkakaloob sila ng higit pa sa inaasahan ng mga apostol. Anong ibig sabihin niya mga minamahal? Ang ilan kapag dapat 20% lang, pero ang ginagawa nila, the more they give, the more they receive blessings. Amen? Kung sala nagbibigay ng gano'n nila binibigay mga minamahal ang kanilang pagtitiwala dahil hindi ka magbibigay ng sobra dyan kung hindi po pinagtitiwala ng Diyos. Kung hindi ka naniniwala sa kanyang mga pangako, hindi ka magbibigay. Totoo yun. Amen? Niluluko lang ako ni Brother Joben. Isipin mo yon. Amen? Pero dahil pinagtitiwalaan mo ang salita ng mahal na Panginoon, na ang Diyos, nabasa mo sa Biblia, mga minamahal, nandoon, bagamat alam mong napakahalaga ng mga halaga na yan sa iyong kamay, para sa iyong araw-araw na pagkabubuhay, ibinibigay mo dahil alam mong hindi yan sa iyo. Yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin mga minamahal, yan ang sinasabi ng Biblia na dalhin mo ang ikasampung bahagi. Yung ayong mga handog, mga minamahal, sa kamalig. Ibig sabihin, kapag sinabing dalhin, hindi ipapadala. Amen. Hindi sinabing ipadala, kundi dalhin. Pag sinabing dalhin, kasama ka. Dumadalo ka dapat. Yung ilan kapag pinagpala na, di ba, hindi na ako dadalo. Importante, bibigay naman ikasampung bahagi handog. Hindi mo masusuhulan naman ang Panginoon sa bagay na yan. Hindi kailangan ng Diyos ang mga ipinibigay natin, mga minamahal. Ang kailangan niya, yung pagtitiwala mo sa Kanya. Yung pagtatapat mo sa Kanya. Yun ang gusto niyang makita. Kaya tayo nagkakaroon ng pagbibigay. Hindi tayo nagbibigay dahil gusto nating tulungan ng Diyos. Amen? Dahil napakayaman ng Diyos. Amen? Nakita niyo yung mga batas salita ng mga Panginoon, kailangan lang niya ng perlas. O, kukuha lang siya ng isda. Sa loob ng mouth ng isda, mga minamahal, lalabas ang perlas. Amen? Ganun kamakapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? So, ano ngayon yung halagang ibinibigay mo? Hindi yan para tulungan ng Diyos. Ginagawa at binibigay yan para makita ng mahal na Panginoon na tayo ay nagtitiwala sa Kanya. Pakatanda yung sinabi ng Hebrew. Ang sabi doon, lahat tayo pinangaralan. Pero, yung mga iba, hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan. Dahil pinakinggan nila ito ng walang pananampalataya. Hindi sila nagtiwala sa Diyos. Hindi sila naniwala sa pangako ng mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng talata, hindi nila pinakinabangan. Pero sa mga nagtiwala, sa mga binigyan ng pagtitiwala, ang tiwala sa mahal na Panginoon, na yan ay totoo man o hindi, importante, ako'y niligtas na mahal na Panginoon. Ganun ang mga salita ng mga iba eh. Amen? Anong nangyari mga minamahal?
doon ipinapakita ng mahal na Panginoon ang kanyang grabe at saganang pagpapala, kapangyarihan upang ang makita ng mga tao, sasabihin nila, iba nga talaga kapag ikaw ay matapat na Kristiyano. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Ano yung 10 bagay ng dog? 20%. For example, mayroon po tayo mga minamahal na 10 piso na dumating. Sabi ko nga, ilista nyo kagad yan. So times 0.2 kagad, 2 pesos yan. For example, kayo dumating 100. That is 20 kagad. Di ba? So, for example, 1,000 ang dumating sa'yo. Times 0.2, that is 200. Amen? Pero kapag ang dumating na sa'yo mga minamahal ay 100,000. Amen. Amen. Ay, ibig sabihin, mga minamahal, 100,000, that's 20,000. Amen? Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Brad, malaki na yan. Dami ng spaghetti yan. Amen? Pinagpala ka ng marami. Di ba dapat talagang marami ang bibigay mo sa mahal na Panginoon dahil yan ay para sa mahal na Panginoon. Amen? Anong gusto mo? Maliit o malaki? Amen? Kung gusto mo ng malaki, ibig sabihin, huwag ka matakot magbigay ng malaki sa mahal na Panginoon. Otomatiko, mayroon binibigay ang katapat na malaking halaga na ipagkakalob sa iyo ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya napakahalaga nito mga minamahal is magtapat tayo. With or without the eyes of people looking on us, mga minamahal, alam natin ang Diyos nakatingin sa bawat sa atin. Ang sabi ng Biblia, ang mata ng mahal na Panginoon ay parati nakatuon doon sa mga tapat na tao. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, saan ka man, anumang kalagayan mo, may mga disgrasya kang kinakaharap, may mga problema ka sa oras na ito, nakatingin sa iyo mahal na Panginoon kung matapat kang Kristiyano. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na po panghawakan o hawakan ang ating pong mga ikasampung bahagi at ang ating pong mga andong mga minamahal. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Deo, upang ito po'y basbasan ng ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin manamahal. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kayo po'y dadako, mahal na Panginoon, na kung saan ito ay pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Hallelujah. At kami nagpapasalamat, O Diyos, sa patuloy niyong pagpapala sa amin at sa aming pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, mahal na Panginoon. Muli, O Diyos, inyong ibuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal na Panginoon, ganoon din sa aming mga minamahal na kapatiran, O Diyos, na nais magbigay, ngunit di makapagbigay sa kawalan, O Diyos. Patuloy mo silang pagpalain, tulungan lagi, bigyan ng pagkakitaan, pagpalain ka, maging ka ng mga hayupan, maging ka ng mga pananim, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise
Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Akin na pong iniling lahat po tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin pong minamahal ng mga rala, ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin po nga pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Brother Joven Ferrer, my beloved co-elder. Tayo magtaas ng ating mga kamay, tanda ng ating pong pagpapakumbaba sa banal na harapan natin po pinakamamahal ng Panginoon. Let us all pray. Dakila't magpala namin ang makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon Jesus sa umagang ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamagitan ng mabutil na salita namin mapag-aaralan. Mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mong buksan ang mga puso. Ay mga kaisipan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ay manatiling nakatuon sa iyo, mahal na Panginoon. Grant us your wisdom, mahal na Panginoon. The wisdom from above. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, tunay na saganang sa akin. Wala ba akong magagawa? Ikaw ang malagay na mga kataga na siya lamang aking babanggit. Huwag akong makita, mahal na Panginoon, kundi walang gang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan. Mahal na Panginoon Jesus, sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilang isa. Namin po minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda, kasama ng amin po mga minamahal na mamanggagaw. Kasabi namin paghingi ng kapatawaran sa lahat na aming mga pagsalangsa. Ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and unbeliefs cast out right now. In the mighty name of Jesus. Bigyan natin ng gising na palakpak ating mong pinakamamahal na Panginoon. Magising na ang mga anak ng Diyos. Amen. At tayo nga po mga minamahal ko literal at nagbabantay sa gabi. Literal na nagpupuyat. Mga minamahal ko para makompleto po natin mga minamahal ko. Amen. Yung overnight worship, mga minamahal ko, hallelujah, paglaanan po natin ng panahon ng bahagang ito. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang Diyos ng mga Diyos, amen, Hari ng mga hari, tagapagligtas ng ating po mga buhay. Ang dobleng paggalang na may laki pa pagmamahala ay pong ibinibigay sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating iginagalang at minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. At yan po mga minamahal ko ay mananatiling nakatimo sa ating pong mga puso at mga isipan. Nariyan, of course, ang kanila pong mga butihing mga anak upang sumuporta at mangunang mga minamahal ko sa mga minamahal ko, hallelujah, pagpapatuloy ng ating pong banal na iglesia to evangelize the world. Amen? At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga pastoral workers, ating beloved pastoral workers, mga siwa ng ating beloved ordained preacher. Nariyan ang kanyang butihing anak, ating beloved Sir Vines, at sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa, a blessed morning, at sa ating mga beloved elders na kapiling po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatiran, at of course, sa ating mga webcast viewers via Facebook live streaming, ganun din sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, at happiest birthday sa ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya, mga minamahal ko, hallelujah. At ang dalangin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, bigyan siya ng mahabang buhay. Amen. Amen. Long life, good health, at talagang mga minamanatili siya, mga minamahal ko, kung saan siya, mga minamahal ko, hallelujah, idinako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang kanyang ministry, mga minamahal ko, sa ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko bilang mga ngaral.
At ating pong tunghayan, mga minamahal ko, ang ating pong maaga-aga pa, mga minamahal ko, at 5 to 5, mga minamahal ko, in the morning. At ating nga pong tignan, mga minamahal ko, ang ating pong magiging paksa ngayon pong umagang ito. The foundation of a true wisdom. Ang pundasyon ng isang tunay na karunungan. Amen. Lahat magsabi ng malakas na amen. Mga minamahal, hindi kayo nagre-respond. Mga minamahal ko, isang tak na bagay, baka inaantok na kayo at mamaya-maya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang makatulog na kayo ng tuluyan. Masayang, mga minamahal ko, ang pagpapalang inihanda ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Now, mga minamahal ko, wisdom and knowledge ko minsan, napagpapalitan po natin ito. Akala natin, mga minamahal ko, iisa lang kahulugan. Pero malaki po ang pagkakaiba. Wisdom is karunungan. At yung knowledge is kaalaman. Mga minamahal ko, hallelujah. Knowledge is simply knowing the facts. Sabi nga, mga minamahal ko, but wisdom is a state of being wise to be able to discern matters and be able to arrive at a right decision. In other words, mga minamahal ko, wisdom, mga minamahal ko, is an applied knowledge. Amen? Medyo highly technical, Brother Noel. Mga minamahal ko, hallelujah, mas mataas po yung wisdom. Amen? Kaya nga, ang daming mga minamahal ko na kapagpapatunay, sadyang marami talaga ang maalam, pero hindi marurunong sa buhay na ito. Ang mga anak ng Diyos, matatalino, mga marurunong. Amen? Sapagkat basically alam nila paano pumunta ng langit at magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. There's a quote, mga minamahal ko, hallelujah, na sinasabi rito, mga minamahal ko, kindly paki-flash. Sabi rito, never mistake knowledge for wisdom. Huwag natin daw, mga minamahal ko, hallelujah, ituring na ang kaalaman o kaalaman ay karunungan. Sabi dito, one helps you make a living. Pwede mong gamitin to earn a living, paghahanap buhay. Pero ang sabi mo, the other helps you make a life. Yung isa naman daw, yung wisdom, ang tinutukoy, ay, mga minamahal ko, bibigyan ka ng kakayahan. Tutulungan ka para magkaroon ka talaga ng tunay na buhay. So, ano ibig sabihin nito, mga minamahal ko, hallelujah, yung knowledge is a thing of the past. Ang kaalaman, mga minamahal, pwedeng mawala kapag ka namatay ang tao. Pero ang karunungan, mapapakinabangan mo sapagkat dadalhin ka nito doon sa future. At saan ang future ng mga anak ng Diyos? Sa piling ng Malapanginoon. Doon sa kanyang walang hanggang kaharian. Mapalakpakan po ba natin, mga minamahal ko, ng mas malakas pa diyan, ating mga pinakamamahal na Panginoon? Ang mga anak ng Diyos na talagang marurunong dapat, mga minamahal, hindi nila pinagbibigyan ng kanilang laman. Kapag nasa bahaging ito, mga minamahal, ng mensahe ng kaligtasan, they see to it, ng mga minamahal ko, hallelujah, they're wise. Amen? At talagang hindi tutulugan. Ang mga wise na anak ng Diyos, oy, inaantok ako. Pwede naman akong tumalon-talon doon sa likod para magising ang aking mga minamahal ko, wisyo. Amen? That's being wise. Pero kung hayaan lamang natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, amen, inaantok at talagang napadala tayo sa antok. At talagang, mga minamahal ko, tinulugan natin itong bahagi, itong mga minamahal ko, hallelujah, hindi yan karunungan. It's the other way around. Hindi ko nababanggitin kung ano yon, mga minamahal ko. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
So tanong ngayon, mga minamahal ko na napakahalaga, sino ang mga marurunong sa panahong ito? Nasagot na kanina, mga minamahal ko. Walang iba kundi, mga minamahal ko, yung mga taong may takot sa Diyos at talagang ang takot na yan ay nasa kanilang puso. Hindi lip service. Amen? Marami nagsasabi, I fear God. But mga minamahal ko, hallelujah, hindi mo makita sa kanilang aksyon. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, ito talaga ang pinakapundasyon ng karunungan ng tao. Nung tunay na karunungan, yung takot sa Diyos. Na nabanggit, mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko sa pangaral ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. At alam po ba natin, mga minamahal ko, that fear of the Lord, that mga minamahal ko line or yung mga minamahal praise na fear of the Lord, ang takot sa Diyos ay nabanggit sa banal na kasulatan more than 300 times. So mga minamahal ko, kung mga minamahal ko ang pundasyon ng pinag-uusapan, mga minamahal ko, para magkaroon ka ng tunay na karunungan, yung tinatawag nating wisdom from above, heavenly wisdom, divine wisdom, mga minamahal ko, kinakailangan mo nang magkaroon ka ng takot, tunay na takot sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Dito po mga minamahal ko sa aklat ng Salmo, kabanatang 111, ang talatay 10, mga minamahal ko. Sabi dito sa wikang Ingles, mga minamahal, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all they that do His commandments. His praise endureth forever. Sa Tagalog, kindly. Praise the Lord. Dito sa aklat ng mga awit, kabanatay 111, talata po ay 10, ito pong nakasulat, ang pagtatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat na nagsisisunod ng kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. Amen. Ang Panginoon magpala at maglangis sa kanya pong banal na salita. Napakalinaw po mga minamahal ng sinabi ng mga pambungan na talatang ating binasa. Sabi dito mga minamahal ko, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. At ang lahat ng nagsisisunod sa kanyang mga utos, mga minamahal ko, ang kanilang kapurihan ay mananatili magpakailanman. Actually, maraming pangako ang Panginoon sa mga anak niyang merong totoong takot sa Kanya. Amen. Sabi mga minamahal ko, bukod na sila po mga minamahal ko ay gagawing mga matatalino, the wisest mga minamahal ko in their mga minamahal ko times, mga minamahal, ano pa ang ipinangako mga minamahal ng Panginoon doon sa mga may takot sa Kanya? They will have their long life, mahabang buhay. Sino po ba ang aayaw sa isang mahabang buhay? Amen? Ano pa mga minamahal ko? They will have a favor from God. Meron tayong kinakanta sa adults choir, mga minamahal ko, that Christians are highly favored. Ano pa mga minamahal ko, hallelujah? Sabi rito mga minamahal ko, hallelujah, sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang magkakaroon ng kapurihan, not just in the sight of men, but in the sight of God. Ang mga Kristiyano, mga the most sought after pagdating sa pagbibigay ng payo. Diba? Alam po natin yan, proven natin yan mga minamahal ko. Oy, brother, sister, ikaw na nga mag-lead ng prayer. Grabe, nadadala kami sa prayer mo. The way you pray ay talagang, grabe, parang ang lapit-lapit mo sa mahal na Panginoon.
So yan ang mga pangako ng mga Panginoon doon sa mga may takot sa Kanya. Amen? Hindi tayo makapag-amen, mga minamahal. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang asamin po natin, mga minamahal ko, na magkaroon talaga, mga minamahal ko, ng tunay na karunungan. Now, ano po ba, mga minamahal ko, ang mga talagang totoong, kumbaga, mga minamahal ko, pruweba, na masasabi natin, mga minamahal ko, that ang wisdom talaga ay nanggagaling from above, or it's a heavenly wisdom. Sinabi po, mga minamahal ko, at talagang in-enumerate, mga minamahal ko, inilahad, mga minamahal ko, hallelujah, ni Apostol Santiago sa kanyang mga sulat. Dito po sa aklat ng Santiago, Kabanatang 3, ang talatay 17. Basahin ko muna sa wikang Ingles, mga minamahal ko. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, and easy to be entreated, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. Sa Tagalog, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Santiago sa Kabanatay 3, talata po 17, ito po ang nakasulat, ngunit ang karunungang buhat sa itaas ay una-unay malinis, saka mapayapa, banayad, madaling panaingan, puspos ng kaawaan at ng mabubuting bunga, walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw. Amen. Praise the Lord. Purihin ang pagkabasa, mga minamahal ko, na napakahalagang talatang ito, mga minamahal ko. So unang-una, mga minamahal ko, na talagang parang distinguishing mark. Yung pruweba, mga minamahal ko, that a wisdom ay talagang is coming from above. Unang-unang sinabi, mga minamahal ko, ito po ay pure. Purong-puro, dalisay. Amen? Which is, mga minamahal ko, ang ibig sabihin, mga minamahal ko, ay free from sin and infirmities. Amen. Pangalawa, mga minamahal ko, ay mapayapa, peaceable, mga minamahal ko. Karunungan, mga minamahal ko, na talagang gustong mapagkaisa. Hindi yung mga minamahal ko. Doon ka, mga minamahal ko, sa you create disunity. You create faction, mga minamahal. Gustong-gusto mo, mga minamahal ko, na magkaroon ng mga minamahal ko, bahagi sa loob ng iglesia. Yan ay wisdom, mga minamahal, na hindi galing sa langit. Amen. Pangatlo, mga minamahal ko, gentle, mga minamahal ko, banayad. Amen. Ang wisdom, mga minamahal ko, na galing sa taas ay banayad, mga minamahal ko. Number 4, madaling panaingan or easy to be entreated. Talagang ikaw ay considerate sa nararamdaman ng iba. At talagang hindi ka, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, nagta-turn down. Kung may hihingi sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah, ng pagpapaliwanag ng kanyang side, ay papakinggan mo. Amen? Pang-anim, panglima, merciful. Alam po natin na ibig sabihin ng merciful. Compassionate, mahabagin. That is wisdom from above. Good fruits, mga minamahal ko, mabubuting bunga or pruweba ng kabutihan. Meron ka talagang masasabing, mga minamahal ko, bunga. Na talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi ka na kinakailangang magsalita pa. But your good fruits will speak for itself. Amen? Amen? At ano pa, mga minamahal ko? Ang mga minamahal ko, mga inisa-isa, mga minamahal ko ni Apostol Santiago, impartial, mga minamahal ko, wala kang inaayunan. Talagang, mga hindi ka nakakiling. Nasa gitna ka. Tinitimbang mong maigi, mga minamahal ko, at talagang inaalam mo talaga ang katotohanan
na mga katotohanan. You never take side, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal, alam mo, mga minamahal ko, na kapag ka ikay umayon sa isa, amen? Talagang, mga minamahal ko, baka mawala yung dalawa. Amen? Ganun po, mga minamahal ko. At ang panghuli, not hypocritical. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, sincere ka. Malinis ang intensyon mo. Wala kang itinatagong mga, kumbaga mga hidden agenda, mga minamahal ko, for your personal, mga minamahal ko, gain na tinatawag. So, napakalinaw, mga minamahal ko. Sapagkat, alam po natin yung mga earthly, carnal, or human wisdom, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi puro. Madalas may masamang hangarin. May masamang nasa. Amen. Amen. Sabi dito, it's cunningly evil. Tuso. At mga minamahal ko talagang, they take advantage, mga minamahal ko, of the ignorant. Yung mga walang alam, ay mas lalo nilang pinagsasamantalahan. Diba? Ang daming nadadaya, mga minamahal ko, because of lack of knowledge. Akala nila tumutulong, pero naroon pala para manamantala. May tinatawag tayong bantay sa lakay. Doon po nanggaling yun, mga minamahal ko. Amen? Amen? At talaga mga minamahal, the oppressed the poor, samantalahin ang kahinaan at kamangmangan ng mga tao. Prideful, mayayabang, at talaga may kinikilingan. May inaayunan, lalo na kapag mga minamahal ko, hallelujah, may pakinabang, ay doon ako sa may pakinabang. Ay wala kang pakinabang sa iyo, bakit kita ayunan? Pero yung walang pakinabang, siya ang nasa tama. So mga minamahal ko, alam na po natin mga minamahal ko, kapag ang wisdom ay galing sa taas, amen? Yung binanggit na 8, mga minamahal ko, hallelujah, na characteristics, mga minamahal ko, ni Apostol Santiago. Kaya mga minamahal ko, dito sa unang Corinthians, 1 Corinthians, unang Korinto, kabanatang 1 talatay 20, mga minamahal ko, hinahanap ng Diyos ang mga marurunong. Sapagkat hindi niya nakita yon sa mga eskriba. Na alam naman natin, mga minamahal ko, scribes are self-righteous. Mga mapag-imbabaw. Amen? Akala mo ang linis-linis nila, mga minamahal ko, sapagkat ang tingin nila sa sarili nila ay matas-matas pa. Mga minamahal ko sa nararapat. Amen? Kaya mga minamahal ko, basahin po natin, where is the wise? Ang sabi niya, where is the scribe? Hinahanap, mga minamahal ko, yung mga eskriba. Where is the disputer of this world? Had not God made foolish the wisdom of this world? Kindly sa Tagalog. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang Korinto 1, ang talata po ay 20. Saan naroroon ang marunong? Saan naroon ang iskriba? Saan naroon ang mapagmatuwid sa sanlibutang ito? Hindi ba ginawa ng Diyos na kamangmangan ang karunungan ng sanlibutan? Kaya nga mga minamahal ko, alam po natin yan mga minamahal ko, na kapag ka mga minamahal ko, ikay marunong, dapat ka lang talagang low profile ka lang. Amen? Amen? Yan ay tunay na mga minamahal ko, karunungan galing sa taas. Yung pagiging humble mo. Being a low profile. Kasi mga minamahal ko, ang carnal mindedness, mga minamahal ko, ang karunungan na karnal, makalaman, ay mayayabang. Amen? Mga minamahal ko, aanin natin ang kaalaman kung walang puso. Mga minamahal ko. Kaya nga mga minamahal ko, sinabi dito mga minamahal ko, hallelujah, mapagmatuwid sa kanilang mga sarili. Hinahanap mga minamahal ko, hallelujah, sabagat mga minamahal ko, hallelujah, sinabi mga minamahal ko ng mahal na Panginoon sa mga eskriba, ang kanilang karunungan is just foolishness. Ang kanilang karunungan, ang kanilang katalinuhan daw ay isa lamang kamangmangan. So mga minamahal, patuloy tayo. So para talagang matumbok po natin mga minamahal ko ang
direksyon, mga minamahal ko, ng ating pong pinag-uusapan sa ngayon. Mahalaga na atin muna, mga minamahal ko, maalaman at talagang ma-define, mga minamahal ko, yung what is fear of the Lord. Ano ba talaga ang takot sa mahal ng Panginoon? Ito po ba, mga minamahal ko, yung tayo, mga minamahal ko, nakakita ng mga kakilakilabot na larawan o kaya, mga minamahal ko, yung mga horror film na pinapanood natin dati, mga minamahal ko? Hindi po yun ang takot na tinutukoy, mga minamahal ko, yung tinatawag na holy fear. Yung banal na takot, mga minamahal ko. Ang totoong takot, mga minamahal ko, is a deep reverence na tinatawag. Yung mga minamahal ko, hallelujah, yung respeto, mga minamahal ko, na talagang wala kang magagawa. Kapag ang mahal ang Panginoon ang pinag-uusapan, mga minamahal ko, sapagkat siya ang may likha ng langit at lupa, talagang surrender ka dapat. Amen? You are just His creation and He's the Creator. Ano po ba ang hindi malinaw doon? So mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi rito, mga minamahal ko, it's a holy respect, a deep reverence, and acknowledgement of His sovereign power, infinite wisdom, greatness, and majesty of the Lord God Almighty. So yun, mga minamahal ko, ang tunay na kahulugan ng fear of the Lord. Hindi yung, mga minamahal ko, yung horror, mga minamahal ko, na natakot ka. Talagang tumigas ang yung mga, tumayo yung mga balahibo mo. Hindi ganoon, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, itong mga talatang ating isa-isang babasahin, mga minamahal ko, ay tumutukoy doon, mga minamahal ko, sa kanyang infinite wisdom, greatness and majesty of the Lord God Almighty. Revelations 4:11, sunod-sunod po nating basahin. Job chapter 42 verse 2. And Deuteronomy chapter 2 verse 25. Kindly, sa Tagalog na lamang po, mga minamahal ko. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis, ang talata po ay 4, talata po ay 11. Marapat ka, o Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kalalatian, ng kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, dahil sa iyong kalooban ay nagsalitaw at nangalikha. Aklat ng Job, kabanatang 42, ang talata 2. Dito po sa aklat ng Job, kabanata po 42, talata po ay 2. Ito pong nakasulat, nalalaman ko na magagawa mo ang lahat ng mga bagay at wala kang akala na mapipigil. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, kabanata 2, talata po ay 25, ito pong nakasulat. Sa araw na ito ay pasisimulan kong ilagay sa mga bayang nanga sa silong ng buong langit ang sindak sa iyo at ang takot sa iyo, na maririnig nila ang iyong kabantugan at magsisipanginig at mga hahapis dahil sa iyo. Amen. Ang malapangin magpala, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanya pong mabanal na salitang ating pong binasa magkasunod-sunod. So mga minamahal ko, hallelujah, we surrender to His majesty, to His greatness. Diba? Humahanga tayo, mga minamahal ko, sa kanyang mga likha. Amen? Ganun po ang tunay na takot, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang surrender tayo, wala tayong magagawa. Siya ang, mga minamahal ko, hallelujah, siyang may walang hanggang karunungan. Napakalimitado lamang ng ating karunungan. Sabi nga, singliit lamang ng langgam. Kumpara, ang meron tayo, mga minamahal ko, hallelujah, kumpara sa karunungan ng Diyos. Yes, that infinite wisdom. Pero limitado ang karunungan ng tao. Alam naman po natin yan. Amen? Kaya dito dapat, mga minamahal ko, hallelujah, nakaangkla yung tunay na takot sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang buhay nating ito, ang kinabukasan natin ay nakasalalay sa kanyang mga kamay. So kung tunay ng mga minamahal ko na meron tayong takot,
at tunay na tayo nagtitiwala sa kanyang walang hanggang karunungan, ipagkatiwala natin ng lubos at lubos. Amen. Amen. So ang malaking kaugnayan, take note mga minamahal ko, ng pagkatakot sa mahal na Panginoon at totoong karunungan ay ito. We will not have wisdom if we redefine o recreate God in our own image. Anong ibig sabihin, mga minamahal ko, ng aking pahayag na ito? Maraming mga tao, mga minamahal ko, ang talagang they're trying to tame God, mga minamahal ko, into a non-threatening nobody na tinatawag. Talagang gusto nila, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon ay He's just a permissive body. Yung consideror ba, mga minamahal ko, na go-to guy, na kapag kailangan mo, ay nandyan lamang. Amen? At talagang parang ang tingin nila sa mahal na Panginoon ay tau-tauhan lamang. Na kapag hindi kailangan, ay wag i-eksena ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Ang feeling nila, God is just there only to bless them. Wala nang iba. Pero kapag ganito, mga minamahal ko, hallelujah, that we're redefining or recreating God in our own image, mga minamahal ko, we will not fear Him the way He deserves to be feared. Hindi tayo matatakot, mga minamahal, nung takot na talagang deserve niya. Sapagkat alam natin, anyway, ang God naman is a loving God. He's a forgiving God. Kaya naman, hallelujah, pwede naman akong humingi ng tawad anytime. So talagang ginagawa natin itong lisensya talaga. Mga minamahal, akala natin hindi nauubusan na para bagang mga minamahal ko, hallelujah, hanggat talagang ating mga minamahal ko, hallelujah, yung, di ba, yung elasticity, mga minamahal ko, hallelujah, hanggat mga minamahal ko, hallelujah, nabibinat. Amen? Ay talagang sasagarin natin. To its maximum elasticity. Di ba, yung rubberized, mga minamahal ko, hallelujah, material, pwede mo siyang banatin, di ba? Pero kapag na-reach mo na yung kanyang, mga minamahal ko, elasticity, anong mangyayari? Mapa? Come on, mga minamahal, anong mangyayari? Yung elastiko na kapag bininat mo na ng gusto, anong mangyayari? Mapapatid. That's right. Be wise, mga minamahal ko. Kasi nga, mga minamahal ko, hallelujah, kung ang akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay nariyan lamang ang mahal na Panginoon para pagpalain tayo at hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sasawatain. Amen? Hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, itutuwid. Nariyan lamang siya para konsentihin tayo. Ang permissive, mga minamahal ko, yung pinagbibigyan lahat. Hindi tayo kinukorek. Kumbaga mga sige lang, lumakad ka. Yun ang thinking ng mga ilan. Kaya mga minamahal ko, mali, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagkaunawa, mga minamahal ko, sapagkat uulitin ko muli, kung ang turing natin ay ganito, that is just a permissive body, and non-threatening nobody, mga minamahal ko, ay hindi natin siya, mga minamahal ko, talagang hindi tayo matatakot nung tunay na takot that He truly deserves. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nakaunawa magsabi ng malakas na praise the Lord. He is far greater than this. Amen. Kaya nga mga minamahal ko, hindi tayo magiging marunong at magkakaroon talaga ng tunay na karunungan hanggat wala itong fear of God na tinatawag. It complements, mga minamahal ko. Magkasama. Kapag wala kang tunay na takot sa Kanya, mga minamahal ko, hindi ka magiging wise. Hindi ka pagkakalooban ng divine wisdom na siyang pinakamahalaga kaysa kaalaman. Di ba? O, maaari kang
makinabang sa kaalaman, sa iyong kabuhayan. Pero nakakompromiso naman ang iyong kinabukasan. Di ba? Knowledge is just there to make a living, but wisdom helps you to make a life na tinatawag. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. A lot of people, and sometimes even Christians, forgot that He is the true source of wisdom. Di ba? Ang source talaga, ang pinanggagalingan ng wisdom ay sa Kanya. Amen? Maaari tayong magbasa, maging maalam, mga minamahal ko, mag-research tayo. Pero mga minamahal, hindi tayo nagiging marunong. Maalam lang. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, marami napapahamak sapagkat katulad mga minamahal mga nagpapatutuo rito. Dati-dati mga sumandal sila. Talagang ang kanilang inasahan ay ang kanilang sariling katalinuhan. Talagang back up pa sila ng mga feasibility studies. May mga business plan pa, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, hallelujah, hindi pumalpak ang kanilang itatayong negosyo. Pero alam naman po natin, mga minamahal ko, hallelujah, at nasa mahal ang Panginoon, mga minamahal ko, ang katuparan lang lahat ng bagay. Pag hindi niya, mga minamahal ko, hinayaan, o mga minamahal ko, pinayagan na mangyari, walang mangyayari. Ang mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi ng kata, in all thy ways, ang kasunod, acknowledge Him, and He shall direct thy path. Trust therefore in the Lord. So mga minamahal ko, hallelujah, we do not trust in our own wisdom, mga minamahal ko, sapagkat limitado lamang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. He has the infinite wisdom, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, in the first place, para mga minamahal, hindi tayo mag-fail, hindi tayo pumalpak, hindi tayo pumalya, ay talagang konsultahin natin ang mga Panginoon sa simula pa lamang. Ang dami kasi mga minamahal ko, ay bakit ganito ang nangyari? Kasi huli na nung kinonsulta ang mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah, magplaplano pa lang, dapat mahal na Panginoon, okay ba itong, tama ba itong plano ko? Tama ba itong gagawin ko? Diba? Marami ka dapat mga minamahal ko, mga katanungan muna, mga minamahal ko, para hindi ka napapasubo. Ito ba'y pagiging wise, mahal na Panginoon? Ano ba? O kung mga alanganin ka pa, mga minamahal ko, gusto mo na talaga mga minamahal ko, di, you seek a godly advice from your elders. Sapagkat yan ang ruling talaga. Amen? Is OP yan. Na bago ka gumawa, mga minamahal ko, ng napakahalagang bagay that will, mga minamahal, determine your eternity, your future, mga minamahal ko, kumonsulta ka. Para mga minamahal ko, hallelujah, di ba? Ang sabi nila, 2 heads are better than one. You seek the opinion of others. Lalo na kapag mga nag-godly advice, mga minamahal ko, sapagkat hindi naman magbibigay ng mga makadiyos na payo hanggat mga minamahal ko hindi di ba? Ang pinagkukuhanan naman talaga ng godly advice ay dito sa banal na kasulatan. Ano ang sinasabi ng Biblia? Sapagkat hindi ito, mga minamahal ko, ang Biblia, ang banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, ito yung source of wisdom. Amen? Hindi nagkakamali ito. Kaya mga minamahal ko, nagtataka ako, mga minamahal kong minsan mga minamahal ko, hallelujah, mas gusto pa natin mga minamahal kumonsulta, mga minamahal doon sa mga, kasi Brother Noel, magaling daw yan eh. Magaling na, marriage counselor yan. On the rocks ang aking marriage ngayon. I seek the advice of a very good marriage counselor. Nagbahin nga ako ng mahal eh. Pero never kang mga minamahal kumonsulta sa Word of God. Di ba? Infallible. Pag sinabing infallible, hindi nagkakamali. Ang isang marriage counselor, gaano man siya kagaling, marami siyang mga experience, marami na siyang naibigay ng mga payo.
Marami siya ng mga naayos ng mga relasyon. Pero mga minamahal, magkakamali at magkakamali pa rin siya sapagkat limitado lamang ang kanyang nalalaman. Amen? Amen? But not the Word of God. Ito'y mananatili magpakailan pa man. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang mga minamahal ko, Proverbs chapter 3 verses 6 and 7, o aklat ng mga kawikaan, kabanatang 3, ang talata 6 hanggang 7, mga minamahal, kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, 3, ang talata po ay 6 hanggang 7. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata, matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Napakalinaw, mga minamahal ko ng ating pong binasa. Mga familiar verses yan, mga yan. Mga minamahal ko. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, nababasa natin. Akala naman, yung Proverbs kasi mga minamahal ko, ito yung book of wisdom ni Haring Solomon. Pero mga minamahal, nababasa nga natin, pero hindi naman natin ina-apply. So what's the use? Amen? Parang kaalaman lang yan, mga minamahal ko, it's just knowing the facts. Pero we never apply it. So walang pakinabang. Amen? Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah. The true wisdom is seeing life from God's perspective. Ang tunay daw na karunungan, mga minamahal ko, tinitignan natin talaga ang buhay sa perspective ng mahal na Panginoon. Para hindi tayo magkamali. Mga minamahal ko, we see life from God's perspective and live with it accordingly. Mabuhay tayo doon, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga mga minamahal ko, ang sabi nga, napakahalaga na atin po talaga mga hanapin ng higit pa, mga minamahal ko, hallelujah, sa lahat ng mga bagay. Itong mga minamahal ko, hallelujah, wisdom na ito, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ito ang tunay na buhay. Ito ang tunay na pagkaunawa. Proverbs chapter 3 verse 13, mga minamahal ko, happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan, at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Proverbs chapter 3 verses 21 to 23, mga minamahal ko, hallelujah. Magkasunod-sunod na po nating basahin. Aklat ng mga kawikaan, kabanatang 3, ang talata 21 hanggang 23. Praise the Lord. Aklat po ng mga kawikaan, kabanata 3, talata 21 hanggang 23. Ito pong nakasulat, anak ko, huwag silang mga hiwalay sa iyong mga mata. Ingatan mo ang magaling na karunungan at ang kabaitan. Sa gayoy, magiging buhay sila sa iyong kaluluwa at biyaya sa iyong lieg. Kung magkagayoy, lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay at ang iyong paa ay hindi matitisod. Amen. And thy foot shall not stumble. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga mga minamahal ko talagang, kumbaga nagbibigay sa atin mga minamahal ko, hallelujah, ng tunay na pagkaunawa. Gusto natin ng buhay na tiwasay? Amen? Sino bang ayaw ng buhay na tiwasay? Mga minamahal ko. At talagang mga pagkaunawa, mga minamahal ko, mga minamahal ko, talagang mapakinabangan po natin ng husto. Amen? Sa bawat pagdidesisyon na mahalaga, mga minamahal ko, talagang alam natin, mga minamahal ko, na hallelujah, hindi natin pagsisihan sa bandang huli. Amen? Ito ang mga minamahal kong dapat hanapin po natin. Ang sabi ng mga minamahal ko, ikintal mo sa iyong leeg. Ibig sabihin, mga minamahal, ikwintas mo. Na huwag mahiwalay sa iyo ang karunungan na yan, lalo yung karunungang nasa taas. Amen? Sapagkat ang human wisdom ay wala namang masyadong pakinabang. Sa huli, mga minamahal ko, hallelujah, tuturuan lang ang tao na yumabang. Di ba, ang dami mahihiyabang mga minamahal sapagkat ang tataas ng pinag-aralan.
Pero in the first place, mga ina, wala naman silang puso. Amen? May tinatawag na functional literacy. Emotional quotient. Amen? Nakikita na ba kayo mga minamahal ko? Hallelujah. Oy, ang ganda-ganda ng sasakyan. Mamaya-maya mga minamahal ko, nagtapon ng buko. Amen? Yung pinagkainan nila sa daan. Functionally illiterate yata. Amen? So, hindi ina-apply. Ang mga minamahal ko, ang talagang kaalaman, mga minamahal ko sa kanilang buhay. O kaya naman mga minamahal ko, ang dami mga talagang dignified looking. Pero mga minamahal ko, nasagi, mga minamahal ko, talagang nabundol lamang nung mga minamahal ko, street dwellers, yung kanilang sasakyan. Bumaba ng sasakyan, nakita mo talaga kung paano magalit. Dignified looking yon, naka-Amerikana, nakabarong, pero mga minamahal kung paano hinarap. Amen? At talagang inalipusta. Yung mga mahirap, mga minamahal na talagang accidentally nasagi lamang yung kanilang sasakyan. Doon nakikita talaga, mga minamahal ko, yung tinatawag mga minamahal, wisdom from above, o kaya wisdom na talagang, mga minamahal ko, karnal, makalaman. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah. Fear of God. Ito yung pinaka-importante, mga minamahal ko. Ito yung pinaka-pundasyon kasi. Noong nakaraang pag-aaral, mga minamahal, overnight, mga minamahal ko, hallelujah, what foundation are we built on? Amen? Yun ang title, mga minamahal ko, ng preaching ng ating beloved ordained preacher. What foundation? Doon sa rock foundation, di ba? Na ang mahal na Panginoon mismo. Pero mga minamahal, ang pinag-uusapan natin ngayon, ang pinakapundasyon ng tunay na karunungan na walang iba, kundi yung takot sa mahal na Panginoon. So magkasama sila mag-asawa. Hindi tayo magkakaroon ng karunungan. Tunay na karunungan. Hindi tayo magiging wise hanggat mga minamahal ko, wala tayong tunay na takot sa mahal na Panginoon. Amen? So yun ang mahalaga, mga minamahal ko, na ating pong maiwan, mga minamahal ko, sa ating pong mga kaisipan, mga minamahal ko, hallelujah. Ngayon pong umagang ito, mga minamahal ko, hallelujah. The fear of God, the very foundation of a true wisdom. Natapos na po tayo, mga minamahal ko. Amen? Amen? At mga minamahal, tayo po lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumayo. Magising na tayo, mga minamahal ko, hallelujah. At nawa, mga minamahal, lahat ng mga verses, mga minamahal ko, hallelujah, kaugnay sa ating pong napag-aralan ay ating pong naitala at atin po yung ma-review back to our homes, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang maunawaan pa natin na mas lalo, mga minamahal ko, hallelujah. Di masukat ang biyaya. Kindly sa ating mga technician, paki-flash po yun. Liriko, mga minamahal ko ng awitin. Nanginginig, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hangin habagat. Pigilin ng umaga'y di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa
maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibinigay. Buong puso't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano'ng di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Bituing nagninig, dagat ay di ko masukat. Mga binang, napakaganda ng liko ng awitin. We just analyze it, mga binang. Ang ulap ay bakit tignan natin dito sa tulay na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging hapada. Ang pigilin ng umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinukob na gawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibinigay. Buong puso't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano'ng di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung
sukat ang langit at lupa. Di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Panginoon ng lahat. Purihin na natin pinakamamahal na Panginoon sa umaga. Tunay na hindi natin kayang sukati. We cannot measure His grace. His grace of forgiveness. Hallelujah. Pagkaminamahal, it's time for us to realize ang pinakapundasyon talaga ng tunay na karunungan ay ang godly fear, holy, with reverence po kami namal ko sa ating dakilang Diyos. Sa umaga ito mga minamal ko, hallelujah. Patuloy natin mga minamal ko, hallelujah. Pasalamatan natin po pinakababal ang Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngunit unahin po muna natin mga minamahal ko ang kapakanan ng ating bumalan na iglesia, ang patuloy na kalusugan, dagdag ng mga taon, kalakasan, pisikal, para sa ating mga minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, sampu ng kanyang mamahal sa buhay. Isama na rin natin na ating po mga minamahal na mamanggaga. Let us all pray. Dakilang Diyos sa pagbanal. Wala kaming inuuna mala Panginoon sa aming prayer list. Kundi mo kami na mahal Panginoon. Ang patuloy na kalakas at kalusugan namin na mahal Evangelista Weldy Estrada Almeda. Ikaw, wala Panginoon, ang mayakda ng buhay. Nasa iyong mga kamay ang lahat ng bagay. Wala Panginoon, isinasamo namin sa iyo. Hindi na dalangin na may pagpapakumbaba mula sa aming po mga puso. Wala Panginoon, hallelujah. Palakasin mo. Bigyan, hallelujah. Ng iba yung kalusugan. Ang inamahal, ginagalan ni Evangelista Weldy Estrada Almeda sa po ng kanyang mga mahal sa buhay. Hallelujah, maging aming po mga minamahal na manggagawa. Manatili sila sa kanilang katawagan. Wala Panginoon magpagamit pa. Hallelujah, hanggang sa iyong pagbabalik. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa parte ng ating po mga karamdaman. Kung pagmumura, kaliwang kamay, nakapatong po sa ating po mga bibig. Financial problem. Hallelujah. Dalawang kamay manatiling nakataas. Hallelujah. Maging sa ating mga marital life. Ang minamahal ko. Hallelujah. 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 Walangin tayo. Hallelujah. May papakumbaba na may takot, hallelujah, sa ating po mga puso, mga minamahal ko, hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanal ang pagpahiraan sa lahat, wala Panginoon Jesus, hallelujah. Wala Panginoon, nalalaman mo, wala Panginoon, aming mga pangangailangan. Aming mga pangangailangan, wala Panginoon, hallelujah, sa araw-araw. Ngunit wala Panginoon, hallelujah. Aming mo itong wala Panginoon, babanggitin isa-isa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tanda, malapay na aming paghingi. Malapang Panginoon, hallelujah. Ika'y Diyos na may damdamin, malapang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa pagkalat ng panalangin, hallelujah, tao ng Diyos. Hallelujah, aming sabang-sabang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong mga hadlang, mga karamdaman. Hallelujah, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Poverty, cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in Jesus' name. By Jesus began in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At the top of our voices,
Let us shout 3 times. Huwag magbibiro mga minamahal ko. Hallelujah. Sabay-sabay tayong lumukso with all our might. Buong lakas. Hallelujah. 3 times mga minamahal. 3 beses. Hallelujah. Sabay sigaw ng makalangit na katagang hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. At darako tayo mga minamahal ko sa ating po mga mahalagang announcements. Mga minamahal ko, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, upang tayo po ipangunahan. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. At marami pong salamat muli sa ating pinakamamalapang Jesus sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating napag-aralan sa araw na ito. Mga minamahal, amen. Ang the true foundation, mga minamahal, of wisdom, mga minamahal, amen. Ang karunungan, mga minamahal, ay nagmumula sa pagkatakot sa ating pinakamamalapang Jesus, amen. At kung meron tayong takot sa ating dakilang Diyos, meron tayong tiwala sa ating pinakamamalapang Jesus, amen. At ginagawa natin ang lahat ng kalooban, lahat ng utos, sinisikap talaga, mga minamahal, na maipamuhay, mga minamahal, amen? Ipamuhay ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Yan ang wisdom, mga minamahal, amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos, amen? At sa kapintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa atin pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Jesucristo at atin din pong pinapaabot ang dubling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren-in-law to the whole Almeda family. At lagi po natin inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. At sa mga beloved elders na kapiling po natin, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy. Amen. At katuwang po ang kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister, ating Mighty. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Hallelujah. Kung meron po tayong magbisita, baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Jesucristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Update po muna natin, mga minamahal, yung ating pong special offerings bago po tayo dumako sa regular announcement, mga minamahal. From September 22 to 24, mga minamahal, amen, nagalikom po tayo ng 548, mga minamahal. Nadagdagan po ito ng 667 pesos ng Sunday at 1,085 pesos noong Wednesday, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Ang total po ay 2,300 pesos, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay ang proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry para po sa mga sa CR po. Ito po yung sa ngayon, mga minamahal, ang proyekto po, mga minamahal. Amen. At meron na pong development, mga minamahal. Amen. At upang patuloy na talagang tuloy-tuloy na po yung pagsasaayos, mga minamahal, ay kailangan po tayong talagang lumiko, mga minamahal. Amen. Tayo po daragdagan, mga minamahal. Dadagdagan po natin ang dadagdagan sabagat alam po natin na hindi birong halaga ang mga tiles, mga minamahal, yung mga bowl na yung mga may automatic na flush, mga minamahal. Amen. Alam po natin yan, mga minamahal. Amen. At yung ating gripo, yung tulo ng tubig, mga minamahal. Amen. Ay maayos na po, malakas na po yung tulo, mga minamahal. Hindi na po natin problema kung
may magpapabautismo, ay kahit agad-agaran, mga minamahal, maghintay lang ng ilang minuto, ay mapupuno agad po yung ating baptismal tub, mga minamahal. Amen? Hindi kagaya noon, mga minamahal, amen? Ay talagang kahit buong araw ka maghintay, mga minamahal, amen? Hindi pa makakalahati. Ngayon, mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating pinakamamanap na Jesus. Amen? At ating pong ihanda yung ating ipagkakaloob, mga minamahal, ating special offerings. At narito po, ating pong beloved elder, beloved brother Romy Binitis, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob sa ating special offerings, upang ito po ay basbasan at pagpalain ng ating pinakamamanap na Jesus. Amen? Amen. Praise the Lord. Tayo pong natin magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Upo dakilang Diyos na mapagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito, sa muli sa pagkakataong ito na magkapagkaloob ang iyong mga anak, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida. Salamat po, Diyos, sa buhay ng iyong mga anak, Panginoon, na magkakaloob sa proyektong ito ng iyong banal na gawain, Panginoon. Pagpalain mo ang kanilang mga buhay, Panginoon, na sila, O Diyos, ay bukas ang palad, Panginoon, na magkapagkaloob sa proyekto ng iyong banal na gawain, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, sa kanilang buhay at sa mga nais magbigay. Ngunit walang maipagkaloob, O Diyos, dalangin po namin na sila ay pagpalain mo, Panginoon, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po, O Diyos, ay makapagkaloob sa proyektong ito. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Magmatcha na lamang po tayo, mga minamahal, sa gitna. Praise the Lord. Some more to you, some more to you, some more to you, some more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. Some more to you, much more to you, some more to you, much more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapeng Jesus. Mga minamahal, ibalik po ng hindi natin dapat limitahan. Amen. Trillion. Kung meron pang talagang mas mataas dyan, mga minamahal, talagang ibalik, siksikin, ligligin, apawan, overtikan tayo ng pagpapala ng ating pinakamamalapeng Jesus. Lalong-lalo na sa mga may pusong mapagbigay. Amen. Nagagalak sa pagbibigay sa ating pinakamamalapeng Jesus at hindi nangihinayang. Amen. Talagang bukal sa loob ang pagtulong, ang pagsuporta sa lahat ng proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa ating pong regular announcement. Narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, tabi po ng Key and Key Warehouse, mga minamahal. Sa araw po ng Miyerkules, nagsisimula po ng alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula alas 9 ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 4 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Binitis Residence. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal, alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, mga minamahal. Amen. Sa mismong bahay po, mga minamahal, amen. Doon sa harap ng bahay ng ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Binitis, mga minamahal, amen. At
patuloy pa rin po tayo mga minamahal, magpatuloy tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking Jesus at magdala po tayo ng bunga. Amen. Ating pong isama, ating pong mga loved ones, mga kaibigan, kapitbahay, amen, mga kasama sa trabaho, isama po natin sila, magbunga po tayo, mga minamahal, amen. At i-follow up po natin, mga minamahal, yung mga hindi na po natin nakakasama sa paglilingkod, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, magkaroon po tayo ng time, mga minamahal, amen. Puntahan po natin sila sa kanilang tahanan sapagkat sila rin po ay namimiss na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan, patuloy lamang po kayong dumalo upang lumago po ang inyong pananampalataya sapagkat ang pananampalataya, yan po ay kung nakukuha, mga minamahal, amen, sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalaking Diyos. Manood po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry program, mga minamahal, amen. Sa tuwing araw po yun ng Sabado, mga minamahal, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nagdadala ng mensahe, mga minamahal, 10:30 ng gabi, matatapos ng alas 12:30 ng madaling araw ng linggo, mga minamahal, o kaya mga minamahal, 24/7 na po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry live streaming na YouTube channel, mga minamahal, amen. Panoorin po natin kahit araw-araw, mga minamahal, pwede tayong manood, mga minamahal, amen. At 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan sa may information para po yan sa TV program and radio program. Meron po tayong counseling sa mga beloved brothers, mga minamahal, dito po sa luhuran na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen. At sa mga beloved sisters, nais magpa-counsel, mga minamahal, doon po sa may likuran, sa kinaroonan po ng ating beloved sister, Ate Vines, mga minamahal, amen. Meron pong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal, dyan po sa ating kinaupuan, ay magsisi na po tayo, manalangin na po tayo ng husto, bago po tayo pumunta sa may harapan, mga minamahal, amen. At kabilin-bilinan, mga minamahal, bilin ng man of God, mga minamahal, amen. Sabi nga po, pag sumampalataya tayo sa ating dakilang Diyos, matatatag ka. Sumampalataya ka rin naman sa kanyang propeta at giginhawa ka. Amen? Triple blessings, mga minamahal. Amen. Kung nais mo makatiyak, mga minamahal, ng iyong kaligtasan, amen, dumalo, mga minamahal. Wag umabsent po, mga minamahal. Wag umabsent. Dumalo po ng Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Isama na rin po natin ang Bible study, mga minamahal. Sabi nga po na nagsabon ka rin lang, ay magbanlaw ka na. Todo na, mga minamahal. Amen. Talagang itodo na po natin, mga minamahal. Amen. At mayroon pong practice, mga minamahal, ang Beloved Adults Choir after ng closing prayer at ang mga ating pong mga beloved youth and singles choir and beloved Jesus Finest Generation Choir ay mamaya pong alas 5, 6, 4, 6. Amen. Mamaya po, agahan na lang po natin, mga minamahal. Alas 4 na lang po, mga minamahal. Amen. Para mas maaga po, mas maganda, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung iba ay Filipino time, mga minamahal. Pag sinabing alas 4, darating ng alas 5. Pag sinabing alas 5, darating ng alas 6. Pag sinabing alas 6, alas 7. Agahan na po natin, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo na pong lahat, mga minamahal. At atin na pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na muling ipinagkaloob sa bawat sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer at upang tayo po ay pag-ingatan sa ating pag-uwi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Alvin Reyes. Tayo po'y manalangin na mahal para po sa ating pagtatapos. O mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Kami po yung nagpupuri at nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa magdamagang pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon, na kami malaya pang nakapagpupuri sa iyo, marilag at banal na pangalan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, hallelujah, sa mga pag-aawitan ng mga choir, hallelujah, at sa pagkilos po sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, na siyang patuloy na umaaliw sa amin, mahal na Panginoon. At ganoon din sa patutuo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, na siya nagsilbing katatagan ng aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Maraming salamat. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa katapatan ng inak, sa pagbibigay ng 10 bahagi, tandog, hallelujah.
Tunay na, hallelujah, sa iyong saganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganon din sa iyong pinagpalang mga ngaral, hallelujah. Maraming salamat sa iyong salita, mahal na Panginoon, na aming napakinggan sa umagang ito, O Diyos, hallelujah. Amin samot dalangin, niyukit niyo po sa aming puso upang kami makalakad ayon sa iyong kalooban, O Diyos. Mahal na Panginoon, maraming salamat, hallelujah, sa inyong pong walang hanggang kahabagan. Mahal na Panginoon, muli aming samot dalangin sa araw ng bukas, hallelujah. Muli niyo po kaming idako, muli upang ikay aming sambahin, aming Sunday service, O Diyos, upang ikay aming sambahin sa Espiritu at katotohanan, muli, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami sa aming pagdating dito, no, kung paano niyo po kami iningatan, mahal na Panginoon, aming sinasamo rin sa iyo, mahal na Panginoon, na sa aming pag-uwi, ingatan kami, mahal na Panginoon, patnubayan, mahal na Panginoon. Patuloy lamang kaming umaasa sa iyong walang hanggang kahabagan at pag-iingat, O Diyos, dahil hindi namin kayang pag-ingatan namin yung sarili, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patuloy kaming panghawakan, O Diyos, sa unang dalangin ng my beloved Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen Praise and the Lord. amen. Praise the